Now's the time, no delay. Gotta get going now, there's no more time to waste. More speed, little less haste. 100 miles I'm running, never touch the brakes. See they're counting, we can't let them wait. Never late, cause it's time, it's time. We eat the beat and heat the street. Gotta keep moving, zooming down that winning road, avoid defeat. Cause time, it's time. Wanna move quick, gotta move faster. Wanna speed up, gonna move faster. Time is time, it has no master. Now
efficient because these guys just play contact. So Okay, Team Supreme. We need you guys on the stage now. Come on, let's go. let's go. Tara, let's go. Tara. Let's go. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Maybe you're blindfolded. That's a big spin, bro. No. Oh. Oh, wait. Ambidextrous. I was not supposed to say it. Kimbap sounds good. This one is maybe you keyboard and What is this? twins. Oh, like we help each other? This side or that side? Doesn't matter. Kimbap. Go foot, please, bro. I'm cooked. You know? I'm cooked. I feel like you have to tilt you have to like, Oh, yeah. yeah. Then you have more space for your mouse. How are you gonna jump? Squad. I have tactics. I'm cooked. I'm just gonna move in one direction. You just use one key. Like when you're a kid? I think we are always very confident. I think I'm cooked. Oh? Oh, no. Oh, It has to be at the other side by now. You walk like a bot. Wait, this is actually. Okay. I think I. So. oh, Get his head. let's go. Yeah, this has to be the hardest one. Yeah, this has to be. I'm looking for you, bro. Me too, though. Like, where? I can't. That's the thing. I can't. Any callouts for this map? No, I don't know callouts. He heard me. I know he heard me. Oh, I see. Where he is. Yeah. There. Oi. No, dude, this is cooked. What a flick, bro. That was an insane flick, I swear. I think we should just camp. This camp, I think. We camp. I can't. This is like. I mean, I still don't know what direction I'm moving in, so it's cooked. No discussion for us. Maybe something in movement, because every time we saw him, he was standing still. Lock in. No, dude. Wait, I think it has to do something with the aim. Where'd you fall from? Middle, I think. I think they're in the middle area. Don't fall, please. Joseph. Oh my god. Yo. There's so many ropes in this map, man. He's on the rope. There are so many ropes, though. True. No, I don't think he's. Oh no! We're back, baby. Wait, his might be actually. Wait, he's not moving properly though. Oh, maybe he swapped hands. Oh! No! Bro, I'm
like having directional problem, man. Wait, I'm actually so comfortable now. Now when I play in the match tomorrow, I'm gonna move like this. Yo, where you at, man? I'm looking. True, me too. Looking. Oi! I think they might have the same. I think so too. I think we have the same one. I think so too. Where was he right now? There. Yeah, yeah. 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 Hey, yo, I'm coming for you, man. Oh my god. Jiggling these angles. We came back. I think the coach had an easy job because the player was good. I agree. I was just sitting and cheering for him. He was a cheerleader. I'm a cheerleader. Yeah, I mean, he did the settings for me. So the cheat code was actually to use arrow keys and lower down the sense. So that's how he helped me. I felt like as I was playing more, I got more headache. Yeah, I think it's the same one. GG, guys. Well played, man. Wait, it wasn't the same. Oh, it's not the same? Oh, is it? Bad with direction. Oh, this is harder. I think this is harder. Can we know what kimbap is? Okay, no food, not interesting anymore. Galit ka sa kanya, James. Ikalit ako sa lahat ng tao. Chill, bro. Chill. Pati ako? Pati kay Bray. Oh, ikaw daw, Bray. Madaldal ka to eh. Madaldal ba ako? Tanong mo si Jem. James, madaldal ako, James. Hindi, bro. So, di ka galit sa akin? Hindi. You're my bro. My roommate. Oh. Oh, this way? And this one? This way? And then? And then? Hello, this is your captain speaking. Good morning, gentlemen. How can I help you tonight? Would we like to go to A? Good question. You are the captain. Yes, let us go A. Who's sprayed that? Look like Caterpillar legs, bro. It's Gen.G. Oh my goodness. Dude, he's the eyeball, dude. He's the googly eyeball, you know? He did. Hey boys, Yeah. every advantage situation, I need you guys to talk, okay? Just say advantage Yes, if, sir. if you have advantage. This game will again be long game, okay? We have to stay focused until it's over. Okay, Let's go, guys. let's go. Nice win. 俺らリラックスして楽しもう OK? はいはいはい Camera guy Cam They're all tight, all tight. I can't yet Ulting now Standing tree Heaven. He's gone heaven Dead both dead Hold my side Stay main Don't go side Do not come side Neon dead. I boom apa Wait I think one flank. One more Nice Gotta heal him. Nice, one more. I don't see him One heaven Side Where? It's 150. On side I mean last You're better. Of course I'm better, bro. Let's go. Cam C. I come up to this side guys I come up Yeah. So far dead Cypher C, guys. Can you open door? Yeah well Let's go back C guys I'll take this Nothing from B. Chamber's still posted on the C line. Neon wall there Neon's there You just hit a random wall What? I think you come back A You should come back A I come back, they smoke from B. Let's go. Sonic now. Left side flat Nice. Go back. Should be A. Put it tap ult, yeah, they will make a play. Maybe Heaven also, guys, yeah? You got this, bro. One's holding deep, confirmed. Reload first. I flash, flashing now. Nice. Let's go. I cannot dock, yeah. 우리 사이트 막자.
오케이. ZDC 들어왔다. 하나 더, B앱은 하나 더. A앱은 하나 더, A앱은. Right. Side. One, City. 사이트 Z. Okay. City. Dead. I'm gonna ult. Yeah. Wanna watch elbow? Yeah, what's my elbow first? I can watch elbow later. Come on. Heaven. 땡 있을 수도. Wait to lie. 5발. 엘보 쪽에 있다, 엘보. Right side. 연막안 조심. 아니 민혁아. 반응 속도 개 빠른 거 봐라. 젊잖아, 한잔해. 나이스. でもナイフ使ってる相手。ナイフ、マイナーの木下。パライトのサイトにいるね。いた。これ帰ってきた。多分。止まってる。俺見てる。これエースファイトじゃん、これ。オッケー。これ走って。これ走っていって。わかりました。もう一回。これ見たがってるよ、注意して。下がる。あ、パイ。こいつ来てる。ナイス。3、4、全然勝てるよ、これ。フラッシュ2個あるわ。 CT のフラッシュルとか刺さるかも。B面から B面そばね。 B 面見とくわ。B面やった。アッパー行く。じゃあ3、2、1。惜しい。ナイス。無理。おお。使えるよね。どこ。え、オペ、俺飲んでないよ。あ、アッパー。 Well, Lamp, I guess. I heard some sound. B man. 2. They trap on me. Coming out. Maybe low. I don't see anything. I got spam. They're coming out. One aiming! Guys, kill him! One aiming! Seven aiming! Only solo! Seven aiming, guys! Kill him! We don't know about Omen. Yeah, all men unknown. Where is Spike? May. I think May. You should go B main. Oh, city. Let's try to kill him! Come on! I'm going. He's using pistol, guys. Nice. Be happen. Going here. City. Nice. Uptown! Where? Outside side! Backside. 램프 몰라. 야, 램프 벌리자. 램프 있다. 야, 1층 블락 깔았어. 램프. 언더 있다. 아직 언더 있어. 궁 들고 있다. 램프 축세. 램프 2명 더. 사이트 하나에. 언더 하나. 메인 하나, 램프 하나. 언더 오른쪽. 나이스. 철소리. 야, 지렸다, 윤영아. 야, 민혁이가 해줬다, 얘들아. 좋았다. 1라만 더 따보자. 가자. Alright, wall down. Can we scale right now? I'm tagged. Alright, wait for tag. Wait, I'm ready. Alright, I'll clear right. They got a thought. I'm jacked. Dead. One more. Chill. One more in the smoke. After that. Chill. Like that. Dead. Keep holding. Screen. Good shit, let's go. Let's go. Gun. Good comms too, guys. Let's go. Let's go. Nice. Just keep coming like this. Yo, keep coming like that, and we're winning it all, bro. Okay, man. Good job. Immediately, like fast Blaze King do get the trades. Shot not connecting, TPs gets punished, and it's all down to Stacks. Defuse still coming in, Benkai challenges, and very close, but Stacks. Buzz now. Try to break through, get this pistol. Buzz staying out, finds the first headshot, picks up a second, has a dash away. It's going to be a reroute for Poison Cruise. Without his mobility, Buzz is very much at risk of being taken down. This is he's here within that cloud! Oh my god! Unkind and Colby's detained. That's unfortunate. We'll see though if Colby can survive. Izu gets the double kill. Spray down is beautiful. Third for Izu. Setting things up. Repositions. It still hits the 4K. Use it or not is going to be the question afterwards. Ooh, taking some aggressive space. Does get that flash to the face. Aftershock to try to clear things out as well. I'm a little bit more protected, but he just waits in an anthem. Getting robbed.
Now another set walls. The repeat back. The 4-peat for Jake looking for the ace, and he's got it. Oh, Darion. He's got a chance to go for a target here. They are pretty close. Oh, boy. Could go. Oh, backs away. Somehow manages to survive with his life. What a shot from Darion! Absolutely bonkers shot from Darion here. And he's not done. Quick scope into the cranium of mid-air. Darion, is he back? Yes, he is. It's been raining in Manila, pero mukhang magpapaulan din sa South Korea. Pero hindi ng tubig mula sa langit, kundi luha sa ating mga manlalaro. O, di ba? Wow! Welcome mga kababayan sa ating VCT Pacific Week number 4. Pinapanood nyo to sa official Filipino rebroadcast kung saan kasama nyo ako, si Likeable. At syempre, sa aking kaliwa, kanan? Kaliwa lang. Ako? Oo, ikaw? Ako? Kanan? Kanan. Anong Kanan sa perspective mo? POV ng Oo, ng mga viewers. Ako pa yung sa gitna. Tapos sa kanan mo, Dak. Sino nasa kanan mo? Ay, syempre, di ba? Si Madam Ray Ray, naka-jersey pa nga today. Oo, guys. Kahit anong mangyari, kahit di sila makapasok, Team Liquid pa din. Ang layo mo ba? Napunta ka sa EMEA pa nga. Pero huwag ka mag-alala, baka sakaling umabot yung promo natin all the way sa EMEA. Dahil alam nyo ba na you can score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver. Tapos meron din tayong delivery fees for as low as 15 pesos off with Grab Food Saver delivery at thousands of budget-friendly meals for as low as 99 pesos lang sa Grab Food Saver meals naman. At syempre, pwede rin kayo makakuha ng 60 pesos off with a minimum spend of 550 pesos. Basta gamitin nyo yung code natin na GrabFood60. Tapos, sakto yan kasi 3:31 PM na. Nag-start yung promo natin ng 11 AM. So, ano bang inaantay nyo? Order na! Masarap ang sabaw ngayong hapon na to, di ba, Dax? Sinigang check, bulalo check, pili ka na lang. Sarap! Kung ano ang maganda para sa araw na to. But grabe talaga, no? Parang yung games pa natin magiging sobrang intense. And it's a great way talaga to spend the day inside eh. Uy, ano lang tayo, chill lang tayo. Pero syempre doon, hindi ko alam anong weather, pero balita ko mainit na ngayon sa Korea at sana nga mainit din yung magiging matches natin. Kahit confirm na yung team sa puntang playoffs. Yun nga yung masaklap no? Kasi sa ngayon, hindi pa natin maramdaman yung full intensity ng mga matches kasi alam na natin nga kung sino yung mga magpa-playoffs. Makikita rin natin sa standings natin in just a bit na more on seeding na lang talaga yung focus natin dito, Ray Ray. Not so much na, wala na yung intensity na, sino kayo makapasok sa playoffs? Secured na eh. Oo, wala nang problema sa top 6 teams natin. So, yung mga matches natin ngayon, formality na lang, have fun na lang siguro sila, di ba? Pero at least, they can fight nga kung sinong makakalaban nila para sa seeding natin mismo.
Ginawa mong showmatch to, boss, ha? Pero at least 6 na po sila. Diba? 6 na silang pasok. Kitang-kita, magalang talaga yung left side natin. Pero alam ko rin na importante yan para sa tayo seeding. munang dalawa, Rere, ang mag-uusap. Narinig naman natin yung sinabi ni Dax. Nakitang-kita na, andito na siya. Hello, I'm back. Sa Discord lang nawala, boss. Chill lang. Hindi ko alam eh. akala ko mga elemento na natural yung pumatak sa'yo papalayo dito sa ating broadcast. Pero glad to hear that you're still with us. Ano yung nakita mo, Dax? Di namin narinig. Okay lang. Nasabi ko na. Alam na nila. Panurin mo na lang yung VOD, di ba? Baka kasi nasapawan ko yung sinabi mo. Sorry akin. Sorry. Patunnel muna, host. Please, patunnel. Thank you. Pasensya na kayo, guys. Alam nyo naman na bilang Pilipino, dalawa lang ang kalaban natin sa mga online setup. Kuryente o internet. Yan. So, ingat-ingat tayo dyan. Naway, safe ang mga kababayan natin kung saan man kayo dito. Pero ngayon, Dax, championship points. Kwentuhan mo naman kami. Anong nakikita mong kakaiba dito? O kaya, sino pa kayang pwede talagang umabot sa ating VALORANT Champions kung sa Seoul, kung asan ngayon yung mga players, di ba? Diretso na. Di ba, homecoming nga, di ba? And you already see 2 Korean teams within the top 4. Gen.G, no surprise, nanalo nga sila na Masters, di ba? PRX on the Rampage and DRX, magandang regular season from split number 1. Pero usapang 4th place tayo, guys, eh. Kasi kita mo, 3 silang tied for 6. Sige, talo, nandyan, 6 points. Pero sino pa kasama nila? RRQ 6 points at Team Secret in the running rin. Pwede. Depende talaga pagdating ng performance dito sa mga matches na to sa regular season at sa playoffs kung sino man makakapunta dun sa final slot ng VALORANT Champions. Diba? Pero to nga medyo masakit nga for DRX din naman as well. So, continuous pa rin naman na magiging performance ng iba nating mga teams. Pero yun nga, going into the championship points yung PaperX naka Gen.G sitting pretty na lang sila. Pero still, mas maganda pa rin. Syempre, di ba? Kung makapunta ka ng Grand Finals, kung manalo ka pa rin ng championship dito lamang sa VCT Pacific Stage 2 para confirmed na magsistay pa rin sila sa Seoul kasi doon mangyayari ang VALORANT Champions. Siyam. So, kung tutuusin, feeling ko para sa Team Secret, talaga ipaglalaban nila, di ba? Bukod sa syempre, championship points yan, champions yan. Mainit pa rin sa Pilipinas kahit i-compare mo yung init sa Korea. So, dun muna sila, di ba? Palamig muna kayo dyan. Parang ito si Darion kasi mainit din sa Singapore, Ray. Gusto niya rin kahit papano i-enjoy pa yung weather natin sa Korea. Consistent naman talaga si Darion. Pero hindi na nila nilagay si Azuray dito. Alam niyo kung bakit? Kasi yung nilalagay niya pang opening sa anime or kaya sa manga eh. Sa Star Wars yun, yung last time, di ba? Yung kay May ba yun? Ano sinabi niya? Parang is New Empire. Yung pang episode 3, yung Revenge of the Sith. Never napanood nyo yun, guys. Nung panahon namin. Star Wars ba yan? Star Trek, Star Trek. Sabi na Star Trek eh. Diba? Iba, alam nyo naman, kakaibang ating Pantropiko boy na nandun sa Korea ngayon. Pero sayang din tong sa Bleed kung tutuusin. Kasi parang late na natin nakita na andito pa rin pala yung spark nila. Si Darion, Mr. Consistency pa din. Explosive pa din, di ba? Ba't ganito yung mga picture nila? Ba't ganito? Parang nilagyan ng clip art sila. Uy, every week na yan, Dax. Meron tayo last time lahat ng mga nandito. Puro neon. Last time din Sentinel. Ngayon, controller. Ewan ko, mas nakakatawa yung kay Flashback o yung kay Net. Jit Boys, yung nakakatawa. Yung kay Jit Boys, honestly, Saktong-sakto yung E-boy. Yung kay Jit Boys parang pang-anime. Yung kay Flashback, parang pang Dragon Ball. Yung si Net mukhang hindi mo alam kung naka-disguise siya o something. Parang nagsuot siya ng mga bear hat. Yung parang yung bear yung ulo mo. Sinakpan. Buti pa kay Karon kay Sugar Zero, maayos tingnan. Guys, yung kay Sugar Zero, mukha siyang anime character. Oo. Mukha siya yung dadating ng episode 2, mawawala ng mga 10 episodes, tapos biglang bubuhayin ulit si Goku. Sino yan? Sino Bara? Gusto ko lang sabihin, top Bita, tier pre? analysis po to sa mga controllers namin, by the way. Shoutout kay Karon na 67 times plinay si Omen. Hindi ka pa ba nagsawa, pre? Parang hindi eh. Parang
Comfort, actually, Gen.G kasi, di ba talaga, Dax? Kita naman natin, comfort pick sila through and through. Mahilig talaga mag-play na sila. Mga standard, no, na alam nilang gumagana. And with the paranoia, it's very helpful. Shoutout kay Azuray na nandyan pala na naman sa stage. And it just goes to show na a team like Gen.G, they love to play consistency. Sabi mo nga, diba, dito like consistency, so important, especially na every series is gonna matter in a way para sa mga teams within the playoffs. Seeding, yes, pero yung championship point rin per matchup, malaking bagay rin yun. At aside from that, diba, si Gen.G, sila nga yung isa sa mga teams na huli yung matches nila. So sila din yung huli na makapasok sa playoffs eh. Diba? Sobrang wild lang. Isipin natin, guys, sino ang 6th place ngayon sa Pacific? Yung defending champions ng buong mundo, ha? Hindi ng Pacific, nang nanalo ng Masters, sila pa ang huli pumasok ng playoffs. It's so confusing talaga. Pero okay lang, at least nakapasok sila kaysa sa hindi. Masasakit yun, di ba? Totoo naman. Yung sa T1 nga, di ba, masakit din na parang nag-qualify kayo sa Masters, pero pagdating dito, hindi. Pero sa ngayon, tingnan natin kung sino ba ang paparating sa ating main stage. Hello, Ching. When you win this, you're going to be #1 on the leaderboard. How confident are you? I'm pretty confident. We're just gonna play our own game and hopefully we win. And you're just shy from your 1,000 kills. Do you think you can get that this game? I hope so. You can. Okay, guys. Later, when you play, just shoot them, okay? David also, just shoot them, flank them, knock them if you can. Maxim, just dash onto them, okay? All good. And then we win 2-0, we go in. Munya, what are you doing? Tell them how PepperX coach, you know? You're stealing it. Yeah. Yeah. Well, do you have any words for Alice? Oh. Where you going? I'm scared. Please don't. I'm very scared. Ay, yun na lang pala yung mga planning segment natin dito eh. Kailangan lang just shoot and kill them. Ganun. Okay. Ganun manalo. Kompe, unrated, VCT Pacific, gagana. Pero madaya si Monyet, ha. Galing yung PaperX, alam niya yung sistema. Inilik ka agad eh. Kahit on-cam sinasabi, ganito maglaro yung PaperX, guys. Go kill, 2-0, kain tayo. Tapos. Ano ba masarap kainin dun sa Indonesia? Hindi ako familiar masyado sa mga kain. Ikaw ba, Ray Ray? Ayun. May narinig akong bumulong nasi goreng tsaka... Di ko alam kung tama yung pagkakasabi, satay or satay, pero ayoko lang talaga is maanghang yung mga pagkain doon. May kilala ako, guys, grabe, yung stomach talagang di kinaya kahit kami. Pagka ganun namin, nawala eh. Sabi pa, partida nung nandun kayo sa Indonesia, sabi pa sa inyo, this is not spicy. Not spicy, no. Pero kayo, nagpapaypay na kayo. Ano na kayo, pahigop na yung mga paghinga nyo, no? Pero sakto, Dax, ito yung sinasabi mo kanina. Ano kinuha sa kanya? Bakit siya tinaser, pre? Bakit siya tinaser? Naiyak pa, guys. Isipin mo, tinaser lang siya, gumaling na yung stats niya. Pero I guess really, talaga, new look for Monyet in a way. PRX, no? Talaga yung usapan. Ano yung role na rin ni Monyet? Siya yung nag-fill para kay Jing. Nung iniisip pa naman namin, mag-national service si Jing. Pero nung pagbalik niya ng RRQ, he's now flexing it over. Yes, may pagka-duelist pa rin siya. He plays the controller role red na linaro niya ng GE. And truthfully, malaking fit tong si Monyet dito sa RRQ because they've really gone for yung pagka-Indonesia talaga, no? Yung buong system nila. The comms basically gonna be within the same system. There's familiarity from the Indonesian scene and it's so helpful para sa RRQ kasi marami nang nag-iintay sa kanya na pumasok ng roster na yun to begin with kahit nung Onyx pa lang siya. Oo. At saka, di ba nga, first time pa lang niyang nakasama dito lamang sa
Paper X na roster, sana siya napunta sa Masters mismo. Pero looking on the other side naman, itong RRQ form talaga, si Xfero, di natin makakalimutan yung mga number of clutches niya. Mga ilang beses talaga na ina-anchor niya ang set at nakakapit na siya ng 2 hanggang 3. Pero look at our keepers, ang gandang matchup to. Muling ibalik! Si Ray, Jing, medyo masakit nga to eh, di ba kung tutuusin? Kasi si Monyet parang, ando na, unti-unti na siya nagsa-step up within the Paper X roster. Kasi alam naman natin, marami ring doubters sa mga Paper X fans nung siya yung pinasok. Tapos nung binalik na si Jing sa VCT, naku po, parang ano to eh, ito yung X-Ray saka yung bago. Parang ganun yung nakikita Ay, ko. nako! Ayun. May kilala akong ganyan, hindi ko nasasabihin ko sino. Ang dami nun. Oo. Madami nun. Pero ito yung parang sa Toy Story, yung pagdating ni Buzz Lightyear, di ba? Sabi niya kay Woody, I don't need you anymore. Ganun yung nangyari. I don't wanna play with you Si Andy anymore. yun! Si Andy yun! Ayun! si Andy nagsabi kay Woody, I don't wanna play with you anymore. At yun Ano nangyari. kasi, galing atang Divisoria yung pinanood ni Ray. Okay. Ibang Galing buka yung akin eh. Tapos yung cellphone mo, yung ano pa, yung kumakanta ng ay, you're my little butterfly. Pero ito yung totoong usapan na, di ba? Monyet, he can fill in the Ray's role, yes, for Paper X noon. Pero iba pa rin yung dinadali ni Jing. And in the end, kahit iniwan ka na, gusto ka pang balikan. At bumalik si Jing sa roster. He filled in the same role that he did before. And honestly, Monyet deserving of a starting slot in another squad. RRQ, very happy to pick him up. Very happy indeed. Alam mo, random thought lang, pero what if may magbenta ng boombot na race, tapos yung kapag pinalakad mo yung boombot, yun yung tumutugtog, di ba? Angas nun kung meron. Meron ng ganun. Meron na? May boombot yung Riot sa America's Arena na gumagana. Pero gusto ko ganun yung music. Lagyan mo ng butterfly. lagyan mo ng iPad, tapos dikit mo. Lupit tas nun, yun yung diba? play. Anyway, balik tayo dito sa ating map rotation dito. So far, nakikita natin Icebox is off the table dito sa RRQ. Samantalang dito sa Paper X, Ray, Split, Lotus, Sunset, wala pa tayo masyado. Baliktad pala, ban pala, hindi pala, nalilito na si ate nyo. So, ayun nga, Ray. Sa tingin mo, between these two Indonesian teams, ano yung likely na makikita natin today? Ako, sawang-sawa na ako makita ng Ascent. So, kahit ano ang gusto ko makita. Pero habang maganda yung drip dito ni Coach Alex na Paper X, di ba? Ang nakikita ko sana lalo pa sila mag-explore. Kasi nakita natin nung Icebox sila, may mga teams talaga na china-challenge ang Paper X. So, I'm happy to see that we can get at least Icebox for RRQ and together with the Paper X. Uy! Split ang wala! We're gonna get Ascent. We're gonna get Ascent for sure. Eto na talaga yun. PRX ang hilig nila i-ban yung Ascent, but them letting it through, it means they're willing to be playing a map like that against RRQ, and I wouldn't be surprised to see RRQ picking that up immediately. But let's talk about that first map real quick, guys, kasi yung Lotus talaga ang interesting dito. Both PRX and RRQ, hindi gaano ganda yung results nila, but right now, dito nakikita ng PRX, baka ito yung vulnerability ng RRQ, and not only that, pansin ko sa first two maps natin, hindi pa nalalaro this split ng PaperX ang Lotus or Ascent so far. Yun nga yung thing no? Parang kakaiba yung map pick dito ng Paper X. I'm sure they're planning on something dito. Pero RRQ kasi, maganda rin yung performance sila sa Ascent so far, Ray. So, questionable. Ano kaya yung tactic na dadalhin dito ng Paper X as we go into these first 3 maps? Crazy. I think we can expect a third map, most probably. Lalo na dito nga, praktisado na ng RRQ all over. Dito lamang ang Ascent. But, let's not forget, Paper X, they still had a lot of good matches here on Lotus together with Ascent as well. Although, yung mga matches na yon sobrang close, pinapakabangan nila tayo, di ba? I am sure na kaya naman din nila tong gawing 2-0 and those are at stake at sana ma-practice nila at may apply yung mga challenges na hinarap nila sa Lotus against RRQ. Masingit ko lang really quick, Ren. Pagdating ng Sunset, I'm surprised na binan ng RRQ yung Icebox. Kasi RRQ, as we saw on the stats, diba? Palagi binaban yung Sunset there. Now they let it through. Humabot to na Game 3, mas pabor to sa PRX.
That is true. Taas pa yung win rate din ng Paper Rex pagdating sa Icebox. Nakita natin syempre ang ating Davai on that stage. Napakaganda. Pero so far dito sa ating first map, makikita natin na ilang beses nang pinik ng Paper Rex etong composition na to, Dax. Versus naman dito sa Lotus ng RRQ kung saan potentially makakita pa tayo ng fade. So in terms of initiator, ano ba yung preference mo for either of these teams here? I mean, yung mas importante yung preference ng RRQ sa totoo lang eh. And the conversation shifts to who is playing the Neon here. And Monyet, siya yung lumabas against Governor nung naglaro sa Talon. Umabot ng overtime, nanalo doon yung Talon. But that's just important tape for Paper Rex. Pinapoint out ko kanina na hindi pa nalalaro dito sa split 2 yung first 2 sa PRX kasi wala pa silang footage mismo in this split. On the other hand, alam na kagad ng Paper Rex ano lalaro dito ng RRQ, and them picking Lotus means na meron talaga silang counter strat para sa Neon Chamber Gecko na pwede ilabas dito ng RRQ. Yung preference ng RRQ, probably double ini between Gecko and Breach na nakita natin before. Malay nyo mag-neon din sila. We don't know. True? Maybe. Yun yung ilabas nila. Maybe double duelist. We just don't know. But it's quite surprising later on. Gusto ko ma-surprise ako ng different Paper Rex na comp pagdating lamang sa Lotus. And malay nyo sa asset, they might be sticking with still the double controller, the Viper together with that Omen play na alam naman nating lahat. But of course, RRQ did their research pagdating dyan. So, I'm sure Paper Rex, when it comes to kind of these matches, they always pull out something new. Last split, diba, ginawa nila to against Team Secret. Natalo talaga sila. At I'm sure right now, if ginawa nila against RRQ yung mga bagong comp, I'm sure RRQ will have a strong foothold pagdating lamang dito. Kaya pa rin talaga ng RRQ. And ewan ko, pagdating kasi sa history natin, di ba, parang kapag same region kayo, kadalasan kryptonite nyo talaga yung isa't isa. At kailan ba sila huling nagharap dito, Ray Ray? Last year pa nagharap yung Paper Rex at RRQ. First time nilang magkaharap dito sa VCT Pacific natin this year. So, ang laki ng span na yon, medyo lamang pa nga si Monyet tulad ng sinabi kanina ni Dax kasi may insider information siya. Medyo naintindihan niya na kung paano nag-ooperate tong Paper Rex. Ewan ko kung naintindihan niya kasi pag naririnig natin yung interview ng Paper Rex, parang di rin sila sure minsan kung paano sila nag-ooperate, diba? Nanalo tayo? Ganun. Yung tipong si Monyet pumasok sa sistema tapos tipong, paano nyo ginagawa to guys? Go kill. Okay. Yung parang bago ka sa friend group tapos hindi mo gets paano gumagana ang lahat. Pero okay, papayag ka na lang. Sutal to yung bago pagkatawalaan din natin. Lagay natin siya sa friendship balls natin. But then I'm happy for Monyet, diba, na nakapag-adjust nga siya very quick dito lamang sa RQ. Kasi nga, kababayan niya, same language as well, diba? Yung vibes nandun pa rin, di naman sila nagkakalayo din even on the past matches that we have. Even before they entered VCT Pacific, magkakilala na kagad sila and they know how to go with their own style. So yan yung meron yung RQ together with Paper Rex, diba? Yung mga rosters na meron sila magkakadikit lang. So talaga ngayon sana maging fun match yung makikita natin. Just like what happened last time, yung laban ng Bleed tsaka Gen.G. Hindi ganun ka-fun yun para sa akin. Nasa-stress ako nung araw na yun. Tapos maririnig mo pa puro isda Buti na lang this time around, sa interview natin with RRQ's coach Ewok, hindi isda ang topic natin. When you had 0 wins against Gen.G to win against Gen.G and now in playoffs, how are you feeling? I feel like we're not, at least from our POV, we're not that different. I think if you look back at it now, we probably had the worst group in all of like Tier 1. Having PRX and Gen.G in our group for kickoff, and them going on to So I think that was just a difficult way to start with the new roster as well. So I think we feel like we're pretty much the same, but we're just enjoying getting more game time. But you did have since beaten Gen.G, and you are going to face Paper Rex today. What would you say, if any? Like, surely there have been improvements. What's the biggest improvement that you guys have achieved or have been working on? Yeah, I think it was really important just for us to be able to play more games on stage, and beating some of the bigger teams that we lost out to last year really, I think, is very important for the players, being able to create that self-belief of that you can do it. The last couple of times also we played against the DRX and Gen.G, all the polls kind of look similar to how they do now, and we really don't mind being the underdog. We don't care if you call us crazy, but we don't think you're crazy. We think Chober is crazy. Yeah, Chober's my boy. So, I got to defend him as well. Okay, well, we have to ask about Monyet.
Do you think there's been a lot of changes, impact that with Monyet joining your roster, and how that will face off against Paper X today? Yeah, he's crazy as well. And we love him for it. Yes. It's someone where it does bring a lot of kind of small crazy ideas. And as I said last time, also we want to be crazy at the right time. So I think that's something that he brought into the team, where we can kind of riff off each other a little bit better than what we could before. Yeah. So I wanted to ask, you were talking about how, you were during the post-match interview that you weren't able to become crazy at the right time, and then you were also talking about how Paper X, compared to any other team, has really good microfights and micro plays. Have you been able to at least prepare for that, coming forward for this match? Because this is definitely going to be a big one for RRQ. It's a difficult one to prepare for the micro fights, really, just because a lot of it's very in-the-moment decision-making, and that's not sometimes even something that you can teach as a coach. It's something that some players kind of just have, and you can improve it over time. But for us on the macro side, we feel like there's a couple of tells from PRX's side that we feel like we can exploit, and that we need to have the confidence in ourselves to be able to take those micro fights. But it is important for you to take it on your terms. I think very often you go into it not on your own terms. Yeah, okay, thank you. And now, I mean, seeing the map picks and everything, right? Of course, Paper X is a big match. They picked Lotus against you guys. How do you, do you feel prepared for that? Do you think they're going to have a trick up their sleeves or anything? Yeah, I think so. I think they'll maybe still play the double duelist. I won't be too surprised. Of course, we don't really have footage from them of so far in stage 2, but I think it should be a good match. We expected it to go a little bit maybe towards the Icebox or Sunset direction, and we were prepared for those, but we're ready for Lotus anyway as well. We've interviewed so many coaches here, and we've interviewed the players, of course, on stage. And as they get closer to playoffs, as they get closer to, qualifying for, say, Masters and now this time Champions, players and coaches seem to react differently to that pressure and that stress. Some seem to not do very well under it. How would you say you and your boys are in terms of reacting to getting this close now? A lot of people are even saying, easily RQ could be in Champions. How do you guys react to stress? At the moment, we're just trying to not get ahead of ourselves. It's a little bit of an unknown ground for me with this roster, because we haven't qualified to playoffs before. We haven't been to an international event. And when we're facing some of the big teams, I felt like we've got a lot better at handling the nerves, and we've shown some good improvement there. But for now, it's just we're taking it each game like it's a group stage game, and there's nothing further than that. That's all. We're fighting for one championship point. That's all. Okay, that's fair. Well, today is Paper X. You're familiar with Coach Alex. What do you think of his coaching style and their, I think, rather unique tactics and their play style? I think I recently saw an interview where he described himself as a life coach that's also on this, almost fell into Valorant coaching. I think it's a pretty good way, I think, to explain at least how I know him, even though I don't know him as well, of course, as some closer to him. But I do think that that is a lot of time needed in esports. I've talked openly about trying to be the mom and the dad in the team as well. And these things are important qualities to have. So I think I have a lot of respect for their team and how they do things. And I think they have the success to show that it does work. And we also have a question from the audience, the Curious Wingman question. Let's throw that here. Okay, so you do have assistants, as far as I understand, an analyst. Yeah, so is there a reason why this analyst is not with you in the coaching booth? And maybe you can tell us a bit on how you work together with your coaching staff. Yeah, Voxa he's our analyst, and he's working from America, so he's working on a little bit on a different time zone than us. We talked about if we can qualify for Champions, then he'll be flying out to here. But also for future, yeah, it's something that I'm open to. I think it's something that generally a lot of coaches do face. It is quite difficult to add to your coaching staff, because that dynamic between the two coaches is really important for the team. There's a lot of faith I need to put into someone to bring someone into the team, and I need to understand what are they bringing to the team, atmosphere-wise, knowledge-wise, everything. So that's always a tough decision to make. Yeah, I mean, you were just saying how important it is to be the mom and the dad for your team, right? So having that
additional person come into the it's a family Exactly. for you guys. So yeah, power of friendship. All the best of luck to you today. Is this a Chober prediction today? We prefer when everyone votes against us, so I think Chober can change these to PRX and then we'll talk after. Whoa, all right then. All right, all the Thanks, best, guys. Ewok, and have a good Thanks, guys. game. Thank you. Ritual, the ritual Yes. pat. Oh, that's a Good good luck luck. pat. Every time he does that, they win. Grabe naman yon, di ba? May pa-assistant coach pa nga rin, kaso malayo. It's just proof na long-distance relationship works, di ba? Sa'yo na yan, boss. Sa'yo na yan. Naisingit. Ang galing nun ah. Out of nowhere. Gumagana, boss. Kaso di-distant today. Di-distant. Anyway, nakakatuwa naman na marami tayong insider info na nakuha mula kay Coach Ewok. Sasabihin ko Coach RRQ ng Ewok. Baliktad. Coach Ewok ng RRQ, di ba? May kamukha siyang streamer, Dax. Familiar ka ba kung sino yun? Pinasinade shot, pre. Sobrang kamukha niya nga. Nakikita ko talaga. Kung hindi ko kilala kung sino siya, ma-identify ko siya as a streamer. Baka magulat ka lang. Watch party pala yung head coach, diba? Shoutouts. Ganun ka dedicated sa VCT. Pag di siya nagko-coach, nagwa-watch party siya, di ba? Panis. Pero in fairness ha, sabi ni Coach, ready daw sila for Lotus. Sa tingin mo, Dax, ready na nga ba? I mean, they're feeling very confident naman sa comp nila, diba? It's a really fresh look on how to play Lotus, and alam naman nila na konti na lang matatalo nila sila talon. It's really just that element of mystery. Ngayon, ang misteryoso ang Paper Rex. Hindi natin alam kung may iibahin sila. Kasi syempre, bagong patch pa nga, di ba? Kaya nga misteryoso. Pero yan nga, madadagdag ko lang syempre yung kay Dax na yun. We haven't seen a lot sa side of Paper X dito lamang sa Lotus. So, yung mga ganong surprise factors, kaya ba ng RQ i-handle? Kasi syempre, pagdating sa experience lamang na lamang ang Paper X. But if RQ nakita naman natin na when they are prepared, they're really prepared. So, kayang-kaya nga talaga din nila i-take head-to-head ang Paper X, and they will really define this matter dito lamang sa ating match. I think kayang-kaya pa rin naman ng RRQ to. So, bakit hindi natin pag-usapan yung quick predictions? Ray, anong team? PRX, syempre. Dax, ikaw? PRX. Ako rin, Paper X. At dahil dyan, tingnan natin kung saan papunta ang game. Let's head on over to Seoul, Korea. Paper Rex. Undefeated. That's why they call me undisputed. I'm breaking up another season. RRQ. I've been up on my stats. Now would you look at that? Undefeated, locked and loaded. We about to blow. Caught them with that left, I leave them tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy. Watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone. Yeah. Go to the fire, the breath. King of the jungle and beat my chest. This I'm posing the play. Just like a puppet, I'm cutting the net. Ring on my finger, but yes. Like playing chess and I don't even sweat. That's what I call it finesse. That's what I call it finesse. Ain't no rivals, They can try, but they're never ever slowing me down. On arrival, this is my show. Crossing my heart, they know we are undefeated. That's why they call me undisputed. I'm ranking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? I pop on with the jumper. What is up mga tropa? Siyempre tayo nagbabalik dito sa mundo ng VCT, and kitang-kita naman natin yan. Paper Rex vs RRQ, at ang winner ay mananalo. Kami nga pala ang Damods. Malamang sa malamang ang winner ang mananalo. Pero dito, importante ang storyline natin para sa araw na to, Bessie. Yeah. Bes,
Sobrang pamilyar ng dalawang team sa isa't isa. Si Monyet nang galing ng Paper Rex. Tapos maglalaro siya ngayon against Paper Rex. Tapos lahat sila magtotropa din. Galing Indonesia. I mean, halos lahat. Oo, si Manifest at si Forsaken galing Indonesia. Actually, if ever napanood niyo yung balitang VCT dito sa Valorant Esports Philippines, tinakel din natin yan, yung si Monyet nga kakalabanan nila yung Paper Rex. Pero this is gonna be a really interesting take nga, di ba? I mean, of course, pagdating naman dito kay Monyet, napag-usapan natin back then na it takes time for him to adjust din dito nga sa Paper Rex, no? Pero it's just iba pa rin talaga pag si JJ yung kasama nga nila. Pero yun nga, Bessie, nakita natin lahat ng mga pwede nila ipakita, yung mapa, agent compositions na lang, and for sure this is gonna be a really interesting and really amazing game. Kasi alam naman natin na Paper Rex talaga sila yung dire-diretso. Kumbaga, yung mga Goliath maglalaro ngayon kasi balita ko yung Gen.G mamaya ulit sila eh. Yun nga later on pa yun, no? Sa second series natin mamaya, and I think ang makakalaban nila doon is Global, if I'm not mistaken. But Global. Anyway, pagdating dito sa series na to, ang expectations ko na lang fight kung fight para sa mga players natin dito right now. Pero syempre, importante din yung placement nila. At wala akong t-shirt na ganyan. Ikaw lang meron yan. Hindi, kay May talaga tayo. Okay. Kay May to. Kasi halos lahat ng damit namin ni Vil, guys, parehas na. At this point, parehas na lahat, di ba? Kasi pumunta si May nung watch party ng Secret, tapos nabigyan siya nito. Kaso wala yung upuan eh, no? Yun yung mas maganda makuha eh. Si Remy meron nun. Big shoutouts to Miss Pat. Nanonood ulit siya. Hello nga po pala. Si Miss Pat, tsaka si Miss Muriel. Miss Muriel, tsaka si Miss Karen May. Ayan. Sigaw sa inyo. Tsaka si Jasmine Liwag. Ayan. Lahat na nasa GC. Shoutout sa inyo. Pero yun nga, di ba? I mean, sobrang interesting kasi this is gonna be the game na maglalaro si Gen.G ngayon ng Chamber. I mean, we're really expecting na he's gonna go on with the Jet. Pero hindi eh. Si Jing tsaka si Monyet, neon main silang dalawa ngayon. Magandang laban to. Feeling ko exciting itong magiging series natin. At medyo aggressive yung magiging playstyle ng dalawang teams right now. Mukha naman silang masaya. yung mga nagtatrabaho lang today para sa araw na to. Pero Jemkin also being on the chamber here as well. At may breach pa sila. So medyo makate-kate yung comp na to para sa side dito ng RRQ. We even see a Sova. Tama ba yung nakita ko? May Sova tayo? Hindi ko alam. Kumbaga ang tawag dyan, bes, nag-warm up pa lang tayo. Meron, may Sova sila. Meron ba? Ayun o. Kay Lemmy Moore. Si Lemmy Moore meron. Pero yun nga mga tropa, I mean, game number 1 muna para dito sa mga teams na to, and we're gonna get to see kung sino talaga makakabawi nga dito. Si Monyet ba? Mababawian niya yung mga dati niya makakampe or papers, so din talaga yung kalakasan nga nila. I mean, anything can happen. Pwedeng 3 games. Pero Bessie, in terms naman sa prediction, kanino ka ba? Siguro RRQ. Maiba lang. Kasi feeling ko masyado ng paborito ang Paper Rex. So, para maiba lang, no? Oo, para maiba naman. RQ naman. Grabe naman si Miss Muriel. Nanonood kahit nagtatrabaho. Shoutout sa boss nila. Ayan, shoutout nga Pero po pala. sila ang boss natin. Ayan. Sana mabigyan sila ng raise mga plus 50,000 sa sweldo nila. Pakita na lang nila yung clip na to. Please naman. Grabe magtrabaho si Miss Muriel. Taasan nyo na. Pero anyway, eto na. Pistol round. Sheriff not hitting the shot. Instead, si Monyet, triple kill. Agad ang ipapakita dito, Bessie. Nabigyan ng mga dati ng kakampi. Mag-4K pa ata siya. Give me the ace. Grabe naman si Monyet, men. Ako nga palang sinaing nyo, yun ang sinasabi nila. Pero yun nga lang mga tropa, for sure, ibibigay nga kay Monyet. Nasaan ka ba? And that is the first ace of the day, ladies and gentlemen. Monyet versus Paper Rex. Nabigyan! Paano nangyari yun? Flash pa siya dun sa dulo. Okay. Grabe naman si Monyet. Okay. This is a good start. Okay. Round 1 pa lang, guys. Round 1 pa lang. Pero grabe ang tinawid niya dito. Walang tumamang mga bala pagdating sa kanya. 56 HP. Yung flash, tumama. Pero paano niya nakuha yung ace? Tama. Parang ikaw lang. Wala siyang ginawa kundi sumigaw. Tama ka dyan. Parang ako lang. Pero yun na nga. What's wrong? Answer na pinapakita nga dito ng RRQ. Pero yun na nga. Tira mo, Bessie, ha? May Vandal and armor pa siya.
kumbaga, yung buy niya parang pang round 4 na. Pero yung mga players ngayon ng PRX, mga tropa, syempre, shook sila. Anong nangyari sa atin? Kay Monyet, sobrang lakas na. Pero nga, Monyet, nabigyan agad ni Jing mga tropa, 1-to-1 trade for themselves. Yung dalawang Neo natin, wala. One tap to the head, yan ang makukuha nila. So tahimik muna ang mundo ng mga players. Wala muna masyadong mabibilis pagdating sa round na to dahil dalawang Neon ang nawala. But for the meantime, yung RRQ naghahanap o sumusubok maghanap ng spacing nila pagdating sa Silong. But at the same time, nakuha na nila yung orb control, parang okay na sila doon. Yeah. And for themselves, kumbaga objective lang eh. So ano ba ito objective nga tinitiragan na pwede nga nila makuha ngayon, pero yun nga na wala na intro lahat sila mag-iina, walang tao dyan kahit isa, and the players of PAR is trying to wrap around RRQ ngayon, and wala naman tao dyan though, so it's just information nga talaga na kailangan nila makuha. Ang pwede nila makita ngayon, si Davai, si Something on that corner, waiting, talaga pwede nga siya makapick off nga ng isa. Knife not gonna catch anyone right now, pero retake scenario na pagdating nga si PaperX, mga tropa. Davai na unguna, Lemimore will catch one. Bessie, 3 versus 4. Dito pa rin si Mindfreak nag-aantay ng perfect opportunity pero hindi na tama yung mga shots ng PRX dito. Davai on the other hand punishes one pero hanggang dun na lang yon para sa side ng RRQ. It's gonna be a 2-0. Nagsama-sama na lang sila kasi alam naman nila na lamang sila pagdating sa barrel dapat, and the firepower it is na makakalamang sila dito pati sa scoreline. Nakakagulat din eh. Nandun sa round 1 yun, talagang shook talaga yung mga players nga ng PaperX. Pero at least sa 1-to-1 trade naman nila pagdating nga dito sa C. But Lemimore, what a big shot na wall ba nga ginagawa nga nila dito. And it's just for RRQ, they're gonna win the rounds that they can. And right now, PaperX, they have enough money already for them to take down the RRQ. Pero yun nga, yung aggression ng RRQ dito, best meron mo kung malaki ata. Pero yun nga, may paranoia na. Pero Jemkin babalik muna kung saan siya galing ngayon. Pero Jing, trying to be aggressive as well. That is a slide. Monyet will catch one again. Grabe, parang Jing versus Monyet talaga yung nagiging duel natin dito. At mukhang si Monyet ang mananalo na naman this time around. 5 HP na lang daw ang natitira para sa kanya. And of course, with that drone, susubukan nila makahanap ng info, take even more space pagdating sa waterfall. Habang si Forsaken naman, nag-aantay lang towards CT side. 2-to-2 split ang ginagawa nila dito, and they were able to take one down each. At ngayon, it's a 4v3. 4 versus 3 already. Estrella, stuck siya dito. May tao nga sa harapan niya. Davai naka-2K na. Extra na lang dito natitira. Si Ferro though, 3 versus 1, but something will get that instead. I just wanna say, dito kay Jing tsaka yung Monyet, it's like, ito nga pala yung sinaing nyo nga. Ako nga pala yung pinalit nyo. Pero kung napapansin nyo, talagang si Monyet tsaka si Jing, men, nagpapalitan lang sila ng kill dalawa. Totoo. Parang paunahan na lang kung sino mapitas una, kung sino mamamatay una. At tsaka, I think meron na ring ult this time sa next round natin, si Monyet dito. So that's actually gonna be a very aggressive round again. Oo. Pero ito sa PaperX sila kalmado lang Pero yun nga lang, yung paranoia nga talaga tumama nga muna sa kanila. Pwede silang dito mag-bound pero hindi lalabanan ata. Si Ferro, andyan na. Monyet, eto na yung ultimation. Diyos ko po, ginitara si Jing agad. Pero Mindful will get that instead. Si Ferro, nakabawi siya dito ng isa. Hulit ang 4 versus 3 already. Lamang dito ang RRQ, Lemimore. Getting Davai, Forsaken already, mawawala din siya, something ang mag-isa, 1 versus 4, and it's just yung aggression dito ng RRQ, iba. Ang problema din kasi, natamaan nga sila ng paranoia din ni Mindfreak kanina, kaya hindi nga sila naka-recover agad yung PaperX. Kumbaga, kay Monyet, hanggang hotel lang no? Hindi na umabot sa California, bes. Yung kanyang ult dito. And si Something na lang ang natitira. Alam din nila kung saan siya nanggaling. That's towards B side dahil may napatay siya doon. But this is another kill for him as Jemkin is also out pagdating sa round na to. It's a 2v1, a retake scenario para sa side ng PaperX, especially para kay Something na baka sakaling maklatch pa. 1v1 scenario in Australia, just holding! And he still gets it! Something 1 versus 3. Clutch na ginawa nga niya, making it a hard time for RRQ nga to recover. Pero nga lang, PaperX at least, what a good round coming in from PaperX. Kumbaga, hinimay-himay ni Something lahat nga talaga nung angulo makikita nga niya. And one thing that I really like for Something, it's just, medyo wide yung mga angulo tinitignan niya. Pero meron pa rin siyang ample information dun sa opposite side na tinitignan niya. Kaya talaga nakakapag-react siya ng mabilis. Lahat din kasi sila willing mag-peek
para sa side ng RRQ dun sa post-plant position nila. And they do feel like na makukuha nila yung kill before he even settles in onto the site. Pero that's not really the case. Something clutches it out instead. And this time, yung drone na yan, mapipigilan, mapapaatras si Something dito kahit papano. May kasabay pang stun at kasunod niya ay syempre si Monyet na naghahabol na. Ang dami nangyayari mga tropa, lahat sila dire-diretso nga lang, pero Monyet hindi muna siya mag-slide in pa paloob. Something dash away already. And kumbaga matik na to sa sa Paper Rex no. Lagi na lang mag-isa si Something sa C. Kasi tiwala naman siya sa mga kakampingan niya. Pero Jing, papasok ko rin siya, slide in already, will catch 2. Monyet nakabawi pa with the singer on hand, but look at 3 versus 3 right now. Monyet waiting patiently inside that smoke, pero Paper trying to wrap around already. Si Fero, maganda ang gulungan niya, pero wala siyang paranoia. Pero yun nga lang, Diyos ko, nadignose pa yung isa. For a second, babawi pa. Isa lang ang natitira sa Gen.G, pero nasa labas pa siya. Nagpalit ng baril mga kaibigan, pero nga lang Davai, nagde-defuse na. At ang problema sa Forsaken, nakita nga siya. At sabi ni Davai, sige pre, tumrabaho ka na lang. Ako ang bahala mag-defuse ngayon. Gandang retake para sa side ng Paper Rex, and at least di na nila kailangang ilabas pa yung Nightfall, for example. And kahit na namatay agad si Jing doon, I think it's for the meantime para sa side ng Paper Rex. Kumbaga, kung tatapatan natin. And Davai was just really doing good pagdating sa pag-shutdown sa ibang mga players dito, especially through the smoke in general para sa side ng PRX. And ito napaka-active maglaro ng RRQ. I mean, we have the neon on anyway. Talagang try natin talagang kunin talaga i-maximize yung capability ng isang neon. Pero yung nga ng Jing, Diyos ko, lahat sila dire-diretso nakaliwat kanan mga tropa. Pinupuntahan na nga nila, pero Jing di pa siya tapos mga tropa. Talagang lahat talaga kinukuryente na. Ginagamit yung mga daliri niya. Forsaken nasa likod niya mga tropa. Pero yung nga ng Jing, babawi siya. Lahat na kinuryente nila. Pero lumalamang ang RRQ mga tropa. Wala. Yung ganong fight klase pagdating sa silong dito, kumbaga matira-matibay na lang. At that point, lalo na palabasan na ng mga utilities, kahit yung mga Prowler, sinubukan na nilang ilabas. Even the Recon itself, para lang kahit may smoke, makakuha sila ng mga free kills off. But the meantime, it's still a 2v2. Si Something, may operator siya. Pero yung hold niya dito is all the way to rubble, and RQ doesn't have a clue. Mind freak, wala ng paranoia dito. Single-handedly trying to get a hold onto C as well. Pwede pa siya mag-smoke ng isa though, pero it's just RQ trying to creep in slowly towards C. Contact play lang malala, pero pagka-swing niya, okay, meron taong isa, wall bang, tatama nga, pero hindi enough in damage para mamatay sila. Mind with a reposition already. Will catch one. Try again with a clutch. I mean, not clutch, pero with a 2K. Yun nga sinasabi natin, single-handedly taking down the players of RRQ. And ito, talagang pinusuan pa rin nila yung C, kasi isipin mo naman, sa sobrang daming nangyari sa C, pupunta ka pa ba dyan? Siyempre yun ang iniisip ngayon, ang pinapaisip ngayon ng RRQ sa Paper Rex. Siyempre hindi na, pero hindi, pinusuan pa rin nila. Ganda no hold, sa totoo lang. Kasi may space naman sila na malalim pagdating kay Something sa A-Rubble. So, it's either itong dalawang sites na malaki yung hinahawakan nila. Just so happens na nirehit nila yung C instead of pushing towards B site kung saan yung posisyon ng Paper Rex. Kung pipili ka nga naman, kaya mong ipitin from C-Link hanggang A-Link, possibly, yung magiging players doon sa loob ng B-side. So really, it was just a matter of out-positioning your opponents at dandun ang nag-aantay sa kanila na nakapatay. It's a 4-2, mapapa-timeout si RRQ dito. Maagang timeout, bes ha? Grabe yung nangyari doon sa CA, no? Lahat ng emosyon mararamdaman mo. Yung tawa, lungkot, galit, gulat, kumbaga parang yung tweet ni Likeable Kaka-tweet lang niya a minute ago Ito yung Inside Out 3. Lahat ng emosyon mararamdaman mo. Yun na nga kasi meron kasi tayong tropa, dalawa yung emosyon niya. Ano? Tignan mo yung kulay na buhok niya, dalawa din. Pero yun na nga. Sipot. Pero, on to the side ngayon ng RRQ. Ito na naman ulit, they're gonna be aggressive for ultimates up for them though. Meron silang pampigil because of the Vi with that seize. At pwede nga nilang ginagamitin to knowing to the fact na meron pa silang hot mga tropa. Yun na nga, gagawin na nga nila. Tatamaan ba? Okay, wala. Pero nga ng G nasa harapan niya. Pero one tap to the head. Tatama mo niya. Nakatukay pa with a headshot. Pero Forsaken with a great position already. Pero yun na nga, paranoia and the flash ni Estrella tumama sa kanya. 2 versus 4 already. Pero yun na nga, the Vi with an audio on hand. Making a hard time for RRQ nga na pumasok. Pero pwede pa silang i-outshine. Something ang mag-isa.
Di na-reset yung Odin. Siyempre, kailangan mo ng medyo mga 1 to 2 seconds na binabaril mo na siya para talagang mainit at makate yung damage na yan. Pero something na lang natitira dito. Again, Blade Storm, di pa niya nagagamit mula dun sa previous round. So, still has that opportunity. Kanina, nakapag-clutch out siya. What more pagdating sa round na to? Pero syempre, nakabang na naman ang mga players ng RRQ. Aside from that, dami rin nilang malalaking ultimates dito na pwedeng gamitin. Especially that Rolling Thunder. Pag ito, naklutch ulit ni something, talaga ibang klase ka. Meron kang Blade Storm dito, pero mukhang hindi na. Inaantay na lang niya, sumabag yung spike mga tropa. Kumbaga, exit frag na lang talaga nasa isip niya dito. Pero yun na nga, at least, save operator, wala silang pera next round. I mean, kulang yung pera rather, kung magpapakamatay nga sa something dito. Pero mukhang pupuntahan atin nila. Okay, hindi na. At least, round is secured for the side of RRQ. And marami pa silang ultimation na online. They still have the trolling thunder like what you've said. Meron pa silang tour de force. Meron pa rin ulti si Monyet din dito eh. So pwede pa. Hindi pa na ginamit kanina. I think naka-tour de force na si Jemkin kanina. Yeah. Kaya wala na yan for this round. Okay. So, at least kahit pa paano nakuha ng RRQ, especially after that timeout. Tsaka makikita mo yung utility play. Especially, thrifty round to. Yung shots pa lang ni Monyet, tumama na doon sa nagiging aggressive papuntang rubble na sumusubok kumuha ng space. And even the utility play na yung breach, andun yung aftershock, andun yung flash. Kahit sinong umakit doon or nag-TP sa taas ng rubble, mamamatay o mafo-force out. Ito sa RRQ, nakikita natin kung paano sila mag-flood sa loob ng site. No? I mean, that is the ultimate plan for them to do. And it is really working para sa kanila. They have the fault line. They have every scan nga na meron sila because of Lemmy Moore. Pero yun na nga, sisimulan na muna natin dito na something trying to catch these players off guard. Pero tamang nade lang para delay. Pero hindi na mangyayari yun. Pero something makabawi pa rin sa shorter on hand. Pero hindi mangyayari ngayon quick. So kung iniisip lang niya, Lemmy Moore is inside already. Jing with a big retaliation on the Stinger. Sting, Jing, dire-diretso. Pero Strelya is up and ready for him to catch these players one by one. 3 versus already. Nightfall will connect as well. Pero yung spike hindi pa rin nabablant. For a second, nandyan. Nakapitas pa ng isa. Pero sabi ni Gen.G, Sphero, mamba out na. Kasi si Sphero, nasa A na. May from the shadows naman siya dito eh. So might as well hyper-rotate and force PRX to rotate around the map. And baka makahuli pa sila ng rotation dito. Especially para kay Jemkin. At kitang-kita niya si Mindfreak now towards A. Link, walang tumingin. Pero it's still a 1-to-1 trade. Ngayon, mapupunta tayo sa 1v1. Medyo malayo pa siya mga tropa. Pwede nang kalahatiin to. Pero yun na nga, nagpaparinig na nga siya. Magsiswing na yung isa. Pero Davai pa rin na makakakuha mga tropa. 5-3 already. Matinding map control yung pinapakita nila. Catching these players off guard. Getting that pickoffs. Getting that kills one by one. And yung pag-flood ng utilities, man, sobrang solid. I mean, nandiyan yung Rolling Thunder. The dash in yung isa. Pero again, there's just so much pressure pagdating sa loob ng site even. And dito sa 1v1 na to, alam mo naman, na half na ni Davai, he has the space, you tap it, and it's just too far off. Lalo na, yung last kill pa na nakahuli kay Mindfreak, alam nilang manggagaling sa mid pa. Yun nga eh. Kaya, and narinig din ni Davai yung pagsiset ng rendezvous ni Jemkin. So meron talaga siyang idea on the whereabouts nga kung nasan siya daw. But on the side of Paper Rex, at least nadidepensahan pa rin nila yung aggression na pinapakita nga ng RRQ dito. Monyet, got overdrive as well. Jemkin with the operator. Let's see if ever makikita pa rin si Mindfreak dito. Pero mukhang it's all about the amount of discipline that they can do. Amount of delay as well nagagawa nga nila kasi si Monyet wala na. So pero babawi pa. Pero nga ng Davai nakabawi din siya ng isa. 1-to-1 trade for themselves. Pero yun nga ng 3 vs 3 already. Si Fero super low in HP. Mindfreak babawi din siya. Si Estelle nasa harapan niya. Magpapakita ba? Pero yun nga lang na 1-tap pa. 3 vs 1. Jemkin na mag-isa. Tama ba? Pero yun nga ng Mindfreak with a 4K. Ang El Capitan bumabawi siya. 6-3. Kanya-kanyang highlight reels ata sila dito. Bessie, pagdating sa match-up na to, simula tayo sa unang round na may ace agad. And then, papalag din yung players na sila something for a clutch. And then you have Mindfreak, who's also ready to show off that he has crisp aim. Not only that, but he can react kung saan man manggagaling possibly yung mga remaining members dito ng RRQ. And even playing around those smokes, making sure na matulungan niya yung kakampi niya. There's just so much factors coming into this game
game, lalo na kung ganun kabilis yung mga rounds na makikita mo. At ito na naman sila, galit na galit na. Gigil na mga tropa. Pero pagdating nga dito kay Lemmy Moore, hindi pa rin niya nagagamit itong Hunter's Fury niya kasi dumarating tayo sa punto na napipigilan na ng papers ng RRQ eh. Kumbaga, they know how to stop the aggression, they know how to counter the utilities as well nga nila, labas nga nila. Pero something with an operator on hand, he can actually catch one! And yun nga sinasabi nga natin, may updraft pa siya. Pwede pa bumawi, there's a repick already, pero before mag-pop yung flash, nakatama na siya. Pero something is not yet over. Babawi pa siya. Nilabas yung shorty, na-stun nga siya, pero hindi. Kahit hindi na nga nagamitin, pero mukhang magagamit nga ata talaga niya. Pero something mawawala siya. Frenzy sa harapan niya. 4 versus 2 mga tropa, I mean 3 versus 1. Zefiro with a frenzy on hand. Parang nagagawin to, pero Davai with a reaction play. 7-3 already. And it's just, mapa-buy round o wala? Parang 50-50 pa rin eh. Totoo. Tsaka yung mga shots ni Something dito na talagang kahit flooded through the site, yung mga players ng RRQ, nakakapag-react pa rin siya, kalmado pa rin siya. Alam niyo pa rin, pwede pang makatama yung operator niya. He just has to hold off the angles here. And unsuccessful man si Jing doon sa kanyang take. Mali siya ng tinignan. But in the end, you need that kind of pressure para makagawa ng play. Yung iba mong mga kakampi, kagaya na lang ni Davai. And yun na nga, no? I mean, like what you've said, yung pagfa-flood nga nila, everyone talagang sobrang calm nga talaga nila. They know what to do. They know how to counter this type of gameplay. So, hindi sila dito pwede talaga magpaka-overwhelm sa ginagawa nga ng RRQ. And it's just for something, inuunahan nila yung mga kalaban niya. At saan pa nila nagagawa to? Sa CNA lang. Kumbaga, depende na lang yan sa read ni Something kung saan pa siya pupunta. Pero yun na nga, si Monyet wala na. Sinasabi ng mga kakampi niya, at least kumalma sila kahit saglit. Sige, slow play nyo muna, guys. Kasi bibilis magsalita ng caster eh. Salamat, PaperX and RRQ. Natututo kami mag-rap. Alam nyo yun? Oo nga eh. Unti na lang, sasali na kami sa flip top. Grabe ka naman, Enigma. Pero minuto para sa'yo, Bes. Kalimutan. Hindi, ito. Naalala ko na. So they really need to rely sa utility play nga talaga na gagawin to the fact na wala na si Monyet. Yon! Totoo. Dahil nga, kailangan nila mag-clear ng mas careful dito, no? Wala yung parang surprise factor. Unless, syempre, gagawin nila yung setup na lalapit muna sila, creep up na kaunti, and then, papasok yung mga stun, yung paranoia. Yan na nga, saktong-sakto lang as Gen.G swings out, gets the kill, and now si Davai babawi din naman. Through that smoke, sinusubukan niya makahanap ng spacing. Wala na nasa E-main dito, may Nightfall pa siya na pwedeng gamitin for that retake. Off-angle lang talaga ang kailangan nga nilang gawin ngayon. Pero Mindfreak nakapit sa isa dahil sa diversion na pinapakita nga ng PaperX. 8 seconds remaining. Pero Dolmer, the only one. Meron pa siyang oras. Enough time for him to pull that trigger. Pero 4 seconds right behind you, boy. 8-3 already. And just PaperX, they know how to counter everything ginagawa ng RRQ. Number 1, this is the map na pinili nga ng PaperX. Of course, they know the ins and outs nga ng mapa na to. And the fact na yung diversion na pinapakita nga dito ng PaperX, nag-iingay lang dun sa may drop tapos biglang mag-swing nga si Mindfreak dun lang sa may stairs. I mean, talagang nauhuli din nila isa-isa. And with this skill na ginawa nga ni Something a while ago, talagang, oops, teka muna, kumalma muna kayo. Tsaka kahit 8-4 or mag-8-3 yung scoreline natin dito, Bes, right now, napupunta yung mga rounds sa mga 1v1 scenario parate. Parang you just never know. It just so happens na hindi lang maklose ng RRQ at naka-clutch parate dito ng PRX. At ngayon, Bladestorm online. Mapapaatras ng kaunti. Dito si Something. Yung stun na yan, tatama kay Forsaken. He's throwing in all his utilities para sakaling makatakas dito. And Jing reacts. Opening doors, at least punishing one. I actually love the cloud burst na ginawa nga dito na Something eh. No? To the fact is, for second siya yung pinakadelikado doon. At least nakapag-nade pa siya. Pero nga na Something, wala siyang idea na meron tao sa likod. Oh no, matinding flank to mga tropa. One tap ka na, tatama na. 2 versus 4. Davai and Jing ang natitira. Jing wala siyang pakialam kahit ano talagang kukuryentehin na niya. Nakapitas nga na isa dito. But still, nakabawi siya. Davai, the only man remaining on a 1 versus 3. Winnable to. Ilang beses nang ginawa ni Davai to at hindi imposible niyang gawin to. Yun lang. Pero yun nga lang. Iba yung kwento sa Wattpad, Bes eh. Na-revise na pala doon. At Na-patch na. that is the halftime, guys.
Yeah. Ano oras ba Ang tayo bilis. nagsimula? Alas Siguro 4, nag-start tayo ng game natin. Siguro I mga, think? mga 15 minutes, ganun. Hindi ko na rin malaman, guys. Oo. Ewan ko, palong-palo silang lahat. Larong-laro sila para sa araw na to. At Tama yan. itong RRQ, gaya na sabi natin, di ba? 8-4 man yung score natin dito right now. Lagi napupunta sa 1v1 and a lot could change lalo na pag nag-swap dito ng sides. Tingnan mo si Coach Alex. Relax Kalmado na lang. relax lang. Oo. Si Baby nga, kalma lang, di ba? Sila Home pa kaya. sim. Pero ito na nga. I traveled 10,116 miles. kilometers? Miles? RM nakita ko eh. RM? Malaysian ringgit yun, boss. Oh. Kung meron akong 10k ringgit, yaman ko na siguro. Mahal eh, no? Mahal yun. Pero yun Ito na nga. na, may kalahating oras. Double duelist ang meron sa Paperless ngayon. If ever RRQ can be aggressive with only Monyet as their duelist, what more kasi something tsaka si Jing kasama mo. Pero ito yung maganda. Something at least kahit attacking, nag-o-operator siya. Totoo yan. I mean, kahit nga Gecko, gamit niya, nag-op pa rin to eh, di ba? So, you just cannot remove the operator in his hands dahil ang galing din naman kasi talaga niya. So, bigay mo na. Kung confident naman yung player mo, why not, di ba? But heading into this, syempre, pupunta na naman tayo sa isang pistol round. Yung kaninang pistol natin, nakakita tayo ng ace wala kay Monyet. Well, let's see how things would be different dahil syempre, sila magde-defend. Ito hindi madedelay to ng RRQ kasi wala silang paranoia. So, kailangan nga talaga nilang pumush ngayon, pero yun nga, na-expire, nakapitas na ng isa. Tatapatan ata nila eh. I mean, kung wala kang paranoia, kalabanin mo na lang, di ba? Pero ngayon, mga tropa, pagdating dito sa B, walang nascan kahit isa. Okay? Fake out lang, cut noise. Let's see if ever mag-swing pa sila papunta sa ibang site ngayon. Pero yung nga ng Gemkin, with a headhunter, alam niya, pag nag-swing si Mindfreak, delikado nga siya at yun na nga. Nako, Gemkin, kapitas na isa. At ngayon, sobrang tahimik ng buong mapa dahil naghahanap sila ng sarili nilang mga pick-offs dito. Shock Dart, tatama ng kaunti. 42 HP, buhay pa si Divide dito with 12 remaining onto his hands. Meron ng flank at mahuhuli pa rin ni something to. Naging 3v3 pa. Naging 3v3 pa. Naging 3v3 pa. Grabe naman to. Grabe naman to. Diyos ko, ang init naman ng game nila. Hindi na natin alam kung ilan pa talaga yung mga natitira nga sa kanila. Pero nga na, something in the Vi, one bullet na lang silang dalawa dito Pero syempre, mali mo makabawi pa kasi one tap lang naman yung Ghost if ever tumama. Pero Estrella, handang-handa yung fault line na if ever may nakita ng isa. Si Monyet ngayon, siya yung first contact. Pero yun na nga, delikado sa 4 second pero nakababa out pa siya. Estrella, nakabawi nga siya dito. Davai, one bullet. If ever tumama nga sa kanila, meron pang tao nga dun sa may taas. Doon nag-aantay lang si Estrella, naka 3K pa. Lahat na pumasok sa kanya, taipat sa mga tropa. Lugi sa buhay. Di ba? Isang shot na lang eh. Once na nagparamdam ka, na-stun pa si Forsaken dito, pipilitan pa siyang umatras. So, again, when you have that double ini na ayaw mong pumigil, lalo na kung may breach ka pa, ang laking bagay. Kasi fully covered halos itong si entrance mo eh. So, kahit sinong gustong pumush sana ng bibiglayin ka, hindi magagawa. It's such a good hold coming in from RRQ. A pistol round na kailangan nila kung gusto nila maging 8-6 to kahit papano. Pero tingnan mo, nag-force na rin dito ang Paper Rex. Lalabanan nila with Stingers. Lahat sila dire-diretso na. Jing onto that corner. Pero yun na nga, the amount of aggression na pinakamadali nga sa kanila makapasok is B. Pero si Ferro will fall down. Muna nakabawi nga siya dito. Pero Jing, lahat sila nag-full buy na. Yung Stinger dito na Jing, nakabawi na ng dalawa. Pero meron pa dito lang sa may league which is si Estrella with a Spectre on hand. May flash pa sang isa. Pwede pa siyang bumawi ngayon. Pero on to the side naman ngayon, they're just taking space nga dito para mas mahirapan pa mag-advance ang RRQ ngayon. Pero Gemkin, from A, this is gonna be really difficult take, lalong-lalo na si something na nasa harapan niya, Stinger pa ang gamit niya, paunahan na lang tumama to, one bullet ka lang something pag tumama sa kanya, yung outlaw ni Gemkin ngayon. Tatama nga ba? Yun ang tanong. Chine-check niya na yung corner. Actually hits the first shot in. Isa na lang yung bala na meron siya. Stun. Not gonna connect. And si Jing pumasok na. A good catch mula kay Estrella. Pero nga lang, tumatakbo na yung oras sa 2v1 na to. Parang ayaw nang sumilip ng Paper Rex. Gusto lang nilang laruin yung oras. Estrella goes for the stun or rather the flash. Pero ito na si Mindfreak swinging out. Is there enough time? Not gonna be enough. Pero at least,
I mean, a force buy. Namatay pa siya. Successful force buy for the side of PaperX ngayon. I mean, despite of them na mawawala din, well, lamang ang PaperX in terms of economy comparing to RRQ na nag-buy kanina no second round. But, at least, ang importante panalo sila. Ano yung score, Bessie? 9-5 na. Kung pag alam mo yun, like may buy round o wala talaga, no? Talagang really can't tell kung sino pa talaga yung may advantage dito. Kasi they know how to counter each other. Ang daming alam ni Monyet. Marami na siyang nalalaman sa PaperX. Kailangan siyang patahimikin. And napatahimik siya ng slide pagdating sa mga rounds na nakikita natin dito. Tsaka kung may double duelist ka, ito yung perfect time na mag-force buy. Yeah. Lalo na may mga stinger ka, tapos ang bilis pang gumalaw ng mga players mo, knowing na kayo pa yung attackers, na i-assume mo kung 5-man push kayo, 2 o 1 lang yung mag-aantay sa loob ng site. So panalo ka talaga kung strength by manpower lang ang hinahanap mo. This time though, Monyet, gahanap ng pwesto, mahuhuli niya ba si Mind Freak? Movements lang, distractions lang, at meron na silang Vandal. At least talagang kinlear muna nila yung rubble kasi talagang medyo obvious talagang meron nga naiiwan doon because they need to catch these players off guard. But something onto that corner, Davai as well, checking link. Paranoia, not gonna connect onto anyone pero lahat sila nasa loob na. May tao pa si sa upper at saka si Jing yon. Si Ferro nakabawi. 3 versus 2. Friends yun, Australia. Makakuha nga ng Vandal ngayon on 1 versus 3 winnable pero it's really hard for him to do so. And so get at that wall bank 10-5. And for PaperX, talagang kumbaga sinasabi natin sa kanila na assert dominance umpisa pa lang. Yung ginawa ng RRQ na assert dominance kanina, yung round 1 nakapag-AC Monyet na nahimik sila bigla eh. Bibilas ng mga rounds natin. Parang halftime pa lang kanina nung 4:26. Tapos, eto na, 4:33 na. Ayaw mo ata 5 matapos sa minuto. maaga eh. Ay, hindi. Ano lang, nag-e-enjoy lang akong makitang nag-e-enjoy sila. Kasi ang saya ni Monyet eh. At least masaya sila. Sim. Ayan ang importante, nag-e-enjoy sila. But good shots coming in from the Sheriff, especially pagdating dito kina Davai as well. 10-5 nga scoreline natin at ito na naman sila. 5-man strong, gusto nilang pasukin ang B-side. And hindi makareact. Ang magagawa lang nila dito for now is mapigilan na lumalim lalo yung mga players. Pero di na nila kayang gawin yun dahil si Jing, nandiyan na yung ult niya at naghahanap na siya ng susunod na biktima. At least yung support player nila wala na, which is Australia. This is gonna be a really easy take for the side of PaperX nga para for them na makabawi. Pero what a huge flash that Forsaken did. Suporta lang sila mga tropa. 5 versus 3, may Nightfall pa. At si Monyet dito, Diyos ko, nag-iisip siya. Nasa ba yung mga kalaban natin? The best way for them to do it? Save na lang din talaga kasi wala nga silang pera next round. Pero this is the time for PaperX to hunt as well. Lalo nga lang si Jing, ang dami pa niyang pera next round. They're also very comfortable trying to hunt down players from RRQ anyway. Alam nila, lamang na lamang sila. And I think this best decision para sa side ng RRQ, medyo mahirap yung magiging retake nila pagdating sa B-side kung sakali man. Kasi the Nightfall still available. I would rather have those Vandals and Phantoms on to the next round kung saan yung PRX, 11 points na sila. Gusto ko yung baril, yung NRC. Gusto ko yan. Lagi, ang dami may itong gamit bagong na skin. Gusto mo? Ayaw. Si May. Try ko muna. May utang ko sa kanyang bundle. Malay mo talaga magawa. Pero yun na nga, no? I mean, that is the risk na kinuha ni Forsaken at ni Jing dun eh, no? I mean, of course, may nade, hindi ka pwede pumasok. Well, mas mababa naman yung damage ka sa kakampi mo. So might as well, ikaw na lang yung mag-push nun. And for sure, talagang flash naman yung kalaban mo. 5-11 already. PaperX really starting strong here dito sa game number 1 natin ngayon. Well, once again, ito yung mapang pinili nga nila, di ba? So we are expecting this to happen. Pero sa pinapakita nga ng RRQ, talagang tinatapatan nila eh. Kasi number 1, in order for you to take down PaperX is huwag kang matakot. Be confident as well. Pero napapunish pa rin ng PaperX dito ang RRQ. Totoo. 11-5 yung scoreline natin. Yung RRQ mapipilitan pa silang gamitin na yung pangalawang timeout nila dito to at least try to recover some of the rounds. Especially pag sinimulan ng mag-flood ng PRX dito, kahit na may breach sila, kahit na may paranoia sila, parang hindi pa rin sapat para pigilan yung aggression dito ng PRX. Something is already at 16 kills, 9 deaths.
Mabilis ang pinapakita nila ang mga tropa. Pero pagdating nga dito nga sa RQ, kailangan nga nilang bumawi. Pero Lemmy Moore, with an Odin on hand, it's like they know what can happen. Na pwedeng ilabas nga dito ng RQ. But something, getting that space, pushing already here in A. Meron silang pang-cross dito which is kay Monyet. Pero sino ba makakapatay sa kanila? Okay, Monyet. Really good decision. Hindi talaga siya lumaban ngayon. But they know it already. Meron tao nga dito lang sa may 3. Yung isa delikado lang si Davay. Literal na konti lang ang buhay niya. Pero nga wala na silang marinig mga tropa. Lahat sila diretso na. And something just go nasa stairs na. What? Napakabilis ng mga aggression nila. Pero something dire-diretso. Smoke onto upper. It's just Sefero ang pwede nga niya makita. Sefero getting that punish. Monyet as well onto 1. 3 vs 4 lamang ng RQBS. Nakabang na lang din si Jing pagdating sa drop ko. Sino ang susunod na papasok dito? Hindi siya matatamaan ng Rolling Thunder pero tatama lahat ng flashes sa kanya. Kaso ang ganda ng hold dahil doon nakita pa rin niya kung saan manggagaling. But Monyet with a triple kill already. It's the last man standing, Davay with 6 HP. Dalawa nakapalibot na pagdating sa kanya. Kung maklatch siya to, best nilibre talaga kitang battle pass. Ayan na nga mga tropa, let's go Davay! Gawin mo! Pero stand siya, pero mukhang bupush ata nila. Sayang! Utang na loob! Kala ko may battle pass na ako! Battle pass na naging bato pa! Davay, galit na galit ako sa'yo! 11-6 already, pero nga RQ at least nakaka-recover na nga sila. Nabigay yung Nightfall nga ni Davay dito, pero the damage has been done too! Lemmy Moore, walang pera. Same. Same. Ako din, Lemmy Moore. Pare-parehas lang tayo dito. Pero may Odin siya. May mapagbigay sa team niya. Na all, no? Alam mo yung mga mababait sa team, ayan, Galante, magbibigay ng Odin, magdadrop kahit papaano. Galante din kasi yung mga katrabaho natin, best, no? Sina Laika, Galante yan eh. Oo. Baka naman, Laika. Baka naman. Nice, guys. Tsaka sina Dax, sina Mr. Dayton, tsaka si Ray Ray. Oo. Ibang klase. May pambili ng jersey eh. Oo. Nagsasalita bigla yung sa tenga natin, nagreklamo lahat. Oo, lahat sila. Matira mo si Ray Ray, may Team Liquid jersey siya. Same. Ako wala niyan eh. And ano lang ako, TS, Team Solid. Oo. Anyway. Pareho na nga. Ito yung mga players nga ng Paperlex. At least, for RQ, they know how to shut down Paperlex ngayon ah. Pero, kaya ba nila mag-keep up? Of course, yung Paperlex, nakapag-adjust na dito. Adjustment is definitely there. Naka-hold silang posisyon, ingay pagdating sa doors. Yung drone, hinahanap pa sila. Wala makikita yung Prowler na yan, pero si Jing mukhang meron at si Monyet ang mawawala dito. The Vi is 10 HP pagdating sa round na to. But again, it's still a 5v4 scenario. Nandyan pa rin naman yung spike para i-plant na para sa side ng PRX. At kung makikita mo, nag-aantay na lang din yung RRQ para sa magiging retake scenario nila. Stun connects perfectly towards Jing. He takes some shots pero hindi niya makukuha yung kill. Instead, that's Sefero to get one. At least kailangan na dito kumalma. Pero yung nga ng Davay, maganda yung positioning niya. Pero meron pang tao dito lang sa may bed. Pero Davay catching 1-2 first seed naman ngayon ng RRQ. Seas will connect as well sa kanila. Pero nga natatamaan ata. Pero Diyos ko, yung kamay lang tumama sa kanila. Jem kinakabawi dito. And Lemmy Moore sinampal ng Odin sa Davay sa mukha. 11-7. And now RRQ, alam na rin talaga nila kung paano ka mapigilan dito ang Paperlex. It's just, huwag nila dito siguro tapatan agad-agad. Kung man lang tayo, get that space, yung utilities muna, tulad ng ginagawa nga ni Estrella. Hirap ang sikip, lalo na on 10 HP na lang yung natitira para sa'yo din dito kay Davay. I mean, nakakuha pa nga siya ng kill pagdating doon sa operator, come to think of it. So that's still value even or despite having that low of an HP. Pati yung Paperlex, mapapa-time out na rin para sa round na to. And I do think na gusto rin nilang i-close off agad itong magiging first game natin knowing na lamang na sila eh. Why bother giving the momentum to the other team? Talagang at least sa Paperlex, ito yung maganda sa kanila eh. Na talagang no-force out itong mga timeouts nga sa kanila kahit alam nila na they're 1 point away para makuha nga yung match point. But for RRQ ngayon, at least nakaka-recover sila paunti-unti. The amount of utilities na talagang ginagamit niya. Kasi if ever compare nyo, ang RRQ sa Paperlex, sobrang utility heavy ang RRQ dito because of Estrella. And at least nag-work, di ba? Hindi nila tinatapatan muna. They're just getting that space. Sige, kunin nyo, retake scenario na lang. At the end of the day, we have we have the breach. Yan one of the best agents para sa retake, mga tol, ang breach.
Pero Pico, manahimik ka muna, mamaya ka na. Ang ano lang dito is, syempre, you have a Sova. I feel like mas mabilis makapag-react ang isang Fade compared sa isang Sova. But again, with the amount of possibly like smokes, kung may operator, kaya mo i-cancel out with the drone, for example, yung mga factors siguro kaya ito ginamit nila. But look at this, the aggression pagdating sa B at nag-aantay sila. Kailangan niyang lumabas dahil mapo-force out talaga siya sa posisyon niya at ganun nilang inipit si Something dito. Grabe naman sila, Maymore, naka 2K na siya at dito bumabagal ang lahat mga tropa. Kailangan mag-adjust dito ng paper next. Pagka-plant nila, pwede silang umadvance. Tulad na ginagawa nila ngayon, they really need to force that that duels on these players as well, knowing na medyo naghihikahos nga sila in terms of everything. This is actually planted for holes, but right now, Mindfree gina-push yan, trying to catch these players off guard. If ever talaga magagawa nga niya, Paranoia, handa na. First contact kay Forsaken, pag meron siya nakitang isa, Paranoia talaga, madala, may nade pa, wala makita yung mga players dito ng RRQ, pero kailangan nilang gumalaw bigla. And sa side ngayon ni Estrella, at least isang fault line dito, online pa. Jeng, catching one. Yung shorter mo yet, nakalabas na. Pero Mindfreak makakabawi siya. Pero sila, remember, yung Odin niya, napakalaking damage na pinapakita nga nila. Pero yun nga lang, si Mindfreak naka 4K na! Ang ganda ng timing nung knife mula din kay Forsaken. I think natamaan doon si Monyet. Nasama siya doon sa suppress na yon. So wala yung firepower na biglang magsaslide papasok ng site. Kailangan nilang mag-antay. Napigilan sila kahit papano. I mean, they had a good start here. Really punishing something na may blade storm supposedly. Ayun o, 3 yung nahuli mo pagdating sa knife. And this is already a good enough stopper para sa sitwasyon na ganito. Yeah, I mean, it's for them though na 3 versus 5 nga yun. That's gonna be a really difficult round for them. Pero nahimay din nila isa-isa. And to the fact na si Jing medyo nag-off angle kasi siya dun lang sa may lick. So, talagang makakahuli nga talaga siya. Pero sayang kasi nga hindi tumama si Jemkin sa kanya para mas easy yung take pagdating nga dito sa RQ. Pero lahat sila nasa loob na. Si Something getting that backside space for him to get, and lalong-lalo na para mas mahirapan din talaga mag-aggression dito ang RRQ din. Pero Mindfreak, verticality onto Rubble, might actually catch one if ever merong magsisilip dyan. Pero yung information nga talaga na nakukuha nga nila dito is talagang sobrang dami na talaga. So mataas ang lipad ng drone na yun. Something right in front of him, plays around the smoke, and baka ito na nga ang pagtatapos ng game number 1. Estrella not yet giving up here. Jing to slide in, at mukhang nag-iisa-isa pa sila. It's a walk in the park para sa side ng PRX dahil 13-7 ang magiging score, and the first game is done. Like, what a really impactful round pagdating dito sa paper. Like, lalong-lalo na doon sa pick-off nga na ginawa nga ni Monyet kanina to start everything off. Pero talaga na, kumbaga, na-stuck ang players dito ng paper, ang RRQ sa DOS kanina. And it's just paper. Like, trying to capitalize to all the mistakes nga na ginagawa nga dito ng RRQ. Pero ngayon talagang good start for them dito sa mapang pinili nga ng Paper X. At the end of the day, you also have that double duelist setup mula sa players na to, mula sa PRX as well. So, they were able to capitalize on something na makakuha ng ibang positioning, and then Jing also trying to be aggressive as well. Pero, syempre, nandito yung ating mga panelists to really talk over kung ano ba nangyari para dito sa first game natin. So, throwing it to Likeable. Please take it away. Thank you so much to our casters. Syempre, round number 1 pa lang, may pasabog na agad tayo dito. Ray, sabi mo sa akin, invested ka sa series na to. So, syempre nakita mo, round 1, Monyet ace agad, di ba? Oo, palong-palo si Monyet, pero kahit nag-Asia, talo sila dito lamang sa Lotus map eh. Kahit naka-Asia, pero ito ang kulang ng Paper X, di ba? Di sila number 1. Bagong lineup to, di ba? Di natin ito nakikita. Number 2, may KO sila. Number 3, wala silang Sentinel. So, sobrang interesting talaga makita, and yet it to work onto the side of a Paper X. Ang dami kong gustong sabihin pa isa-isa, pero Dax, ikaw, anong idea mo dito? Sa akin mo pa pinasa, diba? Ikaw, grabe ka rin.
straight to the point. Nag-ace tapos natalo. Pero yun nga, diba, nagka-turning point kaagad yung game. Nung si Something, bigla na lang na-handle pa yung clutch na maaga. With it, Paper Rex had that momentum to work with. Sabi mga double do this nga, nakita natin that Paper Rex, they would make so much space gamit ng mga players nila. You look at Jing, ilan yung mga first kills niya doon sa game na yun. I think he had 7 first kills on that Neon. Si Something ran right behind him. And while PRX had the problem of staying on the sites na minsan na-overrun si Davai, minsan na kailangan pa pumayos nila Jing, na namamatay lang sila. You have players like Forsaken with the knives na na-point out kanina ni Taylor. Si Mind Freak rin palaging sobrang critical sa pag-anchor ng mga sites. And I dare say yung RRQ pa nagka-discomfort. Sila nag-adjust dito ng comp guys na biglang Sova dito si Elmi Moore, biglang Chamber si Jemkin, and truthfully, never pa nakita natin si Jemkin ever mag-chamber sa career niya, at mukhang meron talaga yung paghihirap dito sa RRQ in the end eh. Kita naman natin, even here on the stats na si Jemkin, medyo nag-struggle talaga siya doon. At tinday niya namang tapatan, di ba, yung operator kanina ni Something, pero hindi masyado nagbunga yung efforts na yon. On the other hand, we did see some shining moments on the side of Xfero, pero syempre, Dax, Neon natin ngayon. Sorry, Monyet, naka-ace ka man sa round 1. Si Jing pa din talaga. Grabe yung space niya kanina, men. Kaya pala, Perlas ng silangangan. Shout out kay Mama Pearl. Pearl. Diba, nasabi nila. At diba, si Jing mismo, yun iniisip natin na how is gonna make that space here for Paper Rex na expect natin Raze, pero iba na si Raze ngayon. You have Neon na sobrang effective yung mga slides, sobrang efficient ang mga push, and you just create so much space with the double initiator alongside him. Na si Device, si Forsaken, alam kagad tutulungan nila si Jing at a moment's notice. Kahit walang Sentinel, okay yan sa Paper Rex kasi sobrang active nila on the map, not just on attack but on the defense. Diba, pansin natin ang bilis ng mga retake nila sa mga rounds na to. Ang nakita ko lang din talaga sa dalawang teams at they're trying to cook something, 'di ba? Sabi nga, this is the best way kasi syempre, papasok ka na ng playoffs, wala nang pressure sa team mo. So, ang daming times na pwede kang mag-explore. At kung nakikita nyo, 'di ba, pagdating kay Monet, when he has that Neon, may mga concuss, may mga walls pa nga kagad, tapos may mga slides as well. Saktong-sakto yung mga surprise ni Forsaken para lang talaga hindi siya maka-atake ng ganong way. Kasi yun naman din talaga naging problem ng ibang teams against RRQ dito on how fast Monet is. Sabi na Paper Rex, let's decide upon this. Huwag tayong kumuha ng Sentinel comp. Let's move forward into a way na kung first half natin maganda, mas babawi tayo dito lamang sa attacking side. At ganoon nga yung naging fast approach nila. Na-counter pa nga nila yung RRQ dito eh. Boss, ito lang yun. Si Forsaken, kinantahan si Monyet, when your legs don't work like it used to before. Hindi ko gets paano nawawala yung takbo ni Neon pag nasuppress siya logically. Pero yun, galingan eh. Slide lang ng slide. When nasa-shutdown yan ng Paper Rex, that's when they get the advantage. And it's again the angles that Jing is able to take na hindi makuha ni Monyet dahil lang na-enable siya ng utility palagi. And prime example yun, suppress kagad sa entrance ng C-main. Monyet, lakad na lang, huli ka ni Mind Freak. Huling-huli talaga. Pero Dax, pagdating sa Valorant, wag mong dadalhin yung logic dito. Hindi mo ba naisip, Dax, pag nag-molly si Brimstone ta sa daanan ng cascade ni Harbor, dapat nawawala yung molly, di ba? Totoo. Matalino. Logically speaking. Diba? Kaya wag mo simulan. Ito rin yung tipong bakit gumagana yung tubig ni Harbor sa icebox kung masyado malamig. Di ba? Totoo yan. All this time, sorry, akala ko tumatalbog yung molly ni Brimstone doon. So, share ka lang. Anyway, map number 2 is going to be Ascent. Na syempre, dun sa map number 1, benefit of the doubt, Paper Rex pick naman yan. Pero pagdating dito sa map number 2, Ray, this is an RRQ pick. And ano ba yung kailangan nilang gawin para hindi ma-2-0 tong series na to? Stick pa rin sila dun sa usual comp. Huwag na sila mag-explore against Paper Rex. But, ayun lang naman, I think successful naman sila sa Ascent. They just have to follow through. But again nga sobrang secret nitong mga ginagawa ng Paper Rex at this point. They are just like, not just exploring, but they are executing properly as well sa mga changes na nakikita natin sa kanila. And if they did it here on Lotus, I am sure dito lamang sa Ascent, may bago na naman sila. Maybe show off that Neon once again kasi nga magaling naman si Jing mag-Neon, and when you have a good Neon player, everything will be just explosive as what we've seen kanina. Wild pag nag-experiment ka sa Ascent, no? Parang alam mo na KO, Sova,
Kaya Killjoy, pasok man na yan. But Paper X, they do play something a little bit different. Pansin natin si Jing yung nagsisage dito sa mapang to. Pero yun nga, tama na si Ray Ray. Kasi hindi pa nga rin nalalaro to ng Paper X. Yun yung sinabi ko kanina about the Lotus. We say about Ascent right now. And while it has been banned by Paper X for most of their Pacific run dito sa taon na to, iba pa rin kasi alam nila itong mapang to. So will we get something wild and wacky? Pwede. Pero in the end, kung mag-sage comp ka na lang, alam mo naman si Jing, okay kill, okay rest, sige, okay na yan. Ganun. Paano yung slow orb? Paano yung slow orb? Paano binabatungan Ito yung slow orb ko. Ito yung slow orb ko. Oh. Uy! Ba't may nabasag, boss? Baka may dumaan dyan, hindi makalakad ng maayos kasi na-slow ni Ray, di ba? Pasensya na lang po. Ang dami pong nangyayari sa panel natin ngayong araw. Pero ito na naman tayo sa Ascent, ang paborito nating mapa na pampalipas ng oras, literal. Dahil may-expect natin ang mga default plays dito. Pero characteristically ba, Dax, pagdating dito sa Paper X, gaano kabilis silang nilalaro tong mapa na to? Are they the type na parang gather as much info when it comes to Ascent or parang hold W pa rin till the very end? Basta buhay si something, hold W. At kung mamatay si something, basta andyan si Jing, hold W. Madali lang naman yung execute, diba, sa mga sites mismo. Andyan si Forsaken, mag-dart sa one side. Si Davai, mag-knife malapit. Si Mindtrick, mag-paranoia. Okay, tapos, Ascent, basic. I honestly want to point out something na na-realize ko rin dito, guys. Na hindi lang tipong labanan ng top 2 Russian imports between something as well as si Gen.G, diba? Pero may labanan rin na iba. Labanan ng Better David. Oh. Diba? Andyan si Davai, si David ng Paper X, tapos si David ng RRQ, si Xpero. Real name, close kami kasi. Napaisip nga ako, sino yung David sa RRQ? Hindi ko kasi syempre kabisado yung mga names. Hindi kasi kami kasing close yung Dax eh. So, alam mo yung nag-loading sa akin. David din pala si Xpero. Alam niyo, may ibang nasa isip ko eh. Mamaya ko na lang sasabihin kasi ayoko lumabas yung intrusive thoughts ko. Pero eto, kung maganda yung operator shots ni something, mananalo sila sa Ascent. Pero kapag hindi maganda yung operator shots nila, matatalo sila dito. Like, may time, I forgot sino nakalaban nila. He was just whipping his operator shot. Sobrang depressing makita na natatalo si something pagdating doon. Because we've always knew that he's just good here on Ascent map. And aside from that, nakita nga natin, di ba, iba-ibang roles talaga sila ngayon. So, I don't wanna say this early, pero sana naman bigyan nila tayo ng kakaibang comp na naman muli. Kasi I wanna see them cook eh. Kung kanina niluto nila sinigang, ngayon sisig naman. Sisig naman. Sabaw pa rin kailangan natin dito, best. Pero natatawa naman ako. Ayan na nga. Okay. Parang natupad nga yung yung prediction mo dito, Dax. So, RRQ din, more on the KO, Sova side, Killjoy, all 3 lumabas. Pero sa Paper X, meron tayong Paklov this time around. Si Ray Ray humihingi. Favorite agent pa niya yung lumabas na kay Jing. So it's still that whole W mindset. Pwede lang isang pick-me-up, loosen ka with something. I do want to focus on na iba dito Paper X and Forsaken on the Cypher. May lurk potential siya magagawa. Hindi kasing hard-hitting yung mga execute dito ng Paper X in terms of utility. Pero ready talaga lumusob yung dalawa sa harapan. Huwag ka mag-alala, ready na rin lumusob yung casters natin sa harapan. So Terror and Bill, take it away. Oras na! Lulusob na ang lahat ng mga players dito! Sisid yan, Bes eh. Sisid yan. Hindi lusob yan. Hindi lusob yan. By the way. Pero anyway, ito na nga tayo. Game number 2 para sa PRX versus RRQ. At syempre, the mods nga pala, Tavil nga pala. Bes! May clove! Sumikaw. Kulat ako eh. Pero yun nga, sobrang interesting nga na talaga makikita nga si Clove dito sa mapa na to, and si Jing pa yung may gamit dito. So, he can actually be really aggressive, well self-heal, self-sustain na meron nga siya ngayon. Pero yun nga na sabi ng RRQ, magbalik din naman tayo sa pinaka-standard
na galawan nga dito nga sa mapa na to, which is ito yung competition na yun no? Well, at least ang RRQ, tulad nga nun, diba? I mean, they're on a safer route nga pagdating nga dito. Na pinili nga nila yung Ascent. I mean, yes, malakas sila dito, pero they know how to shut down Papers rin sa mapa na to as well. Pero anong ginawa dito ng Papers? Nag-adjust sila ng isang agent, which is si Jing. At saka with a Cypher na nilabas nga ni Forsaken Best. Yun na nga, yung paranoia. Wala makakonektan pero open na open para i-take nila yung 3 dito. Nag-aantay si Monyet sa loob ng site at successful pag-take down ng isa. Kaso nga lang, ang bilis na naging restback, ang bilis na naging sagot ng PRX dito. It's still a 3v3. Nagsiset up na agad sila para sa magiging post plant nila. Sinarado na yung pinto and it will start. Siyempre, may flash pump pwedeng gamitin si Estrella. Paano na ito gagawin mga tropa? Yung short dart tatama ba? Pero mukhang hindi naman naata. Pero something babawi siya ng isa dito. Puti kita, 3 vs 2 right now. Winnable pa sa sarili ng RRQ. Pero medyo mahirap lahat sila. Magagaling lang dito lang sa may short. Jing will catch one. Seferdo naman remaining and Jing will recover. 1-0 already. Paper Rex. Assert dominance best. Wala nang ace-ace. Kanina lang yun. Sobra. I mean, nakuha mo na yung momentum after game number 1 eh. Bibitawan mo pa ba para dito sa game number 2? And again, syempre, yung take nila dito na 5-man push, almost a 5-man push pagdating sa 3, you would expect na isa lang yung nagbabantay dyan. And na-expect mo rin na, syempre, utility-wise, mas constricted yung entrance mo papasok ng A-main. So really, for PRX, good decision to find space pagdating doon sa site na yon. Lahat sila dumediretso, pero sabi ng Forsaken, maghahanap pa siya na pwede ma-pick off nga dito lang sa may B. Pero on the side naman ngayon ng RRQ, it's just them trying to get that delay na pwede gawin ngayon ng Paper Rex. I mean, the Vi with the Vandal on hand, this is usual already nga, nagamit nga niya. At least matindi na yung buy round nila ngayon. Pero side nga ng RRQ, mamaya na lang ulit sila. Tulad nga ng mapa na to, hindi na tayo nagugulat dito na talaga sobrang bagal talaga ng galawan nila. Ascent What's new, di ba? Kahit PRX pa yung naglalaro. Oh, kahit sino, men. Kahit sino naglalaro dito, kahit gaano ka pa ka-aggressive. Ascent yung mapa mo, you wanna play for the defaults kung gusto mo talagang manalo. At tignan mo naman, patience ang puhunan ng RRQ. Eco round nila to at fully stacked na sila halos pagdating sa A-side. Pati yung killjoy nila, nagro-rotate na rin dito. Which is right now si Ferro. And mapipilitan nata yung PRX na mag-rotate back or re-hit through A short and A main. Cut noise, wala mahuhuli dito si Lemimore, pero mukhang mag-i-A-short nga rin sila. Sasabayan nga ni Lemimore mamaya, pero siyang, I mean, ni Davai rather, sorry, Davai pala, na parang mas maganda yung take nila ngayon sa game na to. Pero someone is actually waiting on that corner, at si Gen.G yun. Jing catching one, nade for the delay. Pero yung ngalan Davai is not yet over, nga naka-2K pa siya. 2 vs 3 already, labang pa rin dito ang Papers, mga tropa. Si Ferro mo abawi, Monyet as well, pero yun nga lang, one tap to the head. It's all up to 1 vs 1. 7 seconds remaining. Have that enough time for him to plant that spike? Pero si Ferro may bulldog na siya. Nakita ata sila! At si Ferro ang makakakuha! Hindi masyado nakita agad ni Jing kung saan siya nakaposisyon. Even the smoke helped him cross kahit papano. Pero in the end, si Ferro pa rin ang mananalo sa duelo na yon. For Paper Rex, they lose their supposedly buy round here. And tama pa yung pagkakastack ng RRQ dito. Simula pa lang, 4 na agad yung nag-aabang. So it's a 50-50 chance they're willing to take. At congratulations kay Jing dahil nakuha niya na ang 1,000 kills niya this season. Palakpakan natin si Jing, guys. Congratulations, Jing. Congrats, may 1,000 ka na. Pero alam mo ba kung sino pinakauna nakakuha na to? Sino? Si Meteor, April pa lang. Meron. Totoo. Ang tagal na, no? April pa lang, men. Siya yung pinakauna sa Pacific, mga tropa. That's to consider na nagsisentinel yung role niya. Oo, by the way. Siyempre, nag-masters din kasi siya. Hindi, tsaka ang dami rin nilang nilarong games din, Bes. Kung maalala mo, parang lower bracket nila. Na ang tagal nung run compared sa PRX na nakapasok na ng playoffs. At least si Jeremy nandito siya. Ay, totoo. Yan. At least may 1,000 kills sa mga tropa. Inaantay lang natin yung si Vash, feeling ko, 100 na lang, 1,000 kills na rin siya. Kasi syempre, mas matanda pa si Vash sa lahat ng mga players dito eh. Kung nilabas ang Valorant siguro 10 years ago, nasa 1 million kills na rin siya. Man. 1 million. Ganun kalala. Diba? Ganun kalala si Vash, 1,000 years of experience kung sasabihin natin dito. Pero ito, one-way smoke. When it comes to a main, Jemken, natag, nadink, lustre, pero buhay pa rin naman. Mambaot lang sila.
At least si Manfred dito may sharded step mga tropa. Pwede silang bumawi nga din lang sa may kabila. Pero yung Aldon tumama nga sa kanila. Recon rather. But, pero ito, 4 vs 5 lang. Mga yan ng RQ. Pero Paper Rex, at least may pera pa sila. Tinan mo si Dabay, nakapag-odd din na. Okay, nakaabang na lang din siya pagdating sa B-entrance dito. Pero nakaramdam sila ng konting initiation mula pagdating dito sa market as well dahil wala na yung alarm bot. So they have to be really wary of CT side. Tropa, hindi ko alam kung sinong nawala. Ako ba o si Taylor, hindi ko na alam yon. Pero on to the game nga na pinapakita nga natin mga tropa, it's just the players of Paper Rex trying to recover. And on to the game naman ngayon kay Dabay. Diyos ko po, naka-2K na siya. 2 vs 2. Gen.G is low. Something. Halos low na rin siya pero kailangan nga niya mabawi yung spike kasi na-drop pa pero hindi lalabanan niya! Pero Estrella pa rin ang mananalo sa team fight na yon. Rinig mo na, Bes? Narinig na kita, Bes. Ikaw yan. Ako pinawala. Nagulat ako, bigla kang nagsalita eh. Sorry. Pero okay lang, hindi tayo nagsabay. Yan ang Salamat, importante. Laika. Ang galing talaga ni Laika. Talagang bantay sarado niya eh, no? Oo, palakpakan Pwede siya natin si maging Laika. gwardiya. Palakpakan natin si Laika. Grabe. Dapat yung sahod dito, instead of 5 pesos, 10 na. Yan! Tas USD. Oo. 2-1 ang score natin dito, Bessie. At available na syempre ang Not Dead Yet para kay Jing. So pwede siyang makialiw sa sayahan ng PRX dito kung sakasakali man. Pero simulan muna natin sa Hunter's Fury na makakahanap ng isa at si Estrella yon. 4 vs 5 already. At least ang Paper Rex dito, si Forsaken lang yung wala, pero one tap, malimit talagang tumama. At least talagang walang alert dito, lahat sila sama-sama talaga. Jing, kinda low, meron pa siyang pick me up dito, okay, meron pa if ever nakapatay siya, meron pa siyang not dead yet, so pwede talaga siya makabawi dito. On the side naman ngayon kay Monyet, he will catch one. Something is now down at winnable lamang ang RK dito sa totoo lang at maganda nga yung positioning nila. Pero silang sabay-sabay mga tropa pero yung nga through that smoke, that is Jing getting that kill. Pero Forsaken maganda yung angulo niya. Magpapakita pa ba yung mga kalaban nila? Pwedeng oo, pero yun na nga lang si Jing, mabubuhay ulit siya. It's time to hunt, Bessie. Hanap kalaban. Pero gusto niya ring bumili ng oras muna para talagang lumayo yung RRQ dito. Honestly, that's the best decision you could ever have pagdating sa isang clove. And this created at least a little bit of a space na mapipigilan talaga yung RRQ sa retake nila. And that's gonna be the round para sa side ng PRX. Least para sa susunod, may dala-dala pa rin mga rifle at Odin. Itong mga players ng RRQ. Nakakabawi nga sila dito. Pero sa totoo lang, lumalamang nga kanina yung RRQ. It's just Estrella. Kailangan talaga yung flash na yun dun sa smoke. Pero yun nga talaga napipick off nga sila. Pero ngayon, they have enough money. Lahat may pera. So pagdating sa RRQ, si Lemmy Moore lang ang may Odin ngayon. Together with the Vandals and Phantoms nga na meron si Sefero and Gemken. But winnable pa rin for themselves. As long as you're hitting your shots, man, you don't have any problems at all. Tsaka pagdating sa Ascent, kahit ito yung labasan ng mga thrifty rounds na kind of map dahil kaya mo makipag-duel na malayuan kagaya na lang ng ginagawa ni Gemkin ngayon. Through smoke, nakahanap siya ng isa. Something to fall down at natamaan na rin si Estrella dito. Half HP. Kasama si Davai. Half HP na rin siya. Uy! Matinding lurk pero nga Lemmy Moore. Kita na agad nga yung katawan nga ni Forsaken ngayon. Aldron will connect onto one. Monyet is now revealed. Tatama ba? Okay, tumama nga. Pero Monyet mamba out siya muna. Pwede siyang i-wallbang dito. Pero syempre tamang safe play lang sila. Repossession. Nasaan ba? Shorty, hawak nga ni Jim. Papakita ba yung mga kalaban nila? Lamang si Jing dito kasi si Monyet. Wala siyang armor kahit isa. Pero look at Sefero. Wala silang ka-idea. He will catch one. It's all up to Jing right now. Pero nga ng Gemting on to heaven. Getting the 3 heads of Paper Rex 1 by 1. 3-2. Sheesh! Close game. Nung nakita ko yung Ascent Best, ay, alam mo na. Matagal to. Mas matagal to compared definitely doon sa map number 1 natin. Pero this initiating fights, yung 3 baril na dala-dala nila mula doon sa na-save nila kanina. At least, nakuhanan nila ng value coming into this round. Also for Gemkin, he was able to successfully take down multiple players kahit na through smoke pa yan. You have to give it na para sa side ng RRQ, ang dami rin nilang players dito na heavy hitters. Mabilis sa timeout lang ang ginagawa nga dito. They need to rethink. They need to fix your strategies para nga makabawi sila sa mga susunod nga na rounds. Pero RRQ, once again, ito yung mapapinili nga ng RRQ. No? I mean, I'm actually not that
surprised if ever nag 1-1 tayo dito, Bes. Hinanda ko ang sarili ko na 1-1 dito. Totoo. I mean, it's RRQ versus Paper Rex. Familiarity lang naman ang usapan. Baka isa to sa mga players, teams na sobrang pamilyar sa isa't isa. Even the playstyle itself, if you have Indonesian players, sina si Fero, Monyet, Delmemore, and then meron ka rin sa kabila, dyan sila Forsaken at Mind Freak. So, thus makes sense. At syempre, para sa RRQ, kailangan lang nila makahanap ng momentum as well na magtuloy-tuloy yung mga rounds dito, especially nasa defending sila right now. Maganda yung position ng ng RRQ. I mean, if ever na 2-1, hindi talaga kasi nung nakalaban nga nila yung Gen.G, 2-1 sila eh. So talagang dali siya talaga na makabawi nila. Ang kalaban nila doon is Gen.G nga, 13-11 yung score nila dito din sa Ascent. Kumuha na ng orb si parang something. Meron na rin siyang Blade Storm alongside his Outlaw as well. Pero alam naman natin na one round can be brought by a Blade Storm alone. So napakalaking bagay nito kung may execute nila ng tama. Nakakatakot. Tignan mo yung traps ng Killjoy sa A. Nung narinig nila na medyo ganun, okay, maamba out tayo, boss, wag na natin i-commit yan. Doon na lang tayo sa pwesto nga na talagang makakabawi nga tayo. And for sure, look at the positioning of Sefero. Talagang makakaalis talaga siya sa isang danger if ever talagang pumasok talaga ang Papers bigla. Pero yun nga lang, they really need to rely dun sa Vandal nga na meron si Mind Freak, dun sa Bulldog din na meron si Jing. Kailangan makakuha to ng as much damage as they can get. Pero Estrella onto that knife, handang-handa na, nakapag-smoke na mga tropa pero wala ata nakita dito kahit isa, pero lahat talagang ginagawa nila na napakahirap na entry nga dito. Kasi onto the side pa lang, dun sa nanoswarm na meron nga dito si Killjoy, may napakasakit na. Nagkapitasan pa nga sila. Yung Bulldog na wala, pero may Vandal pa si Mindfreak, so pwede pa rin makabawi, pero nga ng Blazer, hindi ata tatama yung una niya. Pero something nakabawi pa dito, meron pang pangalawa, ubus na yung Blazer niya, pero nakapag-pick up siya ng Vandal, pero Mindfreak will catch everyone right now. 2 versus already. Winnable pa to sa side nga ng RRQ. Jemkin with a Blazer on hand. Nabawasan nga ng isang blade mga tropa. Pero yung nga lang inilabas yung outlaw niya. Jemkin babawi pa siya. Kalipat kanan yung kalaban niya. Pero he needs to get that information. But something knows better. 3-3. Kailangan niya lang pigilan yung pagpa-plant ng spike and makatago. It's either of the two. O titigil talaga sila mag-plant kasi narinig na nilang mag-updraft. Pero up until the very end, that was a lot of pressure para kay Jemkin na makuha yung mga kills dito. At grabe si Something. Talagang ang bilis niya rin mag-decide na, okay, I heard the TP, alam kong tinatakasan ako nito, might as well do something about it. And he gets the kill freely as well dahil walang retaliation mula doon sa loob ng site na nanggagaling from Sefero. It's a 3-3. Naka-ready na agad yung pag-take ng space when it comes to mid dahil yung paranoia magkoconnect sa isa. Pero Jemkin, hindi pa nila nahahanap dito yung mga kalaban nila. Yung pala, distraction lang yun para makagalaw yung mga nasa B-main. Jing on my remaining on a 1 versus 5. I mean, yes, the strength is kind of low, but Jemkin getting that tag onto these players. Look at that score, 4-3. Palitan lang. Alam mo ang tawag dito? Chess! Valorant tactics, mga tropa. Alam ko lang kasi dama. Oo nga eh. Talo nga ako doon eh. Talo ko nga doon. Minama ako ni May sa dama, guys. Pero anyway, 4-3. It's a little bit of a chess battle, ika nga, pagdating sa dalawang teams na to right now. Pagdating naman sa pera, half armors for the side of RRQ here. And for PRX, ganun din, medyo pighati din yung pera nila dito. Yeah. And mali mo talaga makabawi. Parang kaya Jemkin, alam niya yung whereabouts ka ng kalaban nila. Pero nagpatag siya para mag-swing nga si Jing doon at siya pa yung nakakuha. Ngunit nakabawi nga. Pero something, oh no, this is gonna be really deadly. Alam ba nila na kinuha nga dun sa mid yung Vandal? Pero I think yes, kita na. May camera pa. Pero yun nga lang, literal na 1 bullet na lang siya. Kahit classic men, patay na siya. Double swing onto these players. The 5 with catch 1. Lemimore, Verdon din on hand. Babawi ata siya mga tropa. Yung shock dart, tatama ba sa kanila? Pero yun nga lang, hindi ata tumatama si Lemimore dito mga tropa. 3 versus 2 already. Monyet is low. Now, this is gonna be really hard to retake for the side of RRQ kung di siya makapick up na isa. Uy, matatag yung Sova. Meron bang makukuhang wallbang dito? Dahil si Monyet, super low pa siya. Yung shots nag-connect ng kaunti, pero More left alone in a 3v1. Nagra-wrap around na yung Cypher mula sa likod. That's Forsaken, and he's gonna get the kill. A good post plan para sa side ng Paper Rex at magiging 4-4. Dikit na dikit mga tropa.
Ito talaga yung pinakamagandang ano natin nakikita. Just them, kumbaga Bessie ubusan ng strats kasi dito kung sa Ascent. With the fact na palitan lang sila ng puntos ngayon, darating na lang tayo sa punto na, hindi, kung ano mag-work natin, gawin na natin. Kasi every set na ginagawa natin, talagang alam nila yung sagot Palitan lang sila Tignan mo, parang literal na chess piece yung chessboard yung leaderboard natin, Pare-parehas halos yung mga scorelines din ng mga players natin dito. And makikita mo yung iba-ibang klaseng executes mula sa mga players natin. You see RRQ trying to take mid, control kanina ng mabilisan. It was successful, but again, you cannot do those things a lot of times dahil agad-agad din namang kayang basahin at kayang makapag-adjust ng kabilang team doon, especially for the side of Paper Rex. Pero isa ang mawawala at yung may anti-flank sana dito na si Forsaken pa. Pero yung spike papunta sa B. Meron pang turret dyan, mga tropa, pero si Jing nag-iingay lang siya. Self-sustain nga sinasabi nga natin, pero ngayon mag-double swing ata sila, and that is a flash already. Jing, oh no, stuck siya, pero nag-swing. May ultimation ba? Gagamitan ba niya? Oo, gagamitan nga. Mag-iingay din lang dito sila sa A, kasi nga, kailangan nila dito makakuha nga ng position dito sa B. Pero, pagdating naman dito nga sa B side, mga tropa, it's just yung mga players dito ng RRQ, nagbaback away na rin talaga. Pero Jing, mawawala siya. Yung Odin dito, makakapatay na isa, pero still nakabawi siya dito. 3 vs 2 already. It's all up to something and Davai. Onto this game, lockdown is available. Null command as well. Davai, ang bagal nung swing niya, nahuli agad siya bigla. Pero something is there to get the trade. A 2v1 right now. At kanina nga, 1v3 yata yung clutch siya doon, o even 1v4. Na-isolate niya yung mga fights. Pero with 11 seconds to plan, kailangan niya nang gawin to ngayon. Lockdown, hindi na kailangan gamitin. Kung sakali man, lamang sila sa tao, they just need to do a double swing. And that's RRQ to actually punish him out. And at least 5-4, dito nababawi talaga ng RRQ yung mga rounds natin right now. At nakakalamang na sila against Paper Rex. I mean, kung ano yung binilis ng round kanina. Well, sa totoo lang, hindi naman din talaga ganun kabagal yung round natin. It's just papalit-palit nga talaga ng score. Sagutan lang ika nga. Pero ayun I mean, for the side of something, sa totoo lang, hindi ko ina-expect na dalawa yung tao dun sa totoo lang. Kasi usually, yung isa nasa may short, yung isa may nasa heaven. Talaga ngayon, na-outplay lang din talaga nila si something. Kasi it takes 2 to take down 1 something. Totoo. Ang hirap kapag solo fight mo ang ginagawa against something. And at least may turret din sila dito. Kumaga parang 3v1 yung galawan nila kahit pa paano may first contact or first tag. Kasi at the end of the day, mali mo makatakas pa si something dito, but that turret will tag him and slow him down. Pero ngayon mga tropa, itong pinapakita ngayon ng RRQ, delikado na rin kung nakagalaw din ang Paperless ngayon to the fact na 4 yung online utilities nila. Broken, yes, pero may Blazer naman si something. At least si Davai may Sheriff either way. Talagang kayang-kaya pa. Pero Estrella with an operator, this is deadly. Hold position lang para sa side ng PRX. And for RRQ, they do have that operator. In the hands of Estrella anyway. Gantay lang din sila dito ng any reaction. It's more of a reaction play coming in from both teams. Saan nga ba papasok? Pag once na nag-set na yung players ng PRX, oras na din para i-pop yung mga swarms para maglabas ng sarili nilang utilities. At Hunter's Fury nga ang una nilang ilalabas dito, pero wala matatamaan. Actually, MMR is 2 HP pero not a kill. Yun na nga lang, lahat sila nasa loob na. Something will catch one already. Ito yung answer nga na ginagawa nga ni Davai, mga tropa. Makaka-pick off pa siya ng isa. Okay, napatay na si Lemmy Moore, na down pa rin si Estrella. Mabubuhay ulit siya, pero hindi pinupush na nila. Pero hindi, nakapag-recover pa. 3 first roll ready, si Sphere nakabawi pa. Wallbang it is, nag-iingay lang lahat sila. Jing dire-diretso, mga tropa, nasa mo yung mga ibang kalaban niya. Pero itong lockdown nasa baba na, nakaplant na. Pero kailangan nilang labanan to, Bessie, kasi kung hindi talagang delikado sila. Pero kamunti ka na, at least matatamaan na ba yung something dito? Oh no! Hindi Classic! Kaya pa to. Winnable! Oh! What a shot from Espero! Sinusubukan niya i-defuse! Pinusuan! So funny. Yung oras! Ayun na nga! Diyos ko! Okay na sana yung turret na yun kasi gagamitin na si Espero yun as shield! Wala At the end of the day, gusto mo lang mag-jump peak kung A-main na yung hawak mo at alam mong low HP na yung Killjoy na nagde-defuse.
Kahit may turret yan, if you just do enough to distract and make him leave the spike, it's a done deal at that point. At saka, sayang no, kasi ang bilis na ng reaction. Sana even Heaven na namatay o na down dito sa Estrella ng saglit, na up nila. And narinig mo naman kay Jing, akala niya may baril. Si something dito, di niya na-realize na naka-classic lang din siya. And that was the last of the knives. Pero buti na lang napatay na si Gen.G doon. Yun na lang yun. At least 1-to-1 para sa kanilang dalawa. Pero nga lang onto that camera, alam niya na meron tao nga dito nga sa may B. Oh! Kamunti ka na si tropang Forsaken doon. Buti na talaga may armor pa siya. Hindi na one-tap yun. Pero Davai, gonna push in already. Makakapick up pa siya ng isa. At least si Estrella dito. He knows na maraming tao nga dito nagpupush nga sa A. Pero ngayon, Gen.G try to get that pag-advance nga papuntang mid. Together with Gen.G, together with Zefero as well. Kumbaga tamang cross lang silang dalawa. Wala nang tao sa B, Bessie, pero sila pumasok ngayon. Pero nag-iingay na sila dito sa A. Diversion lang. Oh, it's a fake they're trying to sell right now para sa side ng PRX dito. And so far, it's working. Medyo kalat yung mga players ng RRQ. Naghahanap din sila ng sarili nilang pick-off. At yung may hawak ng spike, yung na-pick-off nila dito, kailangan tuloy bumalik ng PRX pagdating sa spawn nila. And kailangan nilang tapatan yung ginagawa ng RRQ. Triple swing pagdating sa mid. It's a fight for mid and so far, RRQ is winning. 5-5, probably 6-5 in favor of RRQ. Something Wala medyo ng malayo pa time. siya. Wala siyang pera mamaya, talagang save na lang talaga. And actually, Bessie, there's a chance baka magiging 7-5 nga to. Walang pera ang Paper Rex and RRQ, they still have, they can actually get everything na talagang kailangan nila next round. Pero yun nga lang, kailangan hindi mo pick up sa something dito. Siya ang magiging anchor next round. At that point kasi, lalo na naiwan yung spike. Kung dala nila yung spike, they could have went and push B, honestly. Dahil alam nila na tatlo yung mid and they could leave it at that and react later on sa post-plant nila. Pero si Mind Freak kasi yung nawala. So kailangan talagang bumalik ng ibang mga players dito ng PRX. At kita mo naman yung posisyon ni Something dito. With 15 seconds, yung 27 seconds na lang natitira para laruin at hanapin yung spike. Naka-hold na yung posisyon. It's close to impossible at that point. Walang pera masyado ang PRX dito, kala half buy. Oh no. Paano nila ito babawiin, Bessie? They have that stinger onto Forsaken. Needs to advance. Catch these players one by one. Estrella will actually pick off one as well. 4 versus 3. Lamang ang RQ in terms of head count. Will catch something too. Jing as well. At ang panghuling biktima, si Forsaken, mga tropa. 7-5 lamang ang RQ sa mapang pinili lang. Kasi tandaan nyo, tinalo ng RRQ ang Gen.G back then nung naglaro sila dito. 13-11 yung score nila. At alam natin na Gen.G last mag-retake ng team na yon, di ba? So, it says a lot and it's one of the best maps that they currently have right now. So why not pull it out against a team like Paper Rex? Yung lamang nila dito na 2 rounds though, medyo nakakailang pa rin isipin. Lalo na kung yung pistol makuha pa ng PRX dito coming into the swap. At saka sila na yung kailangan gumawa ng play dito, ng atake, ika nga. And with this double controller na meron kayo, at least mas mabagal na take for sure sa side ng RRQ kasi ang dami nilang pan-delay na pwede nga ilabas ngayon, best. Pero ayun na nga, di ba? I mean, napakarami kong gustong gawin sa PC ko pero hindi ko na magalaw yung mouse ko. And hindi ko alam kung ba't ganon. Pero yun nga, at least, marami silang pang bait and switch. Tinatry din nila mag-push and pull nga dito. But RRQ, they have better guns, they have better positioning for themselves. And for the side of Paper Rex, they need to win this pistol round. Pistol win rate? Nasa side ng Paper Rex to. Nakakalamang sila ng ilang porsyento with 54%. And RRQ, I mean, they've won the pistol against Paper Rex a while ago, so it's not impossible. They just really have to at least have a good read. Kasi syempre, naaral din naman ng mga teams natin kung paano nagsisimula usually yung mga rounds ng isa't isa. And I do feel like RRQ wants to fight for mid control at si Something ang posible nilang makatapat. 9 rounds. 8 to 9 Tingnan mo rounds. sa sobrang parang kabisado nila ano yung magiging scenario. Yung tripwire nasa may market.
yeah, if ever doon talaga sila pupunta, mid to B, if ever, kung talagang gagawin nga nila, well, they can. Wala silang alarm bot eh. So, talagang we're expecting and there's a lot of mid takes nga talaga na pwede nga nila makita. Pero yun nga, pagdating nga dito sa B, Diyos ko, yung mga players ngayon ng Papers, delikado na, na-recon pa nila, may shock dart pa, tatama nga sa kanila, and napakasakit nga nito. Pero Forsaken, getting that tag already onto 1. Forsaken with a 3K already, getting that 4. Let's see if ever kaya ba niya. Tamang reload lang sa harapan ng kalaban niya at mukhang makukuha pa rin niya. It's all up to 1. Lemimore, 3 versus 1. And with this goes on hand, winnable pa to, pero it's gonna be really hard for him to do so. Lalabas ata sila ng lane. Nag-set pa ng paranoia pero hindi tumama to. Something mauuna na and that's gonna be the double kill na mabilisan lang. There's still a lot of time to really play out this round, honestly. And 1v1, Mindfreak, low na. At tatama ang mga bala ni Elmemore. Na-clutch out pa ng RRQ. We are now onto an 8-5. 1 versus 3 scenario on to Elmemore. Alam mo, sayang lang kasi hindi tumama yung paranoia nga ni Mindfreak kanina. Totoo. Naka-reposition agad kasi siya, no? Pero yun na nga, di ba? We are really expecting a lot of mid takes dito pagdating nga sa RRQ. Si number 1, they really need to abuse that. There's nothing for you to get that information. No delays at all. Sisirain mo lang yung trip war na yan. At yun yung pinakakailangan mong gawin. Kasi comparing to a bleeding damage ng isang nanoswarm, men, mas masakit talaga ang nanoswarm. Na-expect na nila yung akyat ni Monyet dito. Di nga nila sinetapan ng one-way smoke agad eh. And they were able to punish him before he even drops down or actually tried to peek. And at the same time, good hold na sana kay Forsaken kung tutusin. Alam nila, yung greed nila dito, pati yung suppress, di na nagamit yung trip war na yon kung tutusin eh. Pero he was still able to stay alive pagdating doon sa clutch situation na ganon. Kaso nga lang, syempre, lamang talaga ang RRQ for now. Lalo na pagdating sa barrel, ito na yung set play nila na gustong gawin. Mindfreak, going in for the smoke, Jing as well. Tinutulungan na sila, ang ganda ng recon para makuha yung kill na yon. And right now, Jing trying to recover as well. Putting to a 2 versus 2 right now. Lemimore may Vandal siya. Kalaban niya yung Garden din na Australia. Pero Sheriff in a classic, let's see if ever talagang kaya pa ba. Australia, tinamaan siya. Dumber is not enough, pero yung pangalawang shot ay tatama ba sa mga kalaban nila. Pero pagdating naman dito nga sa Recon, oh no. Wow, Lalungki pa sila. Natamaan siya dun sa owl drone nga nung kalaban nila. 5-9 already. And it's just RRQ. Bumabawi talaga sila. First of all, lugi naman talaga sila doon dahil wala silang baril para magawa yung retake na yon. Swerte pa nga sila, naging 2v2 yun, honestly, at nakakuha pa sila ng isa pang kill pagdating sa ganong klaseng scenario. Kasi this was supposed to be an eco round para sa side ng Paper Rex. And yung hold nila dito pagdating sa A, nakapunish, nakahanap pa ng value coming into this round. At least kitang-kita naman natin kung paano rin tinalo nga ng RRQ ang Gen.G back then eh, no. I mean, them try to be really aggressive as well na in terms of set plays, nakukuha pa rin nila to isa-isa. And yung amount of clutch potential na meron itong mga players na to, na kahit sobrang pressure talaga sila bumabawi pa. Something, oh no, dash away. Pero Gen.G as well, nagkabawasan sila ng kakaunti nga dito, pero kailangan na nilang mag-repossession tulad ng ginagawa nga nila Lemimore Bessie. Forsaken. Nasa harapan niya, hindi na ina-expect to, pero Diyos ko, nakuha pa rin nila Lemimore yun. Ang lalim ng mga takes at yun na nga. Nakasagot si Mindfreak kahit papano, pero Monyet was able to at least get one here. 5 HP remaining onto him. Ready na agad yung pagpa-plant nila. And Lemimore, he just doesn't wanna let go of mid-control. Kaya niya makat off yung rotation, but not enough damage pagdating kay Devi for that kill. Aray, napakasakit. Monyet, literal na 1 HP na lang siya. Kahit konting shock dart na lang, Manny, talagang patay na yan. Kinulang yung recon. Nice recon by Devi. 2 versus 2 already. Malay mo talaga mabawi pa nga nila. Something nasa baba na, pero eto na, yung Clutch King. Let's see if ever magagawa ba niya. 6 bullets onto that Vandal. He doesn't need to fight. Dito. May turret pa sa likod niya. Oh no, nilikuran niya yung turret niya. 4 bullets remaining. Zafero will get that instead. 5 to 10, hindi pa nakakascore dito ang PRX ha. Oo, gandang hold mula kay Zafero. Knowing as well na na-realize siya at that point na he just needs to play the time. There's a smoke setup mula kay Monyet anyway, and he could just play around it. At the end of it, kailangan niya lang ubusin yon at hindi niya kailangan labanan yung Clutch King na si something dahil nakakatakot pa rin yon. 10? 2-5.
mapapa-timeout, mapipilitang mag-timeout yung PRX dito ngayon. Their second timeout already. I mean, ito sa totoo lang, lasang RRQ Ibang Totoo. klase Naglaro na ba? Naglaro na sila ng natalo. Sino pa panalo? RRQ, TS. RRQ nga pala ang panalo doon, bes. Pero yun na nga, sa side nga dito ng RRQ at ng Paper X Radio, at least nakahanap sila ng isang team na talagang tatapat nga sa kanila. Tulad na pag-usapan natin back then, it's just them na kailangan din talagang bumawi. At lalong-lalo na nababawi nila yung mga impossible plays na sana lamang na yung Paper X. Tulad ng ginawa nga ni Lemmer kanina, 1v3 clutch Well, let's see. Coming into the next rounds, syempre, usually yung mga teams natin nakaka-recover after timeouts. So, can PRX still recover their 5-round disadvantage at this point? Naka-ready na yung mga traps dito ni Forsaken. And honestly, Estrella is actually doing a really good job punishing itong mga players na to when it comes to the suppress. Nagkakaroon sila ng space, just like that. Wala na namang trip war at kayang-kaya nilang pumasok ngayon. Kaso, medyo na-delay ng kaunti at si Something nag-aabang na. Tamang pre-fire lang para sa kanya. Hunter's Fury nilabas na and Something to dash away for now. Wala silang space and control sa mga pumapasok. Smoked off pa. Forsaken fights and goes into the site para tulungan si Davai. Kaso nga lang napasama pa. On the recorder nga na ginagawa nga dito ng mga players ng RQ, just them na talagang pinapahirapan pa nila ang buhay nga ng Paper Rex. Lemimore, he can actually push as well. And now Jing, napahirap na ako sa Stinger lang yung gamit mo. Paano mo gagawin to? Yes, meron ka pang pick me up, pero kulang yan para tapusin nga yung 4 na buhay ng kalaban mo. Yung oras, nawawala na, nauubos na. Exit frags, yun lang na nasa isip nila para nga talaga na mabawasan yung economy ng kalaban nila. Mind Freak, will catch one. Jing, gonna push in already, pero dinalaroan lang nila. Yung smoke ni Jing. Mind Freak on a 1v1. May oras pa. 3 bullets sila pas yung sheriff niya. Monyet versus Mind Freak. 2 shots na lang makukuha mo dito, Bessie. Paano na to? Mali pa yung pinupuntahan niya. And that is Monyet capitalizing dun sa smoke na meron siya. Such a hard clutch to pull off. Kahit may smoke pa siyang isang pwedeng magamit doon, tumatakbo na kasi yung oras. Masyado nang mabilis din yung pag-tick ng spike. Not only that, I mean for PRX, they find so much value in this eco rounds that we're looking at, honestly. Parang kung ano yung nangyayari sa RRQ during that first game, kung saan lamang na lamang yung kabila, pero at the same time, laging 1v1 yung nakikita nating scenario sa dulo. Anything is still possible at this point. Hindi lang talaga ma-close off ng PRX. Yeah, you will never know kung sinong mga pwedeng manalo dito. Pero malay mo, maano pa nila, Bessie? Ma-sweep pa. Ma-comeback. Pero hindi, RRQ back then, ni-reverse sweep nila yung Gen.G dati. Pero let's see if ever kakayanan pa ba nila. They have the money already. Something with an operator is deadly as well. And at least nakuha na nila yung mga barrel nga na talaga super comfortable na sila. Kanina kasi they're really struggling every round. And if it's just for RRQ, what a perfect take nga na talagang ginukuha nila. And to the fact, nagsimula to, Bes, nung nakapag-clutch si Lemimore. Doon na nagsimula ang downfall ng Paper Rex. Pero Jing, onto that corner, that is a nano swarm. Jing, getting the tag, but Davai with the 2K already, babawi pa sila. Dito lang sa may gitna, hindi pa tumama dito. Si Something and Lemimore will capitalize on that. 3 versus 3. Yung spike, hindi pa rin nila nakikita. Pero look at Lemimore, oh no. Sobrang lalim na rin ang kinukuha niya. Getting that space para sa dalawang natitira niyang kakampi. They pulled the rotation. Honestly, in this 3v3, hindi mo pa rin sure, lalo na kung si Mind Freak maka-cut off niya, but that's not really the case. Gives intel na nandito na yung mga players. Ginamit niya yung neural def pero nasa harapan niya na. Forsaken, able to punish one. Andito na naman tayo sa 1v1 scenario. Monyet, maka-clutch ba niya? Lumipat siya ng B-site dito from the shadows mula sa kanya. Mabilis na reaction mula kay Jing as well to try and clutch this out. Tamang silip, tamang positioning, yan ang kailangan nila. Pero si Monyet pa rin ang mananaig para sa round na to, para kuhanin yung match point.
Match point already for the side of RQ. Sa totoo lang, hindi ganun katagal yung hindi ganun katagal yung rounds, Bessie, no? Talagang palitan lang talaga sila ng scores nga. Pero maganda yung take dito ng ng paper. It's just them trying to shut down and delay that push nga na ginagawa nila. Pero pagdating naman dito sa gitna, yung value na nakukuha ni Lemmy Moore dito, may nang laki. He's the one lurking at this point, finding space. Hindi lang yun natalo din kasi si Mind Freak dun sa mid. And imagine if it was a double kill towards mid, it's a done deal. Pagdating sa round na yon, what a shot mula kay Jing. Parang naka-operator lang. At one tap to the head ang kailangan niya para ma-punish si Gen.G dito. For this round, satisfied na sila so far dun sa isang kill na yon, and then revert back tayo to position kung saan sila yung kailangan pumasok, sila yung kailangan mag-adjust. 5 versus 4 onto this game. At least Gen.G is nowhere to be found. Playing for OT itong mga players na to. Kasi sa totoo lang, the more games na nilalaro mo is, the more rounds is the more strats na nababasa sa'yo ng mga kalaban mo, lalo sa mga susunod nyo na games. But now on yet, on that corner, one tap, nakita niyo yung katawan nga ni Mind Freak dito, pero yun nga lang, magre-repeat ba siya? Pwedeng hindi na. At least Paper Rex, they're much on a more safer route nga na talagang pupuntahan nga na dito. That information is big enough for you to reposition as well, to rethink kung ano ba yung pwede nga nyo nang gawin. Pero look at Mind Freak. Mukhang gagamitan ata ng 1,000 IQ mga tol. Nakabawi sila dito. Zefero and Monyet on a 5 versus 2. Zefero will catch one. Pwede ba siya mabuhay dito pero hindi na. He's just gonna save that kasi alam naman nila na mananalo sila. 6-12! The discipline settles in para sa side ng PRX. Lalo na kung alam mo si Gen.G, yung duelist nila, yung napitas mo early on to the round. A good initiating fight mula dito kay Jing to play around his smoke and expect na may tao nga pagdating dito sa tiles. At kahit na rin yung hold nila pagdating sa A-main was pretty successful. Ganda ng jump peak, no? Hindi mo makikita sa one way. Magugulat ka na lang nakatawid na siya. At least first time out onto RQ. Well, kahit, alam mo yun, na kahit 1 point na lang sila, tapos panalo na. Time out. Talagang Gusto time nila out talaga, i-close. men. O, tapusin na natin to. Pupunta na tayo sa last map nga natin, which is, ano pa last map natin? Isilipin natin. Last map natin is Sunset. So, Jing, Raze, kita-kits. Yung last time nakita natin si Jing dun sa Raze, nag-ace agad siya. Totoo. Monyet as well. Ito, nakita rin natin mag-ace sa araw na to. Siya pa lang yung nakaka-ace sa dalawang team so far. Ay, si ano rin ata? Si something din ba? Parang hindi pa. 4 kills pa lang, no? Monyet lang. Si Monyet pa lang. It's a match point for the side of RQ. After that timeout, pagdating sa round na to, they're willing to at least save for one more round. If they can execute this on a save, why not? I mean, you have a Blade Storm na gagamitin dito ni Gen.G for sure. Dahil naka-shorty siya for his secondary. And Elmemore, on the other hand, tiis pogi muna tayo sa Sheriff. Oh. Matinding tiis pogi nga talaga mga tropa. Pero pagdating naman dito, para nila mababawi ito. Jing nakatukay na. Sige, pumasok kayo sa one way na ginawa ni Mind Freak. Ang kukulit nyo, ha? It's up to Zefero. Jing, well, it's fine. But 7-12, at least na-convert ng RRQ yung timeout nila sa win ng Paper Rex. Ang bilis ng round na yun, ha? Wala silang pakialam doon sa one win ni Mind Freak, man. Papasugit Sabi talaga nila. Simplihan na lang natin. Take A. Kaso, na wala, no? Sunod-sunod silang lumabas dito. Again, that's the one way. At si Jing, willing siyang lumaban. Kasi meron naman siyang not dead yet, eh. At the end of it, kaya niyang i-revive yung sarili niya doon. And make sure na makapitas pa siya, makahanap pa ng kill. Or maybe even push back RQ. Take flight. And ngayon, here sa mid, may nagbabantay sa pizza at something yon. Gutom na gutom siya. Hindi nga siya makikita dito ng Owl Drone. But at least, dun sa take ngayon, ginagawa nga ng Paper Rex, men, kung napapansin mo, inuunahan na nila ang RRQ. Hindi nila hinahayaan na makapag-take so much space dito ang RRQ kasi dun sila nalulugi ngayon. And with this switch up, with this adjustment, at least nakaka-recover sila from 12-5 to 12-7. No one really contesting mid here. Kaka-smoke lang ng mid-bottom as well. And again, double controller ang tinatapatan mo dito. Pero baka si Jing ang magulat. Yun na nga yung swing na inaantay natin. He positioned himself
on the left side at makakahuli siya ng dalawa. Still has an opportunity for another. Hindi siya makakapag-revive right now dahil sa null command na to. Jing, still alive there, pero makukuha pa rin ni Estrelles. Pero 2v2 scenario na ngayon, Bessie, at ang daming nangyari sa A-main. So pwede pa rin pala talagang mag-ulti si, no? Si Clove. Pero nga na Australia, we're gonna get to see kung talaga babawi nga sila. Ace denied. Zefero wins something. If ever you're gonna clutch this, you can actually do it right now. But Zefero says no. Ladies and gentlemen, we're going to sunset. At yun na nga, di ba? You can still use your ulti kahit naka-null command, Bessie. Talaga? Oh, ginawa niya. Well. Para sa side ng RRQ, a job well done para sa kanila dahil they win their map yet again here. And pupunta tayo dito sa map number 3 kung saan sunset nga ang makikita natin. Did we expect it to go to map 3? Yes, definitely. Oo. Did we expect it to be a lot of fights? Yes, definitely. Pero ano ba expectations ng ating mga panelists? Kaya Laika, kamusta kayo dyan? Okay naman kami dito, guys. Nakakatuwa naman talagang manood ng labanan na to. Pero bago ang lahat, gusto ko po nga pala ipakilala sa inyong lahat, pati kay Dax, na may kasama kasi kaming special guest dito. Ito nga pala yung voice artist ni Clove. I've got all the time in the world. Ayos na yun. Nagulat ka, Dax. Alam mo ba na may secret talent to? Smoke. Oy! Na-smoke mo na yung stairs ngayon, Ray. Thank you, ha? Daming smoke si Ray. Gusto ko yung isa Ray kasi si Jing kanina, di ba, laging ready yung ultimate niya. Anong sinasabi ni Jing kanina? Ano ba sinabi niya kanina? Marami siya sinabi. yung line ni Clove. Ano ba yung line niya kapag... I'm not dead yet. Pag I'm not dead yet. Ano ba kapag Ayun! Back like I never left. Pwede na yan. 10 out of 10. Voice actor ka pala, Ray. Oo, sabi sa inyo Ano yan Siyempre, pag club main ka, malalaman yun. Pero siyempre, kaka-club main ng PaperX, natalo sila against RRQ, di ba? Siyempre, binigay niyo pa. I mean, siguro there's just a lot of adjustments sa PaperX, di ba? I mean, si Jing kanina, nilagay niyo siya on a duelist role. Tapos, binigay niyo naman siya sa Koda. Well, technically, hindi naman siya 100% controller, di ba? Nakita naman natin na made for duelist siya. But RQ, as what we've stated kanina lamang, they are just into their ascent routes and they just followed what they wanted and they actually won against PaperX. Totoo. Galing, rami mong nasabi ngayon, Ray, ha? Totoo, tama ka naman. Kasi dito sa RRQ, they really hunker down as much as they can. Sobrang disciplined mga fights nila. You watch Xfero, sobrang comfortable in any given situation. Monyet also, big 1v1s coming his way. Pero kailangan talaga natin highlight si Elmi more. Kahit si Laika, nung nag-wait tayo to see this match to finish siya rin napansin na, di ba si Elmi more, hindi lang yung tipong big 1v4 round against PaperX. Pero second round pa lang, yung napitas niya si something, nung gusto na nila mag-entry, biglang bumagal yung PRX, tas na-eco pa sila ng RRQ. Dun mo na alam na on point ngayon dito ang RRQ na ready sa mga stations nila, nakahanda sila para sa PRX. Actually, observe ko talaga yan. This is so different sa RRQ na nakita natin dun sa first map. Pagdating sa Ascent, ramdam mo na sila tong may control ng pace. Kahit anong bait and switch actually kanina netong PaperX, hindi basta-basta nagro-rotate tong RRQ. Parang ang ganda talaga ng read nila pagdating sa mapa na to. And it just goes to show rin, Dax, na ito talaga yung map pick na confident sila even going up against the likes of PaperX. I mean, for a reason nga na PaperX sila, binaban nila tong map na to kasi ang raming teams mismo na handa maglaro ng Ascent because of fundamentals. Also, something na kailangan natin pansinin. Compared to map number 1, mas normal yung mga roles dito ng RRQ. Monyet back on controller. Kahit malupit naman ang duelist niya, magaling siya mag-play ng controller para sa team na to. Kasi meaning nun, si Gen.G na yung magiging duelist. Gandang showdown talaga. Something versus Gen.G. And while Something would have these strong microplays, naalala ko kanina, may lockdown nga sa harapan niya. Nakakuha pa siyang isang pitas, naka-dash out para hindi ma-detain. There were just times when na si Gen.G naging malaking threat na everyone has to look out for. At dahil lang doon nakaka-trade na sila Elmi War, doon na nakaka-trade sila Xfero, at doon na nadali ang PaperX.
insta-lock kasi si Jemkin no? Pero syempre nga nakita natin stats-wise, talagang ready si Jing as that glove. But the rest of the Paper X's members, hindi nga sila ganun ka-prepared. Syempre, back to the usual na naman sila. Nag-iba na naman yung paggalaw ni Forsaken as well. And they were just really tight pagdating dito lamang sa Ascent map. It's just that, I don't know why they opened it nga in the first place. That's what we've discussed kanina lang, pero siguro they just want to get more Ascent experience with the composition that they have, and it seems like it won't work. So may bago na naman atang surprise ang Paper X. But all in all, great performance sa RRQ. Very impressed ako na kahit na nanalo ang Paper X sa pinakaunang map, hindi naman sila kagad naging hesitant about the Ascent map. They were just on form and they just know that they can win this. Yes, saktong-sakto nga rin yan dyan, Ray. Kasi, again, on the road to the playoffs na tayo and potentially champions na agad, di ba? So, dapat, kailan nila i-bring up yung Ascent pag nasa global stage? So, syempre, hindi. Dapat dito pa lang sa Pacific, ipakita nyo na kahit papano na actually, we've been preparing for this map and hindi namin gusto na basta-basta kami nga apak-apakan dito sa mapa na to. So, there's a lot that Paper X can learn from this one map against RRQ alone. Pero on the side of RRQ, they have to keep up etong pinakita nila dito as we move on forward. Dito naman sa Sunset. So, talk about compositions naman, Ray. Kanina pa natin sinasabi, it's time na mag-mix and match na naman tong Paper X. Pero after Ascent, ano nang masasabi natin sa Sunset? Mix and match pa rin ba o go back sa safe play? Mix and match pa rin. Kasi, yun nga di ba, pinag-usapan at pinakauna na yung mga matches natin, hindi naman siya ganun kalaki of an impact. And knowing Paper X, wala naman silang pakialam sino yung mga katapat nila going into playoffs pagdating sa bracketing. But on the other side of the coin naman, maybe, syempre itong RQ nakakuha na sila ng momentum, di ba? And that they're just pressing forward, di ba? Knowing na nandyan na si Monyet, knowing na si Jemkin is back on track. I'm sure pagdating sa Paper X, okay guys, I think let's go back to our roots here. But at the same time, they're a team na known sa exploration. Sakita na natin yan ng stage 1. So I think they will show us another new composition dito lamang sa Sunset. Si Riri, ginagawang candy corner yung Paper X eh. Ay, gusto ko to. May gummy worms. So ito, Jawbreaker. Lahat na lang pinipili pa nga, diba? And while I'm inclined... Grabe ka naman, pre. Pero I'm inclined to agree with you in a way, Ray. Pero ito yung parang but ng series na to, diba? Ito yung mapa na nalaro na ng Paper X dito sa split na to. They've done it against Talon, they've done it against DFM. Both very successful at handa sila mag-play ng Breach Gecko stage na gumagana naman against these kind of teams. So feeling ko ito yung mapa talaga parang fallback ng Paper X na sige, laro tayo Ascent. Okay lang kasi may Sunset pa naman tayo down the line dito sa map number 3. And RRQ on the other hand, they've gotten that recent success, yes, pero sobrang dikit nga yung mga labanan against DRX and Zeta Division na may comfort level dito ang Paper X coming into this map. And sakto nga yan, Dax, no? Na pag tinignan natin dito yung agent compositions, double initiators, i-expect nyo na yan. Maraming bulag na paparating from either of the teams. So, what if tingnan na lang natin yung langit all the time? What if pikit na lang tayo? Yung malala pa, di ba? Pag sa OBS, pag flash ng iba, pag i-breach, meron lang yung mata. Pero pag flash ni Gecko, kita mo rin eh. Blue na blue yung screen. Baka naman may window wiper para sa atin. Ang dami, no? Literal, pag binilang nyo, guys, 4 din yan. Tapos, nare-refill pa yung kay Gecko kung sakasakali. And tignan nyo naman yung stats. 6-1, 86% ang win rate ng Paper X compared sa RRQ pagdating lamang sa experience nila dito, 2-0. Pero parang narinig ko na yung bulong na pupunta na tayo ng agent selection. Is this still going to be the same comp niyang Breach, yung Gecko together with that Sage? Or meron pang magiging ibang pahiwatig na naman? Are they gonna go for that Clove? Are they going for that KO instead? Kasi yun din naman nakita nating ibang variations ng mga teams na gumagamit ng agent dito lamang sa sa Sunset. Di ka sure kasi nga parang experimental talaga yung mood ng Paper X din today. Kahit nakita na natin yung mga old compositions sila sa mga previous maps. Ayaw nilang ilabas ngayon eh. What if bago na naman? Yan naman yung kanina pang hinihiling Ray. Nandito lang sila, happy to serve. 'Di ba? Kung anong request ni Ray, susundin nila. Ganyan ang tema ng Paper X for the day. On the side of RRQ naman, syempre,
malaki rin yung stakes for them eh. Diba? Tingnan natin na tong agent selection natin para ma-confirm na ang ating mga usap-usapin. And true enough, kung anong kinol ni Dax kanina, yon ang makikita natin. Walang naka-highlight. Himala. Yun lang yun. I think yung pinaka-interesting talaga, of course, is the matchup now comes to Something versus enemy more sa Gecko. At pag nagigecko si Something, siya lang ang tao sa buong mundo na naglalabas ng operator sa agent na to. Totoo. Wala katakot-takot eh. Oo. Nagtataka nga ako minsan, grabe talaga si Something. Pero ito din yung dangerous sa Piprex. Minsan, akala mo si Something yung nakahawak. Yung pala si Divide din naman as well. Minsan din naman si Forsaken, pagpalong-palo siya. But ito din yung makikita nating composition pagdating lamang kay X. Pero sobrang dangerous kapag nagsa-cypher nga siya. We've seen that on their match yesterday, on the last few matches. So hopefully, they'll be able to win this sunset map against PaperX. Hopefully for their sake indeed. Pero sa ngayon, hopeful nga rin ba yung ating mga casters na walang overtime ang ating final map of this series? Taylor and Vil, take it away! And we are really hoping na wala talagang overtime mga tol eh. Kasi syempre anong oras na may laban pa ang Gen.G. Baka mabuta ka sa heaven bigla, baka mag-isanto ka na lang. Kaya nga eh. Pero yun na nga, diba? I mean, we're really hoping na wala talagang overtime. Pero doon nga, pagdating nga dito nga sa mga players na to, there's a huge chance talagang pwedeng makuha ulit ng paper decks to. Pero sa pinapakita nga ng RRQ, replicate ba nila yung ginawa nila sa Gen.G back then, reverse sweep? Shoutouts pala sa Grab driver nung pagkain ko. Pagbaba kong ganon, sabi niya, di ba ma'am nasa esports ka? Sabi ko, manood siya ngayon. Tumatakbo pa ako para doon. Oo, seryoso yun. Ngayon lang, kakakuha ko lang ng food ko. Anong pangalan? Mamaya. I-check ko mamaya. Pero dito muna tayo sa pistol round natin. Uy. Dahil nakaset na yung camera at kitang-kita nila na B ang gusto nilang kuhanin. Houston, nandito na rin para mapa-atras sila. May kasama pang slow. Medyo masakit yung damage, but they're still alive. Pwede sila mag-retrip ngayon pero wala nang trip for si Zefero kasi nga naka-frenzy siya. Pero ngayon mga tropa, handang-handa ang take nga ng PRX dito, papunta nga dito sa B, pero nag-iingay lang sila, kumbaga, cut noise. Let's make the trip na nasa B tayo, pero hindi. Lahat sila naririnig na nila may more mga tropa natin ngayon, pero Diyos ko, kamunti ka na nga siya, yung damage nandiyan na, pero Monye, pati nga dito sa link, siya lang yung nag-aantay dito, yung paranoia nandiyan pa, pero Diyos ko po, natamaan yung mukha. 5 versus 5 pa rin to, pero yung damage, Diyos ko, talagang pulado na yung iba. Uy, may paranoia na. Ready na agad sila para sa magiging retake. Pero yung hold ni Davai dito, makakatatlong kills pa siya. Same goes para kay Mindfreak na makakahanap ng isa. Now it's down to 1. At si Estrella yon, can he isolate the fights? 1 man down para sa side ng PRX. Pero pagka-swing niya, 3 na ang nag-aabang. Comparing to Ascent, this a much more na faster take dito sa two teams na to, I mean, once na makakuha na ng momentum dito si Jing, doon siya magsisimula dire-diretso. And ito yung isang mapa na talagang sobrang lakas talaga ni Davai when it comes to Sage as well. Talagang it's gonna be really hard for you to determine kung ano ba talaga yung ginagawa ng itong taon to. Talagang, kumbaga, kung meron siyang kumaga-IGN siya, cringe Sage. Parang yung nakalaban natin kagabi. Nakalaban namin kagabi, my God. Yung Sage, Diyos ko. Kung ano wall ang kayang gawin, pero panalo siya. So, wala tayong masasabi dyan. Speaking of panalo, si Something mananalo sa duelo na yon against Pero. And now that they have killed that Cypher, they're free to take the side. At yun na nga yun. Market is closed already. Well open pa. Pero kailangan nga nilang gumawa dito ng medyo malalim na nga na take para mas makuha nila tong site na to. Lahat sila sama-sama lang literal. Yung apat, just them just trying to get that information. Walang tao nga dito sa may city spawn. Pero lahat sila handang-handa na rin talaga lalo sa PaperX. All spaces are covered. All angles are covered. Just si Mindfreak together with Forsaken. Meron bang pupunta nga dito sa may gitna pero wala naman ata. Pero hindi nila binibigyan ng pera dito ang PaperX. Mga tropa, papakamatay nilang ata sila. Madedelay pa ata. Mosh, binato nila. Pero honestly, ayaw na nila magbigay kahit yung mga ultimate orbs. Siyempre, every kill gets you an orb. And not only that, the money itself, they would just rather die off with the spike here at this point. 2-0 na malinis para sa side ng PaperX. At siyempre, si Davai, hawak niya pa rin yung Vandal niya. Insta-upgrade agad siya after 4 kills sa first round eh. Paldo eh. Agad eh. Paldo talaga. Tingnan mo, 3-0 nga score niya, di ba? Pero yun na ngayon, they're not... 3-0 pala.
hindi nila binigyan ng pera pa. Ang Paper Race dito, like what you've said, yung orb na rin. At least, pagdating dito sa round na to, halos pantay-pantay itong mga players na to. Pero Paper Race, like sinasabi natin kanina, the more momentum talaga nakukuha nila is the more impactful yung pinapakita nga nila per game. Pero nga si Jing nasa likod na. Monyet will catch one already. Meron pantado lang dito sa may elbow pero magumamba out na sila. At least sa entry ni Jing, hindi ata rin nila nasuportahan. Pero ngayon, pagdating nga dito sa B, yung trip war nakaset na. Dalawa, magkatabi siya. Tingnan natin, no? Dahil sa PRX, ang pambasag nila dito, I think they've used the aftershock here. But the trip war placement is actually quite high para mabasag ng ganun-ganun lang. So, may sampayan. May sampayan si Idol eh. So, in short, kailangan pa rin nilang hanapin to and they still have to be wary of those angles kung tutuusin. Pero alam naman natin yung set play ng PRX dito, bes eh. They wall off the right side, which is market, and then susubukan nila i-plant with the wingman. Pero yun na nga, Lemimore, catching one with the Guardian on hand. No trades off at all. No trades off. No damage being dealt by Paper X ngayon. Pero itong something, on to that goes. Nasarado niya, okay, B-take na talaga. Lahat sila dire-diretso na, nasira ba? Okay, hindi. Lahat sila magagaling sa market, mga tropa. Pero look at the positioning of Estrella. This is huge though. They're not expecting this to happen, men. Si Ferro, catching one, something, all alone. Pero yun na nga, kahit mapatay ni si Zefero dun, si Estrella nandun pa rin sa corner. Good hold mula sa side ng RRQ dito. At makikita mo for PRX, they're still a little bit wary of going into the site, lalo na kung hindi nila ma-force yung positioning ni Zefero at malaman kung saan siya nagtatago because obviously the traps are still on and they really don't have that much of a space. At least, na-capitalize nila yung chance na yon na maubos yung ibang utility play dito ng RRQ. At the end of it, kinaman, Elmemore, expected niya na may stun. He goes sideways. Alam niya yung positioning nila dito. Malalim sila humawak kasi alam nilang kayang mag-punish ng utilities ng PRX eh. Ito na si Something, may operation na. Napakadali. If ever talaga, naka-pick off nga siya. Pero ito, hindi pa rin ito nalalaman ng Paperless. Yung tripper nga na meron nga dito si Zefero. So, there's no way talagang ipapalitan ngayon. But right now, sobrang tahimik ng A. Kung pag sobrang tahimik ng isang site, talagang delikado talaga kasi mali mo may binabalak yung kalaban nyo. Pero mid-take, medyo malalim. Something will catch one good pick-off and that is the opening that they're waiting for. Grabe, siya kumuha ng space, no? Siya yung nauuna kahit talaga naka-off siya dito. So, with this, Wingman, pati na rin yung flash, sasabayan nila. Pero hindi nila ata makukuha yung kill pagdating dyan. But market is very much open for them to take right now. They still have to find Estrella, though he's from the backside. At nakaabang na siya kung saan lalabas si Jing. That's the double kill he's looking for. And Forsaken to finally shut him down. At isa-isang nabura itong players ng RRQ sa round na yun. Ang laro dito ng Papers, kumbaga, contact, play for picks. Wait for something na makapag-pick off, then okay na. Sa totoo lang, like what you've said, medyo malalim yung take niya. And sa totoo lang, napaka-ballsy move nun kasi wala siyang trade-off doon, men, kahit isa. Kasi nga sobrang lalim na nga niya, di ba? Pero yung opening na nagagawa niya, yung value na ginagamit niyang pang-push yung operator, matindi ka. Nandun nga si Davai para tulungan siya kung kailangan niya ng trade or even to hold the left side of the map for him dahil nakatingin siya sa kanan. Pero agad-agad na initiation mula kay Gen.G dito pero mapapaatras siya agad. And ito na yung rest back mula sa side ng PRX. Pinapaulanan sila ng bala dito. They still have to clear if there's anyone close by and they move further back. Ang daming utility play parehas sa team. Napamambout din sila no? Oo, sabi, sige na nga, joke lang. Oo, hindi na kami lalaban. Pero yung nga lang, 1-to-1 trade. Jing will catch one. Wala na yung dalawang raise natin ngayon. Ay, meron pa pala, pero mabubuhay pa dito yung isa. Sabay, babawi pa. Forsaken, harap-harapan. Pero yung kalaban nga niya, just ko, nag-whiff pa yung si Estrella bigla. 5 versus 3 already. Lamang ang paper dito sa take na to. Pero look at the position of Lemimore. Pero nakatingin naman si Manfred John. So covered pa rin. It's all up to 2. Zefero and Gen.G, lalaban pa kayo? Okay, hindi na. They really don't have that anti-flank na utility kagaya ng isang Cypher. Pero parang mas masakit pa ata kung tao yung magbabantay dun sa posisyon na yun, di ba? Kasi kaya ka kagad patayin and kaya agad ibigay yung info mo.
So, really good wraparound mula kay Mindfreak dito to make sure that the flank is secured para sa kanila. He's rotating towards A as well, trying to take up space. Ganon din sa dalawang players natin na napakalalim na sa spawn ng defenders. Saan kaya nila Si pwede Direk, masilip to? Si Direk naghahanap na lang pwede ma-pick off, pwede ma-picturean. Pero wala na. At least yung mga players ngayon ng Paper Rex 4-1 na. And this is what they need. And this is what they want. Alam nila ito eh, na kahit matalo sila sa Ascent, alam nila na ang lakas nila sa Sunset. So, meron silang safety net kahit anong mangyari sa series na to. Device doing so well pagdating sa mga rounds na nakikita natin. Yung mga slow orb niya rin dito, ang dami ring napapunish. Lalo na kung may kasabay yun ng mga aftershock o yung utility play ng breach natin mula sa side ng PRX. And with the scoreline being 4-1, RRQ goes for an early timeout here. Usap muna sila kung anong plano natin. Paano kaya nila ito gagawin, boss? Pero ayun na nga, no? I mean, itong mga players nga dito ng Paper Rex, at least they started so strong na nahihirapan na makarecover nga dito ng RRQ. And sa totoo lang, medyo nung nakita natin yung first game, if ever they really want to close this on a 2-0, they really need to win Lotus. Kaya gano'n na rin yung take dito ng RRQ. If flood nila ng buo yung kalaban nila pero nakarecover pa rin dito ang Paper Rex. So either way, pagdating dito sa mapa na to, there's a huge possibility na Paper Rex talaga ang manalo. Ang taas ng win rate nila dito. I mean, in short, kahit decider map to, parang map pick nila eh. Yung naging scenario natin sa last map na lalaruin ng dalawang teams natin right now. But with that amount of VODs as well, I feel like RRQ can prepare for this kind of scenario anyway. Kaya nga, mas safe sila maglaro eh. Yung makikita mong triple man save, sige, not a problem. Yung kahit pistol round sila at alam nilang wala ng possibility, we just don't give anything towards them. So, gusto talaga nila i-make sure na hindi lumaki sobra yung kalamangan ng PRX dito. On to the game. Zefero getting that angle. Verticality is there. Monyet, tatama ba siya? Yung paranoia na nandyan na, pero nga meron pang tao sa may likod. Isa na picturean pa. Davio, no stand pa siya. Pero, nagmamba out na. Sige na, hindi na nga. Sige, hindi na nga kami pupunta. Okay na eh. Paramdam lang. Sabay exit muna tayo. Walang pera yung RRQ right now. Si Jemkin at si Zefero lang ang may baril pagdating sa round na to, honestly. And this is the play that PRX is doing. Onting paramdam sa B, basag tayo ng traps. Kahit pa paano, labas natin isang slow orb and then rotate tayo sa kabila. Pero ang dami pang utils dito ng Paper Rex ha. Yun yung problema. Pero tignan mo kung nasa na yung ibang players dito ng Paper Rex ko, papunta na ulit sa B. Kumbaga, palipat-lipat lang sila. Akala nila pupunta sila sa A pero hindi. Nagfe-fake lang si Forsaken na utils, nasabi pa rin naman sila. Pero hindi ata natamaan ng paranoia mga tropa. Meron pa siyang cyber cage, meron siyang bumawi dito. Pero ngayon, ipupush ba nila? Okay, they're just gonna go on a much safer route nga na talagang hindi nila pupuntahan. Si Fero ay they know na nandyan na siya. Pero, he's gonna swing already. That is the Dizzy. Will connect onto one. Let me more. One shot. Will connect. Something as well. And the Vi. Zefero and Estrella. The men remaining. Getting a verticality too. And now Estrella is just right there in the corner. But the Vi will get his head instead. 1-5 mga tol. Paper Rex, mainit sila. Ganda ng posisyon ni Mindfreak dun sa post plant eh. Kahit distracted ka na nga, na kailangan mong iswing out yung mga players na nasa loob na ng site. And then you see si Mindfreak na nasa taas ng billboard kung sasabihin natin pagdating sa B-main. It's something that you have to really put focus on. Pero at the end of it, ulo lang yung nakikita mo. No? It doesn't connect the shot anyway. And it's a clean round still para sa side ng Paper Rex. Nilalaro nila sa rotation, bes. Oo, yun nga eh. Talagang ginagawa nilang bait si Forsaken eh. Kahit napakamahal ng bait na ginagawa nga niya with the flash. I mean, a util is still a util that they are using at talagang nauhulog sila sa patibong. Patibong it is. And RRQ, anong adjustment ang magagawa nila sa ganito? Kasi at the same time, gusto mo mang delay, gusto mo kumuha ng space para at least alam mo kung makakakuha ka ng rotation, makaka-cut off ka. Pero sama-sama rin kasi itong PRX maglaro. Pero ngayon, maganda yung crossfire nila dito though. Pero where's the flash? Where's the Dizzy?
Hindi nang mangyayari yan. Pero yun nga, sagutan ng showstopper, mga tropa. Gen.G nakatus na. Pero Monyet, babawi siya ng isa. 5 vs 2 lamang ang RRQ ngayon sa situation ito. Pero mukhang bumabawi pa dito ang Papers sa isa. Forsaken, may Rolling Thunder pa. Alam niya na meron tao nga sa may harapan niya. Pero kailangan niya kunin tong bait na to if ever. Lemimore onto that corner. Meron tao sa may babanga niya. Pero Diyos ko, Lemimore, saka nakatingin, boss. Estrella! Babawi pa! Give me the ace ka lang pag nandyan na. Tatama kay Xfero. Pero ipupush niya. Lalaban niya. Dire-diretso mga tol. Pero Xfero! Xfero pa rin naman nanalo doon. Nag-overheat na. Napasobra na. Na-overextend na. Alam niya, tumama eh. Pero yung layo nung tatakbuhin niya at that point, pawala na rin yung stun na yun. You see the frustration, but at the end of the day, grabe yung isolation ng fights pagdating sa mga ganitong angle. I feel like Lemimore was also maybe checking the mini-map at that point dahil hindi niya na rin napansin na nasa harapan niya na. But it's a clutch for RRQ and ito yung mga rounds exactly na kailangan nila. Ito na, dire-diretso na nga sila at isakakuna nga sila ito may magbawi mga tropa. Ito yung Rolling Thunder pero may aftershock pa sa may harapan nila pero Flash will connect onto this player for sure. And on to that moment, sigurado ko si Alex nagalit dun. Well. Happens to the best of us. Sabi nga natin dito, he was already in the zone anyway. So, alam mo yun, pag yung confidence, talagang confidence, kayang-kaya. And nararamdaman na rin ni Esfero yung, kumbaga, yung pressure ng sitwasyon na yun, di ba? But still stood tall. Bes, alam mo ba kung anong term doon? Ano? Puminoy. Sim. Ayan, pag talaga pumipinoy tayo mga tol, talagang doon talaga tayo nababawian. Ayan. Antayin nyo sa TS, boss. Titignan natin yung mga Pinoy kung talaga mapipinoy sila. Sama-sama na naman yung PRX dito. Panggulat, pangbigla. Pero sige, sabi ng RRQ, bigay na namin yung space sa inyo. Sama-sama na lang din kami magre-retake pero napakalalim ng posisyon ni Davai. He could actually catch some players here kung sakasakali man. At the same time, parang yung gagawin ng RRQ is magpa-flank at magro-rotate sila mula sa spawn ng kalaban. Triple flank mga tropa. Pag dito kay Zefero, pwede siyang mahuli. Pero syempre, ang tanong ni Davai, nasan yung mga kalaban? Pero hindi na nilalabanan. 4-man save for the side of RRQ mga tol. 4-man save. Tira mo, pati yung sticker nagulat. Kinabahan yung mga construction worker, men. Yung foreman nag-save. Yun nga. Anyari? Apat na save. Sobrang safe play naman nila. Pero yung alam magkakapitasan na. Eto na, yung PaperX pumipinoy na naman sila. At least, nabawasan nila yung dalawa sa players ng PRX dito. Sit down muna kayo dyan, guys. Gastos muna kayo ng pera sa susunod na round. Hindi na nga kami lumaban eh. Tapos kayo, pupuntahan mo kami at mo, nabigyan tuloy yung dalawa. 6-2. Pero RQ, sobrang safe play to I like how Zefero doing his trip wars Pangit ang trip mo Sasabihin niya, walang basagan ng trip, no? Sim. Walang basagan ng trip, guys. Iba yung trip niya, men. Kakaiba yung trip ni Zefero dito, but you have to do what you have to do kasi alam na natin, parang na-memorize na rin ng lahat kung paano basagin yung mga trip war pagdating sa entrance ng mabilisan. Wala pa nga soba yan pero paint shells pa lang, kaya mo nang makabasag eh. Yung second pop ng paint shell talagang AoE talaga. Pero yun na nga, something from Tiles. Narinig niya yung mga kalaban niya. He can actually catch these players off guard. Double swing ang gagawin nga nila pero high-low position for themselves. Market is walled. 3 versus 4. Thrash is online. Winnable sa set nga ng RRQ. Lamang sila dito, bes. Pero look at Mind Freak. At least alam nila kung ano nasa isip ngayon ng PaperX. You know what? Actually, a really good wall para mapigilan yung market dahil talagang kailangan mong i-contest yan. Pero tignan mo naman yung rotation ni Davai maka-cut off din. Nakaramdam ang RRQ dito sa binabalak nilang masama. Jing now is also covered by that paranoia at wala siyang magagawa dito. Madedefuse na to ng RRQ at mapupunta tayo sa 6-3. Saan ba nila hahanapin to? Jing! Well, mahirap na nga talaga yan. Pero
Kaya pa mas-6-6 to, Bessie. Kung talaga mapipigilan nga nila. Pero ilan pa ba ang online utilities nga sa kanila? Okay, wala yung mga AOE, wala yung pang-delay na ultimates nga dito. So, go signal to sa side nga ng RRQ para rin talaga lumaban. One enemy remaining. Basang-basa eh. Ang ganda ng pagkakaread dito ng RRQ kung saan next ang pupuntahan ng Paper Rex para ipitin sana sila. And thanks to that 4-man save a while ago, they had guns coming into this round. At ngayon naman, Paper Rex, syempre, banks also going down as rounds are also being played out. Pero nag-aantay pa rin sa may looban ng site dito. No initiation yet from the rest and instead, gagawa na lang nila ng paraan. Wingman plant a spike at post plant na agad tayo. Pero may mahuhuli shot si Forsaken yon. 5 vs 4 already, medyo delikado nga to. Pero yun na nga, yung spike nandyan na mga tropa. Sinasabi nga natin talaga winnable pa rin talaga para sa kanila kasi alam nila kung nasa mga kalaban nila because of the duel attack already. But Divine Mind Freak making a huge play for themselves. Pero yung spike hindi pa nila hinahawakan ngayon. Napakadaming echoes, may paranoia pa tumama nga sa kanila pero lamang ang Papers dito in terms of head count. At yun na nga, natap na. Divine nabawian nga nila pero yung nga lang nag-doubles yung mga kalaban nila. Punin ito, 3 versus none. Because Paper Rex will win that round. 7-3 ang scoreline natin ngayon dito. Parang hindi mo pa rin matansya, no? Like, mukha siyang one-sided, pero ang dami kasing nangyayari din behind the scenes. Like, it's a lot of really having safe plays. 3-man save, 4-man save mula sa side ng RRQ just to try bring guns para dating sa mga second round nila dito. But when the post plant is set ng ganun kaaga, then PRX has that time in the world to position themselves bago pa makarating yung rotation ng kalaban. Ang dami nangyayari sa totoo lang eh, no? Sobrang daming nangyayari na talagang hindi natin alam minsan kung sino pa talaga may pwede nga manalo dito. Active silang lahat, Bes. Oo. Lahat sila parang naka Red Bull malala eh. Pero yun nga lang yung uno! Diyos ko po! That is really unfortunate for Monyet though, to be honest. Pero pwede ito, 5 vs 4, winnable pa. Si Gen.G nasa likod na, makaka 2K pa. Sila may buwabawi ng Diyos ko, may pain shell pa. Tabay! Sasabog siya mga tropa. 1 vs 3, something about isa. Dizzy denied, pero Gen.G with a swim with a 4K already, 7-4. Good catch mula sa players ng RRQ dito and a good rotation really to punish players from PRX. Alam nilang mahilig sila mag-hold ng B main control. So they have to at least puncture and make a sandwich play pagdating dyan sa B main. And at the same time, no, kasi nga dahil medyo nawawala ng value yung mga trip wars dahil may wall si Davai dito. So kahit may matag sa loob ng site, nahirapan silang i-punish dahil nga doon sa wall na yon. Hindi mo pa rin matamaan obviously kasi di pa naman basag. And at least ito yung naging adjustment mula sa side ng RQ. Then we take them from behind and flank and make sure na meron din tayong nasa harapan ng B main. And right now, Davai needs to save up. Sheriff on hand, pero deadly pa rin to paggamit niya. On to this first half, mga tropa, talagang games of comebacks ang pinapakita nila. They have that sustain na meron nga si Davai dito pero wala siyang res. And Jemkin, ito yung pinakamalakas na ultimate nga na talaga meron sila ngayon. The only ultimate that they got. Pero kailangan ma-maximize nila to. First contact, onto Lemimore, and Jemkin with the finish. Let's see though, if ganun nga ba yung magiging storya ng dalawang teams na to. Last round para sa half. At mukhang nagkakaambahan when it comes to a main Mind Freak. Tagged up. May healing naman sila, may sustain naman sila coming in from the Vi. So it's not really much of a problem. Pero syempre wala na rin siyang armor. Sabi nila to pupuntahan dahil si Dizzy. Inaantay nila to kasi this is actually a huge play for Jemkin and Lemimore. Pero buto na talaga, inuna nila. Pero ito na yung answer na sinasabi nga natin. Diyos ko, what? Jing, naka-satchel up pa! Nakaligtas pa si Idol. Diyos ko, pero yung swing mula kay Forsaken, mahuhuli pa nila. Jemkin, good for one yet again. Jing, very low. Mind Freak, TP out para sa kanya. Pero yung spike, naiwan pagdating sa mid. And now, he's the only person in the spawn na hinahanap ngayon na tinahunting ng RRQ. Something from mid as well. He was punished. And now, Mind Freak, 14 seconds remaining. Wala nang oras, Bes. It's gonna be a 7-5. Yeah, 7-5 na to mga tol. It took them a lot of rounds for them to recover, you know. I mean, saan ba tayo nag-score? 5 something, ganun. Tapos bumawi na dito ang RRQ. A really good recovery
by RQ. To be honest, talagang nasasagot pa rin nila. And at least, talagang nagagamit na ma-maximize din nila yung mga utilities nila dito. Lalong-lalo na doon sa ultimates nila. Doon sa neural theft, everything actually for the side of RQ. Pero yun na nga, Paper Rex, one of their hardest games, ano to lang, ito. Grabe. It seemed like, di ba, kanina, lamang na yung Paper Rex. Napunta tayo dito ngayon sa 7-5. Lahat ng pagsisave ng RRQ sa mga baril nila, honestly, it gave a lot of rounds towards Paper Rex. But was it worth it? I think so, dahil nakaka-catch up pa rin sila pagdating sa scoreline natin dito. And now that we're swapping sides and sila yung kailangang dumipensa as well, they do have a lot of delaying utilities, lalo na yung mga slow na yan. Lalo na yung mga set plays na ginagawa nila dito, yung slow aftershock. Ang laking punishing ability nun para sa mga players na to from the side of PRX, especially if they played that correctly. But RRQ, kung bibigyan mo ng chance ang mag-pop off si Jemkin, alam nating lahat na kaya niyang makipagsabayan. Yeah. I mean, itong Ian nga yun talaga sobrang scary, no? It's like Jeng, man. Ito rin isa sa pinakamalakas nga nilang take pag defenders nila. Dito, ginawa ni Jeng yung satchel in niya papuntang tiles, catching these players one by one, getting that ace sa last game nga nila dito sa mapa na to. But for RRQ, man, talagang at least it's already given na pasok na nga sila sa playoffs, pero syempre, iba pa rin talaga kung tuloy-tuloy yung panalo mo. Totoo. Lalo na standings din ng pinaglalabanan nila dito. Yung seeding mo para doon sa playoffs. Malaking bagay din, di ba? Kasi kung saan kayo ilalagay doon sa ating mga brackets. So, this is still, kahit sabihin mo na wala nang ibang team na makakapasok sa playoffs, kumbaga, may bearing pa rin kahit papano yung match-up na to mula sa dalawang teams natin. Davai, nakakaramdam na this is market control na hinahanap ngayon ng RRQ. The flash is already there. Tinatimingan niya lang ng maganda at baka sakaling makahuli pa siya. Pero everyone is already here as well. Rinig na rin niya ng RRQ. Kailangan lang nila sagutin the slow orb para hindi makakuha ng boba control kahit papano. And the pink settles in even for a double kill mula kay Davai. Kumo-connect na lahat, pero nga ng Davai nakabawi pa ng tatlo. Give me the ace yung nasa isip nga niya, pero Davai dire-diretso lang siya. May wall pa? Baka mapigilan mo! Pero hindi, umakyat siya, pero nga ng something. Buti talaga, nag-swing out din siya. Kamuntikil si Davai doon, sa totoo lang, kasi nga umakyat din si Zefero doon. Pero ito the more kills na nakuha nga ni Davai, is the more sustain na magkakaroon nga sila. Ito, kasi syempre, nagpa-pile up na rin yung orb mo for that rest. And at the same time, he's having also some crisp shots coming into this match-up. Ang dami niyang mga rounds na talagang nakakapag-hold siya dito ng mga posisyon and nakakakuha ng multiple kills. And because of that triple kill coming in from him, lalo na sa mga pistol rounds, napakalaking bagay nung wall. Kaya mong baguhin ang mundo kahit buhay pa ang lahat. Basta may wall ka at may defuse. Oh, yun nga, lalong-lalo na sa pistol round. Totoo, kasi ang hirap basagin eh. Pero ngayon, that is a great wall of Davai, mga tropa. 8-5, dun sa round na pinakakailangan nga manalong RRQ, PRX pang nakakuha. Pero ngayon, classics. Pure classics pagdating dito sa RRQ. Just trying to maximize itong baril nga, if ever talaga meron siya makukuha ngayon. Damage is there, nabawasan ba? Okay, hindi. Pero may mosh pit na, may pixel na, may frontline pa, yung isa nag-satchel in pa. Diyos ko, may marutunaw ba? Lahat sila dire-diretso na. And ang gulo na nangyayari, mga tropa. Jig naka-2K na. Si Something bumawi pa. Muli nakabawi nga isa, pero grabe naman sila. Estrella talaga pumupuso pa. Paulanan. Nawala yung mga classic. Good eco. Grabe, no? Kala ko sa Manila lang umuulan. Dito rin pala sa Sunset, umuulan ng napakadaming utility play sa parehas na team. Parehas sinusubukang i-punish ang isa't isa just using the utilities. And honestly, the play is much more of, sige, paano tayo magre-react? May makikita si Wingman, tapatan natin. Merong nasa baba ng Cypher Cage, i-double swing natin, pasukin natin ng sabay. It's more of, can you win the duel or whatever's happening right in front of you to win the round? Yeah. Kung sanang bahala na lang talaga o sino nga talaga makapag-pick off dito, mga tropa.
Pero pagdating naman dito ngayon, ito na yung entry na ginagawa nila. May aftershock na rin sa harapan nila. Jeng, kailangan mong gumalaw dyan kasi mga kalaban mo nasa harapan mo na. Jemkin nangunguna pero sabi ng Paper Rex, Hops, teka muna, time out muna. Ceasefire. Ceasefire it is. Chill muna. Kasi kanina, medyo mainit ang parehas na team pagdating sa initiating fights nila. But again, this time, RQ has the money. And something. Grabe. Yung ano niya dito, pick-off potential. Simula game number 1. I think in every game that we see him, makikita mo siya na talagang pumupush at kumukuha ng angle. Uy, hindi nag-line up. Pero Jemkin was able to shut him down. Mababa yung HP niya kahit papano. There's really not much sustain from RQ. Actually, none at all. Yeah, I mean, at least nakuha nila yung mga talagang pick-off, talagang makuha nga nila. At least wala nga si Mindfreak dito, Estrella as well. And ayun na nga, mahirap pagkas kung ganun. Pero babalik tayo dito. Naduroan pa nga sa mukha. Pero sino ba yung nakapatay sa kanilang dalawa? Siyempre, hindi natin alam. Kasi siyempre, naglo-loading pa. Pero feeling ko si Zefero yung nakapick kasi nga dun sa finisher pa lang nung kill. Baril ni Zefero yun. Si Zefero yung nakakuha ng kill yun for sure. Pakiramdam ko yung kabila eh. Hindi, tinan mo. Zefero nakakuha ng kill. Oo nga. Hindi, buhay. Ay, tama. Galing nga, bumabalik. 6-9. Oh, yeah, nice! Ito yung mga moments na to be continued. Ang scenarios natin. Sama-sama tayo manghula. Kung anong next na mangyayari dito. But just a quick replay para mahuli natin ulit kung ano yung nangyari doon. Pero naka-hold naman siya doon sa angle. He was even able to take down one. And kahit nga si Jing na nasa loob pa ng Cypher Cage eh. But at the end of it, of course, si something na lang yung natitira. And ang dami pang kalaban. Honestly, ang daming posisyon ng RRQ na parang saan ba talaga sila manggagaling? Oo. At least, nakukuha na rin ito lang pick-off na to. Kumbaga, they're just really trying to wrap around these players as well. Na they're just getting that space papalis nga sa Paper Rex. Mas nilalaliman nila yung takes nila tulad nga nung ginagawa ni Something kanina pero yun na nga si Something wala na. Patience. Yan muna ang puhunan ng RRQ ngayon. Wala pang gustong makipaglaban sa kanila. Pero Neural Def kinamit na. Gives a little bit of an info saan tayo pupunta, saan mas maraming tao, at saan at gaano kalalim yung mga hold nila. Ito na. Mindfield maganda yung position na dito pero fault line muna ang sagot nga nila. Big paranoia for them to get that delay. Let me more! 1-to-1 trade. 3 vs 4. Lamang RRQ. Dito sa buy round din ng Paper Rex. Pero pagkasilip ni 4 second, okay, ang dami na palang tao doon. Pero no util sa tol. Lalaban siya! Uy, showstopper out? May nakuha pang isa. Si Estrella mawawala muna dito. Spike has been dropped. It's a 2v3 scenario. Lugi ang PRX kung tutusin, pero Davai to fall down. Jing left to clutch. He was able to punish one. Isang tato na Spike para ma-force out siya sa posisyon niya. And that's a wall bank coming in from Onyet. 7-9 already. And recovery lang, man. Recovery lang for RRQ. They really want to equalize everything. At least mga utils nila nagko-connect. And this might be a possible 8-9 kasi walang pera ngayon ng Paper Rex Fest. Alam mo, the thing is, having Monyet on RRQ's side as well can be a huge advantage para sa side ng RRQ. I mean, at this point, nakalaro na, alam na rin yung mga set plays na posible manggaling sa side ng Paper Rex eh. Alam niya yung expectations niya pagdating sa side ng Paper Rex kung paano tumatakbo yung isipan ng mga players na to. So I think it brings a lot of value coming into this match. And this is actually a really important game for Monet as well. I mean, to the fact that pag tinalo mo yung Paper Rex, man, statement na yun para sa kanya. And lalong-lalo na for Paper Rex, sobrang pressure din, sobrang laking pressure dito for them. Kasi, yun nga, kalaban nyo ngayon, yung taong pinalit nyo dun kay Jing. At lalong-lalo na, bes, mas ano to, syempre, mas nakaka-pressure din to kay JJ. At totoo, na makipag-perform alongside Jemkin. Kasi siya, sa baba siya. Oh, yun nga eh, siya currently yung bot frag dito para sa side ng PRX. Really, a good stop para sa side ng PRX dito na hindi mapaghana si Jing. Kasi alam naman natin kapag ito yung mapa, 'di ba? Isa yung kakatakutan mo. Si Jing yon kasi napaka-aggressive maglaro at saka tumatama lahat. But it's not really the case this time. Iba ata nakikita natin ngayon. Pero lahat sila handa na
Paparinig kasi ng classic sila more. Natag nga siya ng isa, pero ipupush na nila. Pero Jeng is right there to save the day. Pero babawi siya, pero Davai with a classic on hand will catch. No, nakapag-wall pa. Pero di na kailangan mabuhay mga tropa. 2 versus 2, Zefero nandyan, Mind Freak, may Bulldog siya! Winnable pa sabi nila! 21 HP na natira pagdating sa kanya. 10-7 yung score natin dito. Buhay pa ang Paper Rex coming into this matchup. Itong next round. Oh, grabe. Itong next round na to, mainit-init to ha. Ang daming ultimates dito sa susunod na round natin. At saka the fact na he was able to do this with the classic. Yun na nga eh. Kamuntikan pa nga. Actually, nakapag-wall up pa nga siya eh. Pero hindi nakapag-push na yung kalaban niya. Thanks to the Vi on to that round though. Getting... grabe to, tatlo ha. Baka mabu position yan. Well, uy, walang makikita to. Okay. Give them that space. We have a Thrash anyway. And kailangan nga nilang lumabas dito kasi may Rolling Thunder si Estrella. So, this is actually a really good positioning na ginagawa nga dito ng Paper Rex. Davai ang nauuna, may operator na siya. At yun na nga, di ba? There's a lot of agents na pwede mag-operator nga sila. Pero ito na, dire-diretso na sila. Yung Thrash, mga tropa nandyan na. Pero mag-retain ata isa. Hindi na. Diyos ko. Si Forsaken nakapatay pa. On to that aftershock. Jeng sasagot. With the satchel already in place for them. Zefero all the way from elbow. 1 by 1. Pero yung Dizzy nandyan. Jeng namatay. Lumabas siya doon eh. What is happening? Lumalabas sila sa lahat ng mga smokes na tinataguan nila dito. Pero syempre, kailangan nila kasi mag-retake. But at the same time, Davai, hindi niya na maliligtas yung operator niya dito. Isa-isa silang lumabas sa mga smokes na yon at nakaabang na yung RRQ para i-shutdown sila. Si Davai nga na nasa taas ng wall, di na nila pinansin eh. Oo, totoo. Alam nilang off yun at hindi gagalaw yun masyado. Ang daming ano na nakuha nga dito eh, no? Pero that is actually a really good combination of skills. Thrash and an aftershock. Pero nasagot na agad nila eh. Kumbaga active din ang RRQ nga dito to find the kills. And ito, walang takot kasi ang RRQ na tapatan ng Paper Rex. Andyan si Monyet eh. Yun na yun eh. Alam niya kung paano i-counter ang Paper Rex. The aggression, not a problem. We also have Indonesian players. We're an Indonesian team at the end of the day. At sanay tayo sa bakbakan. Kung bakbakan lang naman ang usapan. It's a 10-8, 2 more rounds for RRQ to follow up on. Walang pera pa yung PRX. So it's a big opportunity for them. Pero unti-unting ginagapang ng tatlo. Itong mid-control. Six pero nakabang kung sakasakali man. Wow! One tap to the head. Wow! Natawa lang sa reaction mo. Pero yun ang lahat sila nasa loob na. Forsaken, libre ba rin para sa kanya. Pero yung spike drop pa, yung flash nandiyan na. Pero Forsaken makakakuha pa rin ng isa. Gen.G with a 4K already. Give me the ace. Something, where are you? All the way from mid. With a judge. Hirap na to. Something? Bes, it might be a clutch. It would honestly be the craziest clutch if ever. Nakaramdam sila? Nakaramdam sila. Siguro narinig yung sigaw. Hindi ko, nga. Yung tili ng mga tao sa loob. Oo. Sabi nila Gen.G, they're shouting. They're shouting, siguro may tao doon. Oo nga. Bayad ang Korea. Bayad ang Korea, guys. Bayad ang Korea. That would have been the biggest clutch though. Kasi patay silang dalawa doon pag dumaan sila. Narinig nila to. 10 seconds left. Yun na nga. Guns out. Ay, naku po, kamunti ka na. Nasira yung satchel. Timing ang labanan. Yung Mosh, pinipigilan siya. Something may flash pa. Meron pa siya ditong wingman na pwedeng gamitin. Yung isa na flash, gusto niyang i-follow up yung kill na yan. Alam niya babasagin to. Alam niya kung saan isa manggagaling pero hindi niya ma-force out yung posisyon ng huling player. Mula sa likod, kitang-kita niya na. Andiyan na yung flash. Andun yung kill. And Elmi Moore secures the round for RRQ. Gusto ko yung I mean, doon sa market, talagang dinelay nila yung pagsira nga sa wingman kasi sino pa talaga unang babaril dito. At least ako na yung alay, ko na yung bahala. Yung Dizzy nandyan, hindi nga tumama pero lahat sila nag-iisip na. Pero sa totoo lang, Bessie, siguro talagang huge factor din yung crowd doon no? Ewan ko, pero nakaramdam sila. Oo. Grabe. Yung crowd sumigaw Bayad! Well,
To be honest, ano naman sila doon, guys. Baka lang isipin nyo, totoo talaga. Malay ba natin, di ba? Pero nakaano sila doon, noise cancelling headphones. Alam mo kung bakit? Bakit? Si Estrella kasi Koreano. Tama. 9 to 10! Ay, nako. Etong laban na to. Grabe. Pero to, medyo kung tutusin, eco round yun ng PRX. I just wanna say, ang ganda ng game na to sa totoo lang. Hindi siya dragging experience. Tignan mo yung caster, hindi rin makapagsalita kasi natitense na rin kami. Yun nga pero yun nga na pagdating naman dito. Kamunti ka na! Lahat na! Iniisa-isa na pero Forsaken nakatres na. Good opening for side of Paper X. Good hold! Diyos ko, ito na yung Forsaken Army. That's another kill for them. Play for picks. Pagdating sa mid, dun sa isa, hindi rin magiging successful. Pero, are you really expecting na tatlo kayong mamamatay, lalo na kung tatlo kayong nakaswing kay Forsaken? Probably not, but he made it happen. And now, Australia is stuck. He has to save. Wala silang pera masyado for the next round. Oh no, Australia. Pag ito, na-clutch mo pa, pero hindi na. At least lahat sila super safe play na, no? I mean, the fact na isa-isa na nga sila ni Forsaken doon, na anchor na nga ni Forsaken yung round na yon, it's just them na talagang wala tayong magagawa, men. Kahit wala nang pera si Estrella the next round, eh. So might as well, save na tong game na to, 9-11, pero for RQ, it's anyone's ball game, to be honest. Anyone can win this. Uy, napukuha pa nila. Napatay pa nila. Yun na nga. 11-9 ang score natin dito. And for the next round, they really don't have much money here. Kailangan nila mag-save dito at makahanap ng value sa ganitong klaseng mga save. The good part about it is at least yung mga Stinger ngayon, ang lalakas na. Lalo na kapag malapitan talaga. So we might be looking at RQ trying to make a set play happen here in the coming rounds. Kaya mapapa-timeout din sila. So, ang nanalo dito, no? Pwedeng RQ din eh. Isa pang timeout dito ang Paper X. If ever nag 10-11 or 11-11 to, Paper X timeout na promise. Pero yun na nga. Yung assistant ko si Alex, lagkit ng tingin sa kanya. Katabi na siya ngayon, no? Sabi niya, masaya naman daw siya. At least may kausap siya. Ang gusto ko marinig, yung Coach Mike. Di nasabi na yung strats. Oo, hindi nila pwede i-release yun. Hindi nila pwedeng i-release yun. Hindi nalaman mo na yung mga set play na ginagawa nila dito. Ito. Kasi coming from a professional player like you, Bes. Alam mo naman talaga. Sa mga nanonood na chat, punta kayo sa VLR. Ta search nyo Terror. May stats yan, boss! Ay, nako. Coming from a professional player like you, Isa lang akong sub. Pero ito, dito muna tayo, Bes. Kinilig lang ng slide, tapos balik ulit sa laban. Dahil itong stun na to, kawawa sila dito, Bes. Promise, kawawa to. Baka mapo. Wala talaga. Pero ito, sagot sa kanila mga tropa. Labasan ng fault line yung dalawa na stun na. Pero si Jing hindi pa tapos. Dire-diretso sila. Nilaban nila mga kalaban nila. Pero munyan, papawi siya. Pero sabi ni Jing, hindi na. Ama ka na. Paper X. Match point na. Ang dami nangyayari. Ang dami nangyayari. To the point, kahit yung obs, di na rin niya alam kung saan siya titingin muna. Kasi lahat may laban na kanya-kanya. Ito fight for yourself. Paper X is a match na nightmare sa prod. Kailangan sobrang bilis ng mata mo. Para lang makita ang lahat ng nangyayari. Hindi mo na nga alam kung kaninong aftershock yung nakikita mo, yung stun na pumapasok sa mga players na to. Hindi na natin alam, boss. Pero ngayon, ang importante, may res, may showstopper, may thrash, isa na lang kay something, and Forsaken, dalawa pa. This is actually a deadly combination of skills, lalong-lalo na kay Paper X. Hindi naman sabi nga natin, di ba? Fault line, I mean, yung slow orb, that is actually a mini fault line, pero walang stun, pero yung effect nandyan. So yung delay, andyan din. Tsaka parating may follow-up eh. It's either another aftershock, o kaya may paint shells na dadapo sa'yo.
It's either of those two na gusto talaga nilang makapunish. Pero showstopper out para kay Jemken. Binigyan siya ng space dito ng PRX. Sumakto din yung stun pagdating sa kanya. But can he find Mindfreak just in the corner? Hindi siya matatamaan nito. Space created and the kill settles in. And ngayon, binawian ang sariling showstopper. Pero napatay niya na si Jing. May rest pa. So, buhay pa ang mga tropa. Pero yung spike, okay na plant na. Pero ito yung sagot ngayon something. Mga tol, hinahanap niya yung mga kalaban niya. Lahat sila stuck ngayon! Tanamaan ba? Okay, hindi. Nabasag nila. Pero may sagot sila. Remember, kasi nga may trash siya. So ngayon, kailangan nilang umubansang konti. Kasi kailangan ka talaga nilang masira agad yan. Pero there is a mosh already onto these players. Monyet will catch one. 3 versus 4. Lamang ang RRQ nga dito, pero ang importante yung trash na labas na nila. Estrella onto market. For second, mababawi pa ng dalawa. 1 versus 2, ubusin mo na lang yung mga pera ng kalaban mo. Tignan natin kung kaya mo ba. Pero ang importante rin, Bessie, yung showstopper at saka yung trash, wala na. They're just gonna use their ultimates one step at a time. One step at a time. Ayan. Yan ang kailangan nilang gawin pagdating dito sa susunod na mga rounds natin. Pero it's fights after fights. Pagalingan na lang mag-react talaga pagdating sa mga ganitong klaseng play. And it seems like RRQ is still alive for one more round here. Kaya pa nga mag-OT nito sa totoo lang eh. Oo. Like, kayang-kaya. Kaso nga lang, they have to also play it safely here. They don't have any explosive utilities much. Hindi natin alam, boss. Sobrang dikit ng laban. Hindi ko alam kung sino pa talaga pwedeng manalo nga dito. Pero ngayon, pagdating nga dito sa round na to, yung Rolling Thunder, dalawa na lang. Si Forsaken, meron na rin siya. Mid-take, okay, hindi na. Pag nanalo dito ang RRQ, timeout manala talaga ang Papers, pero something trying to make a play for him. Aasimin ba na to? Pipunuyin ba niya? Pero mukhang hindi na. Pero Davai will catch one. Might actually get that second one right now. May wall pa. Puro tayo sa safer route. Uy, hindi, pinush ganda niya. ng flash. Pinush nila kasi may flash. Tumama yung Dizzy at nasaktuhan ng Paper Rex lahat ng kaganapan. Now up top, Estrella has to fight for it. And that's the game, that's the round. Paper Rex still unpunished by RRQ dito sa ating series na to. Pero ang hirap ng game na yun. Ang hirap ng game. Oo, one of the hardest teams sa kinalaban talaga ng Paper Rex dito. Tuloy kasi sabi nga natin, ano sa ball game to be honest. Lotus, Papers na nanalo, reverse sweep denied by Paper Rex. Pero ito if ever you really want to ban out of one map, papaalis dito sa RRQ, it is a sense. I think it also took time before Jing was able to really heat up dito sa match na to. Nakita natin siya kanina na nasa pinakababa ng scoreboard natin. He really couldn't find the space. I mean, how can you kung yung tatapat sa'yo is a lot of stuns also coming in from the players of RRQ. A lot of flashes as well. Kung ikaw yung entry nga naman, ang hirap mag-initiate ng fights ng basta-basta. Kaya nga mas nag-revert back sila, especially dito sa attacking nila, into like more of a contact and play for picks kind of style. Nagbabago din sila. Kumbaga yung adjustments nandyan, but it's just up to them kung talagang lalaban at lalaban sila. Sa totoo lang, sobrang jump-pack ng game. Tignan mo, 5-1, pero tapos naging 7-5 pa. Ito yung sagutan na lang ng utilities dito. Tamang-tama na. And if ever na they really need to swing, gagawin nila. Nakaka-pick off sila, pero may sagot din yung kalaban nila. This is a game of, kumbaga, counter-plays. Yun na yun. Totoo. Countera na lang. Pati yung mga shots na magmi-miss, you just never know. And then there are shots na completely magko-connect kagaya na lang nung triple kill ni Forsaken sa isang swing ng mga players na sabay-sabay naman. But I do think na this last round fell off dahil yung market control nila dito, di nila naantay before mag-settle down yung smoke. So kita pa rin yung boba o may angulo pa rin mula doon sa boba. And they were able to capitalize on that dahil walang nakatingin at all. And lalong-lalo na sa Davay nga dito, no? I mean, super high impact kills na talaga nakukuha nga niya. Kahit sinasabi nga natin, Sheriff, a classic, wala siyang problema, makaka-2K pa siya. And yun yung talagang effects dito ng RRQ. Lagi nga talaga silang nahuhuli, lalong-lalo na classic lang yung gamit ni Davay kanina.
what a game. I mean, at the end of the day, nakaka-enjoy silang panoorin. Di mo malaman kung sino mananalo. And the fact na lamang yung PRX dun sa first half kanina dapat, nahabol ng RRQ pabalik. They made a lot of saves as well. And they still managed to pull off a 13-10. And that's a huge feat para sa side ng RRQ kasi way back or maybe even a year ago, I would say, hindi ito yung tingin natin sa RRQ or nung iba kasi medyo parang underappreciated itong team na to. Actually, sobrang exciting yung mga pwede nga natin makita mga games dito, lalong-lalo na kasama naman sila sa playoffs. Pero ayun na nga mga tol, ibabato muna natin kayo sa ating mga nagagawa po na nagagandahang panel like Dax Ray. Ayun na. Ako nga pala ang magando na likable, kasama ang magando na Ray Ray din dito at syempre ang napaka-pogi na si Dax nagbabalik dito sa panel. Pero ayan na nga no, Ray Ray, nakita na natin na war of attrition talaga ang pinakita ng dalawang teams dito. Unang team na mapapagod, sila ang matatalo. Pero talagang winan up din ng Paper Rex no? Oo, prepared pa rin naman sila on those crucial times talaga ay nananalo sila. At yun na nga nakita natin on the other side naman na RQ, they tried their best. Parati namang dikit yung laban nila, yun nga eh. Pero ang problema, talo sila parati sa dikit na laban sa Sunset. At kita rin natin para dito sa Paper Rex, laking tulong ngayon yung unang buhay nila sa mapang to. Sa past few maps na, okay, noong una RRQ nanalo ng pistol, second map, sige, 50-50 sila. Pero dito talaga sa third game, both pistol rounds na panalo ng Paper Rex. At sino nagdala ng mga rounds na yun? Siyempre, si Davai. Parehong pistol siya, nag 3K. Bigyan mo ng classic. Sino man mapapatay niya. And he was such a big component of the Paper Rex victory here. Davai sobrang on point, especially dito sa last game na ito. Sobrang buhay na buhay talaga yung dugo dito ni Davai. No? Ilang beses siyang nakakakuha ng mga double kills every single round. Tapos, nung hinawakan niya pa yung operator, ang bilis talaga ng reaction niya. Ang nakakaaliw dito, no, moving to his teammate naman, nakita mo ba, Dax, kung gaano katapang tong si Something na kahit operator yung hawak na talaga yung sumusugot unang-una kahit may iba pa siyang kakampi na buhay? Ako, naalala ko lang, kawawa si Something eh. Andun na nakapwesto, may judge pa nga siya, biglang ang ingay nung crowd eh. Nahuli pa siya at naging awkward tuloy yung kanyang 1v2 situation na yun. Pero tama ka dun, Laika, na kahit anong agent, alam mo talaga hindi mo matatagal yung pagkapuso ni Something dun sa operator na yan. Baka kasi ganun talaga pag-import eh. Si Something, si Gen.G, parehong gusto mang frontline para sa teams nila. No, talagang explosive yung performance. Saka may flash kasi si Something, kaya confident siyang itapon lang, tapos pick kagad, di ba? Pero ayun din yung nakita natin dito para, syempre, kay Davai, di ba? Last time, nakita natin siya yung pinaka hindi nagiging consistent pagdating sa mga frags. Yun. Pero this time, sa stage show, nakita ko talaga yung growth niya as that player. And considering na yung mga karamihan ng members ng PaperX, papalit-palit sila ng roles, may kita mo na for this map, si Davai ang magaling. Sa previous map, si Mind Freak. Sa map before that, it's going to be Jing. Sobrang incredible to see na kahit despite na ikot or paiba-iba sila, yung consistency ng lahat ng players ay actually pantay-pantay. Uy, in fairness, parang VCT PH lang yan ha. Kahit magpalit-palit yung mga panel na kasama ko dito, consistent yung mga storylines natin dito. Na Team Secret on top. Kung palang mapunta yung sasabihin no? Pero totoo naman, di ba? Yan yung maganda sa chemistry talaga nila. Sobrang grabe yung tiwala ng PaperX members sa isa't isa na yun nga, mapa-rotation, mapa-composition. Kaya nilang mag-adapt eh. Ano bang label natin sa mga to? 5 duelist na pinagsama-sama tas bahala na kayo kung anong comp yung gusto nyo for the day. At least for them, lagi nilang napapanindigan yung mga pinaggagawa nilang experimentation. Pero on the side of RRQ, magandang showing, Dax. Not quite enough to take out this super team na kilala natin, pero at least nakita natin kanina sa Ascent na RRQ, may ano talaga, may ibabato rin sa atin pagdating sa playoffs. Diba, konti na lang eh para sa RRQ, and I still go back to my first point na talaga, the Vice Pistol wins, sobrang important para lang may konting lead yung PRX to keep moving forward. Pero doon sa RRQ nga, mismo, yung mga rounds na nagagawa nila makuha yung execute, ang convincing ng mga post-plant nila. Kahit mga casters natin, nagulat na lang, biglang, okay, PaperX,
Tatry mag-retake, patay lang kagad. Sila mag-peek, past the smoke, deads. Kasi andun nakahanda ang RRQ. And that's the thing, itong series na to, nakita natin, may nga times na convincing sobra yung Paper Rex, like yung last few rounds ng map na number 3. May times na convincing rin yung RRQ at sobrang neck and neck yung matchup mismo. Kaya nga umabot pa tayo ng game number 3. Alam na natin na RQ sa dami-dami ng nilaro din nila dito, di ba? Nanalo naman sila sa ibang mga chances against other teams. So, it might not be bad to go up against PaperX. Same lineup pa rin naman yung PaperX. Aral na kagad ni Coach Ewok tsaka ng buong team. At syempre naman si Monyek, back to his roots. Alam naman natin that whenever he's playing is just consistent as well. Kita mo kagad yung maraming frags na pinapakita niya. And proud din ako kagad kay Lemmy Moore. Sobrang ganda ng mga flash plays niya with that Gecko. Ang daming rounds na naipanalo ng RQ dahil lamang sa kanya. And syempre, si Gen.G na dyan na lahat ng collective ball effort ng RQ. Pero syempre, not enough pa rin. Natutuwa talaga rin ako sa progress ng RRQ. But in the end pa nga mga kaibigan, syempre Paper Rex pa rin ang nanalo sa series na to. So ngayon, pakinggan natin what they have to say. Hi, but Paper X is back, and I want to know how it feels to wrap up the regular season top of the leaderboard. I mean, obviously, we wanted to qualify for a champion, and we are trying our best, like coming to split 2. Consider how kind of bad that we performed in Shanghai, and we trying to figure things out, like, especially with the comm as well. Like, we are trying something new for some of us. So yeah, I mean, it's great that everything is working out fine for us. Trying to navigate what's best. Yeah. And I want to hear about how it was playing against an old teammate, friend, RRQ's version of Monyet. I would say it's a very hard game. I mean, RQ for this season, they're looking very good. And I think it's just gonna get harder from here. And also playing against former teammate, it means that both of us kind of knew like what is up, you know, like he kind of knew like some of our strats, and we kind of knew what's his habit and stuff, you know. So I guess it's more like a guessing game, and also trying to figure out like what kind of playstyle RRQ when they play us. Yeah. Trying to outsmart each other. All right. And you know, Coach Alex hasn't been the biggest fan of Clove, but we saw a Clove in Paper X's agent comp. So how? Why? I want to hear everything. I mean, we tried a few comms for Jing, and we thought that Clove is the one that is working for him. So yeah, I mean, especially on the sand, we kind of bored of double duelists on the sand, and right now we are in the phase of, I guess, Clove season, I guess. So yeah, we decided, okay, let's put Jing on Clove. And it's working well in scrims, and today a little bit shaky, but I think it's gonna be better from today onwards. I feel like a lot of the teams are going through like a Clove phase, right? And speaking of, I'm wondering if this would be your regular Ascent comp. Would this be like your regular comp going forward? Because this was like a new comp that we saw. So I'm wondering if was this like a trial run before you head into the playoffs, or was it a reason why you thought this was better? I don't know. I mean, for us, we don't really have like a static comp, like a confirm, you know. Like we always like to cook, and sometimes we just change the comp few days before tournament. So for this comp, yeah, for now I guess it's confirmed, but you never know. Like sometimes we just change out of nowhere. So I guess it's you gotta wait. You never know what's coming. I guess you gotta wait for that day. What's come, you cooking. know? Yeah. All right, GG, Davai, thank you for the Thank interview. you. And that was Paper X's Davai for the interview. We'll be back in a bit to see Gen.G versus Global Esports. Bye, y'all. Thank you.
just want you to be more patient because these guys just play contact. So Okay, TC Crane. We need you guys on the stage now. Come on, let's go. okay, let's go. Tara, let's go, let's go. Tara, tara. Let's go. Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings. Hey Texture, any words to Lightning Fast? Yo, Kolo, have fun. Hey Lightning Fast, any words to Texture? Watch out, Nara. I'm coming for you.
Welcome back dito sa VCT Pacific Filipino Rebroadcast rather, kung saan kasama niyo si Likeable, Terror at si Vil. Ako naman yung interviewer ngayon. Terror, any message you wanna send to Vil? Galingan mo dyan, Bes, ha? Galingan mo mag-panel dyan. Ikaw, Vil, any message you wanna say to Terror? Fist bump muna, fist bump. Yo. Ayan, fist bump. Fist bump. Ayan, okay na. Ay, oy. Nakamute pala ako, sorry. Ulit. Ano message mo kay Terror? Terror, sana lahat ng pangarap mo matupad. At Likeable, lahat din ng pangarap mo matupad. At lahat ng nandun sa lahat na nanonood sa atin, matutupad yan. Kasi balita ko, 2-0 to. Kaya ngayon, mag-fist bump na tayo. Okay. Fist bump. Grabe, parang biglang nangampanya si Vil dito sa panel. Hindi yan yung sagot niya kanina, hindi nyo lang narinig yung initial eh. Pero ayan, bago ang lahat, maraming salamat sa Grab dahil pwede kayo makascore ng Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares sa Grab Car Saver. Samantalang delivery fees for as low as 15 pesos naman with Grab Food Saver Delivery and thousands of budget-friendly meals for as low as 99 pesos with Grab Food Saver Meals. Sulit na sulit yan dahil pwede pa kayo magdagdag ng panibagong promo nila which is Grab Food 60 natin kung saan pwede kang makabawas ng 60 pesos with a minimum spend of 550. Basta 11 a.m. onwards, mag-order ka na. Parang naaano tong dalawa. Sila baka paniwala sa promo ng Grab. Shoutouts kay Kuya Aldrian na yung Grab Food, Kuya Aldrian. Aldrian, yung aking Grab Food delivery kanina. Wala galing yung kay sa Benke kanya. tsaka Munchkin. Oh. Bakit, Phil? Kasi sila may stats eh. Ikaw din naman, Bes, may stat ka rin naman. Pero yung Terror may stats. VALORANT. Ako na naman ang alay para sa araw na to. Pero eto compared dun sa mga ibang stats, yung usual nakikita mong graphics, medyo malaki yung sakop ng green at saka ng blue na yan. Pero sa dalawang to, nang liliit ang nakikita natin dyan. But just goes to show na ganun kadikit din as well yung posible natin makita dito. To say the least, si Benkay, nasanay tayo dati na PRX siya, diba? This time sa GE, I feel like obviously it's a battle of the champions versus the team na they're still finding the footing here as well. Si Benkay, isa siya sa mga kaya mong, kumbaga, pagkatiwalaan sa isang team. Well, compare naman dito sa dalawang teams na to, lalo na sa Benkay, he can actually play a lot. Kumbaga flex talaga. He can actually play the Killjoy, Sova, or kung Breach man, or kung anong talaga kakailanganin para sa kanila. Pero pagdating naman dito kay Munchkin, at least talagang this is what we need. This is what you play and this is what we need to do sa mga susunod nga nating games. Kumbaga, andito pa rin ng GE sa talking stage finding the best footing for themselves sa makabawi nila. In fact, ang Gen.G, wala pang talo kahit isa Laika. Oo nga, wala pang ang talo eh. Pero alam mo, parang nagmamadali tayo. Bilis silang pumunta sa map dito. Nice! Sige lang! Mabuti! Wala na iba-ibang stats. Tama! Tinutupad talaga yung mga pangarap natin, Bessie Wap. Pero parang parang nakakaamoy ako na mauulit yung mga nakita natin kanina, Terror. Dahil first map natin is gonna be Lotus. Yeah, I mean, Gen.G lost Lotus to T1 the last time they've seen each other. And medyo masakit yung loss na yun as well. That was a 13-5 scoreline na last nating nakita sila dito against T1. But it's also a different story na syempre, ang GE, kaya ba nilang i-counter strat ito mga players from Gen.G? Kasi honestly, ang galing nilang mag-retake para sa isang team. And GE, kailangan nila ng lakas ng loob para sa araw na to talaga, Vil. And yung winning condition nga nila dito, number one, si Izo kasi given yan, lagi siya nagpa-top frag Pero one of their winners condition nga talaga para nga manalo dito is actually Paul V na talagang kailangan nga talaga na mag-pick off and mag-init talaga ng sobra-sobra. Pero sobrang init na makakatapat niya, men. Diyos ko, nature texture ba naman yung kalaban mo? Talagang kakakabahan ka na. Pero yun na nga, lalong-lalo na kay Benkay na talagang of course one of the talagang matinding flex na talaga na OG na in terms of attendance. Talaga siya talaga yung may pinakamaraming experience pagdating nga dito sa GE. Pero yun na nga, Bessie, no? Talagang winning condition, Izo and Paul V. Yeah, I mean, Paul V can definitely pop off and masakit din siya as a player din talaga. Tanong na lang is, kaya bang sumabay nung the rest of the team as well with that kind of amount of support na kaya nilang i-provide dun sa kanilang magiging duelist dito. But
they would also need the firepower to go up and pounce Gen.G side dahil kung naalala nyo, dito nanggaling yung mga first two players na nagkaroon ng 1,000 kills sa season na to. And having Ascent dito sa ating as a second map na napapanood natin dito, dito malakas yung retake na sinasabi ko, yung Gen.G. Dito sila malakas. And good luck sa casters natin. Ang yabang tapos na kasi mag-cast for the day. Okay na, pinagdaanan nyo naman yung Ascent kanina, and in fairness, yung last map kanina which was Sunset, haba-haba din. So, good luck nga sa casters natin. Pero, 2-0 kasi day so walang third map, di ba? Walang third map. Oo, walang third map to. Wait, pero katulad talaga ng kwento kanina, Will, Lotus, Ascent, Sunset Alam nyo ba na if ever Lotus, talaga, whenever na naglalaro dito ang Gen.G, laging 3 games yung laro nga nila. Well, nung T1 pa lang natalo sila ng T1 dito sa Lotus So, anything is possible talagang pwede nga natin makita dito to the fact na pagdating naman dito ngayon sa game na to, pwede nating sabihin na yung Gen.G kasi pasok na sila sa playoffs Kumbaga, pwedeng laruin nga ng Gen.G to para hindi mabasa ng ibang teams yung pwede nilang gawin I think yung magiging question nila dito is, are they gonna be lax? Magre-relax ba yung Gen.G sa laban na to? Or mag-full power sila na, kumbaga, lalabas talaga nila lahat ng possible mangyari. Pero I do think na hindi mo makikita yung mga kakaibang strategy coming out of this dahil syempre nire-ready pa nila pagdating sa playoffs yan, Laika. So, I think then, siguro dito, Tay, on the side of Gen.G, nasabi na rin naman namin to dun sa previous panel, na ito yung type of team na stick to their comfort talaga, consistent sila. Pero kasi yung composition nila laging ganun lang. Hindi sila yung type of team na magdadala ng sarili nilang meta kalagitnaan ng season And possible yan yung nakikita natin ngayon na pwede maging cause ng downfall ng Gen.G. Kasi kailangan mo na mag-innovate at this point, di ba, Vil? Yeah. At lalong-lalo na, sa mga players nga dito ng Gen.G, lahat sila hard hitters Lahat hard hitters talaga Pagdating dito sa GE, sino ba yung mga hard hitters dito? We have Izu, we have Paul V, at siguro yung mga iba pa, lalong-lalo na kung bumawi na dito ang yung ibang players nga ng GE. Pero yun, in terms of experience, ito ang meron ng Gen.G. Sila ang champions ng nung Master Shanghai yun, di ba? Master Shanghai ba? Yes. Tama. Ng Master Shanghai. So in terms of experience pa lang, ang dami nilang pwedeng ilabas dito sa game na to na hindi rin alam ng GE. Totoo yan. I mean, magkakatalo na lang din para sa side ng GE dito kasi mas nakikita natin na mas may changes sila dun sa comp na nilalabas nila dito compared sa Gen.G na gaya ng sabi mo, Laika, napaka-consistent, through and through, 6 na beses, 6 times din nilang nilabas yung same composition nila. So, kumbaga, you don't change things na alam mo nag-work out naman talaga. And alam mong gumagana pagdating sa mapa na to. So, I'm not gonna be surprised as well kung kumbaga, makakita na naman tayo dito ng one-sided. And of course, G is there to prove everyone wrong. Ito yung chance nilang makabawi sa, imagine, matalo nila yung champions. Ito lang yan kung alam mo naman na sure, gumagana to, gamitin mo pa rin, huwag ka rin magugulat masyado if napapansin mong nababasa ka na ng ibang teams. Kasi ilang VODs na ba yung nakita na dyan? Simula Master Shanghai to this point, ginagamit nila yung comp na yan. So, expect what is to be expected. Diba, Bill? Iba naman yun yung saying natin. At lalong-lalo na, ang Gen.G kasi yung isang team na sobrang bilis mag-adjust. Ang bilis nila mag-adjustment. Mabagal, mabilis. Wala silang problema nga dyan. Kaya nga sila naging champion nga, di ba? Ilang region na yung nakatapat nila. Kumbaga, ilang experience nilang gameplay na and game style nga talaga yung nakuha nga nila. Pero ano ba yung nangyari? Nanalo sila. Pero of course, dito nga sa map veto natin, I mean, yes, ang Gen.G, wala pa silang talo. So there are chances talaga na talagang lahat ng maps malakas sila. Pero pagdating dito sa GE, siguro yung mga pinili nga nila mapa is yung mga mapa na sa tingin nila na kaya nilang patumbahin ang Gen.G kung ano talaga yung mga mapa nga na pag-aralan nila, or probably yung mga pinaka-most comfy maps na lang talaga nila yung naiwan. Kumbaga, etong game na to, what's in it for us? Okay, wala na. This might be our last game, pero we are really hoping for the best na we're gonna end our VCT 2024 na panalo kami. I mean, the stats still here, nakarely pa din dun sa seeding ng playoffs natin. But aside from that, dun nga, to add on to that is,
walang pressure para sa side ng GE na talagang mag-outperform, mag-outshine kasi hindi nga sila makakapasok ng playoffs dito, and that might give them an advantage dahil mawawala yung pressure na yon and they could just really play out their souls pagdating sa series na to. Nothing to win, nothing to lose. Yun. Kabaliktaran kasi sa Gen.G no, na grabe Everything yung to pressure sa kanila. Oo, kasi kayo yung champions eh. So all eyes are on you. Bakit ka magpapatalo sa team na hindi nakapasok sa playoffs? Kumbaga yun yung weight on their shoulders ngayon. Kailangan maipanalo na to. I mean, nung muntik na silang matalo against Bleed, ang dami rin nagsalita na, hala, ano nangyari? Yan na ba yung champions natin? Di ba? Nakakakaba talaga. Yeah. So, it's gonna be one hell of a series ahead of us. Kaya naman, tara na! Papunta na tayo sa Soul Stage. Gen.G. Undefeated, that's why they call me undisputed. I'm breaking up another season. Global Esports. I've been up on my stats. Now would you look at that? Undefeated, locked and loaded. We about to go. Caught 'em with that left, I leave 'em tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy. Watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone. Yeah, yeah. Culture to fire the breath. King of the jungle and beam my chest. This year I'm posing the threat. Just like the pub and I'm cutting the net. Ring on my finger, but yes. Like playing chess and I don't even sweat. That's what I call it finesse. That's what I call it finesse. Ain't no rivals, ain't no rivals. They can try, but they're never ever slowing me down. On arrival, this is my show. Crossing my heart, they know we are undefeated. That's why they call me undisputed. I'm ranking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? I pop on with the jumper, then the adios. Gotta go. I'm the prima donna. Good evening! Annyeonghaseyo! At kahit wala kami sa Korea, may Koreano na lang kami. Kami nga pala inyong shoutcasters. Ako nga pala si Riri, kasama ko si Dax. At Dax, nandito na naman tayo sa laban ng Gen.G versus Global Esports. Sinabi mo to kanina, yung mga throwback natin. Uy, Texture, say hello sa dati mong team. Oo nga, diba? Andyan yung luma niyang squad. Pero Ray, the last time narinig kita mag-Korean, nasa Samgyup tayo, tapos tinignan ka na lang ng mga waiter eh. Wait, di ko na alam yun. Moment of weakness yun. Naghahanap ka pa ng melonan. Pero okay lang naman. Kasi big matchup tayo dito ngayon. Gen.G versus GE. Big matchup kasi para sa Gen.G, medyo marami nagtatanong ba't ganito yung Gen.G. Nanalo sila ng Master Shanghai. Tapos nung pagbalik nila ng Pacific, sila pang pinakahuling nakapakalify ng playoffs at nadelikado pa sila sa Bleed Esports nun, di ba? Oh, wala eh. Yung mga matches nila, number 1, panghuli. Tapos number 2, sa mga hindi nakakaalam ng context, kinuha nila yung points from regular season lang ng stage 1 going into stage 2. Kaya sa mga nagtataka dyan, ba't ganito? But all in all naman, when it comes sa points, number 1 pa rin naman ng Gen.G. So, I'm sure meron na silang ticket papunta sa, kung nasaan pa rin sila ngayon, sa Seoul. So, ayan. Sa mga nagtataka, bakit ako naka-Team Liquid? Gumising lang ako na gusto ko mag-Team Liquid shirt para lang i-flex ko sa inyo na kahit matalo ang Team Liquid, panalo sila sa puso. Taga-EMEA ka pala, Ray. Sige, palit ako. Ngayon naka-Pacific shirt ako. Mamaya, palitan yung region ko para ng game na to. Pero ito na nga ang ating stage mismo. We're gonna be going into... Actually, Ray, kung napansin mo, napansin ng panel kanina, pareho lang yung map pool ng Series 1 at Series 2. Oo nga, ayoko na. Yung bagong event talaga ng mga teams nowadays is yung Lotus no? Kung hindi man, Ascent, well, sabi ko nga, baka want nila mag-focus sa ganito. Pero Gen.G, ganun pa rin naman kagad ang ina-expect natin sa kanila. Texture right now on that duelist role. Tapos si Lakia, sobrang galing niya talaga mag-fade. Ang dami kong nakikitang content ng Gen.G. Di ko masabi ngayon kasi nakakatawa talaga. While for Global Esports, syempre, si Paul B, hindi na natin talaga makakalimutan when it comes to that
at Neon, and together with that bitch, ang daming podcast. Oo nga eh, marami pwede pang stand dito ni Benkay. So si Paul B magiging Pinoy muna para sa matchup na ito. Gen.G though, kanina rin dinidiscuss ng panel natin kung ano magiging plan dito ng Gen.G, diba? Are they gonna change things up dahil bago yung patch, especially with kind of a fall off the race? Or will Gen.G still stick sa mga strats nila para kung may bago man silang strats pagdating ng playoffs, doon na nila ilalabas. Alam naman natin, Ray, lahat ng tao nanunod ngayon sa Gen.G kasi sila ang defending champions ng world stage natin. Sila ang nanalo ng Master Shanghai. Ito pa yung mapa mismo na kung sila kumambak sa Team Heretics at dinurog na lang nila yung kalaban nila in 2 maps to sa best of 5 na yun. So Gen.G, all the momentum coming in from that championship, pero GE looking to make a strike happen here. Imagine, sabi ni Texture sa G, ako ang sinayang nyo. Diba? Sakto pa yung mga bears, oh. Oh, pero ito napansin ko, yung pistols pa natin ng G together with Gen.G, parating maganda talaga. Lalong-lalo na sa Gen.G, never silang nag-mintest. Pero syempre, tignan natin if may sudden changes ba dahil yung Gen.G nga, nung nakalaban nila last time yung Bleed, muntikan pa yon lahat. To the point na yung jokes namin ni BNB, di ba si BNB nagjo-joke ng fish jokes? Oo nga eh. Nakakatawa. Nangingisda na lang kayo, boss, nun eh. Pero ito nga tayo, GE though, most interesting rin, nung last year, yung GE squad nun, nakasama si Texture, yung nagtalo ng Gen.G squad, na doon naman si Meteor. Pero ibang roster na nga, at okay GE, bigla na lang nag-push sa Nano Swarm at namatay. Si Meteor nakadalawa na kagad, si Benkay dyan sasagot na rin, pero 3v2 na kagad to Ray. And GE, umpisa pa lang, namatay na sila. Hindi ko alam pa nila pinush. Diba yun lang yung number 1 reason eh. Pinush nila kagad yung traps ni Meteor at wala na kagad naging choice sa kanila. At ngayon, nag-bail out naman kagad si Benkay together with Lightning Fast. Meron pa rin naman kagad si Lightning Fast ngayon with the other... di wala na pala, naubos na pala guys. Inubos na niya kagad. Pero habang papunta na sila going into A site, I'm sure Gen.G when it comes to this, king of retakes naman sila. Pwede pa rin naman nila ito maipanalo. Nakapabayaan na lang. And they have 2 sheriffs in hand, so lakas ng firepower nila moving forward. Meteor daw simula pa lang si Mr. 1K kills. Sabi nga ni Vil kanina, dinadagdagan, baka siya pa nga una magka 2,000 kills dito sa VCT Pacific sa year 2026. Ang layo na nun ah. Oo nga eh. Ba, may nagpakasal na sa mga co-casters doon, pero Lakya, on point. Benkay, pinabagsak Lightning Fast. Oh, no? Makakat nga lang niya kagad music karon, plenty of time. Sabi nila, paiikutin lang nila ngayon ng Gen.G at this point. Pero alam na kagad kung nasaan siya. Lucky ba naman, taka si Texture, ang last 2 remaining members ng Gen.G ngayon. At yun, pinahiga na nga niya. Diba, 2 sheriff, 1 tap sa ulo, patay kagad si Lightning Fast real quick. And Gen.G, they get a good start. Tama ka nga, Ray. We saw the pistol percentages a while ago. Pero pagdating talaga sa mga opening rounds, kalmado kagad yung Gen.G. Syempre, di ba? Imagine yung mga members ng Gen.G, halos 2 sa kanila. Ay, yung mga... Ay, di ko alam paano ko pagod. Mga kinik out talaga literal sa mga previews nila na teams, di ba? Tapos nag-grow talaga sila ngayon. Tapos ito pa, share ko lang habang nakita nga natin na start pa lang ng pistol round. Binubuli ni Texture si Lakya. Hindi ko sasabihin bakit dahil saan. Pero grabe. Tapos nakita niyo ba yung content ni Texture? Nakikipaglaro siya sa mga first time mag-Valorant. Yung nakatago lang siya sa boathouse. Hindi siya napansin ng Sova. Anyway, balik na tayo sa game natin. At Gen at G, diretso na kagad sa seaside. Hindi halata si Ray isang tier 3 sub ni Texture nito. Pero ito na nga, GE, eco round muna na sila. Pistol lang, full eco actually. Wala silang, hindi bumili silang upgrade at all. But Meteor, on the other hand, Guardian galawan. Hindi lang isa, Ray. 5 Guardian kagad ang dala ng Gen.G. Kailan natin nakikita daw? Tap lang. Ayan na nga, patay 2, 3 kagad. Guys, please nerf yung Guardian. May bago nang na-discover yung Gen.G. No, since we can hit heads naman why not go for that Guardian option? Tapos viable pa to kahit full buy ng Global Esports. Isang tap mo lang sa ulo. Good night ka na nga lang din kagad. Blaze King together with Benkay. Tinatry lang nila kung may mapipitas. Pero considering when it comes to that, they won't be able to make most of that by... rather, sa pistol nila, 2-0 flawless. Di pa napaplant so far yung spike sa pangalawang
pangalawang round and Gen.G, ang ganda kagad ng formula here on Lotus. Yeah, dahil lang doon, GE, they're gonna be going for the buys now. Iba sa kanila, ayun, full buy rin dahil nga full ego kanina. Pero tama ka, Twitter, it's so secured from Gen.G to start with. Parang yung concern natin nung matchup nila against Bleed, medyo may pagka-atat yung Gen.G. Uncharacteristic na mga moves. Eto, back to normal, back to usual. Gen.G mukhang naka-acclimate na sila eh. Galing pa silang China eh. Dumating na sa Korea. Okay, home crowd. Ito na nga tayo. Talagang kita-kits lang talaga sila at this point. Pero Paul, di good kill karon kagad ang mamamatay. Kaya wala na silang smoker at all to the side of Gen.G. Good lang naman kagad dito. Pero kita mo kagad yung mga wall bangable shots and opportunities. May mga natatag pa rin from G as well. Pero good thing na lang sa G ngayon, hindi na sila nagmadali. Hindi na din sila kagad papasok muna ng A-site, which is actually good. Kasi nga, members ng Gen.G nandito na sila nakabang. Napitas na si Caron, pero problema rin pag nag-A-take sila, merong toxic strain at yun talaga ang pwede mangyari. Munchkin finding Polvi before he even gets across towards the door. GE back to the default dahil lang may Viper pa nga naghaharang ng mga setup nila. Oh, ang daming umaharang, ang daming andyan, pero good thing para kay Lakia. Taking out the Prowler, para lang kagad mapansin kung may mga tao pa nga around. And because of that, ang daming time wasted in the GE side as some of their members, ginugulo pa nga nila si Meteor. Pero looking at that, sinabi na nila, okay, sundan nyo kami sa C-site. Mas maganda ata dito. But it's Meteor you're going up against with. And kung nakapita siya, it might be good to the side of Gen.G. At yun na nga, nakuha niya yung win against Ross. Tapos namatay na nga as well. Pero makokon ka siya kagad at na-trade na nga din kagad ni Blaze King. Eto na naman tayo, Munchkin binuksan yung pintuan, pero Blaze King ready with a one-tap in response. At 10 seconds na lang, GE, they need to get the plant down fast. Texture, eto na, gusto sana makahanap ng konting opening through the smoke. It's not gonna happen. Pero kita natin, Ray, ba't sila nag-guard dyan? Especially pagdating ng si wall bangable na headshot. Konti na lang, napatay nga nung Nana Swarm. At si Blaze King, 7 HP. Ito yung problema nila ngayon. Dapat hindi na magpapitas at this point. Ang mga miyembro ng Global Esports, pero Texture, sabi ka piranggot pa lang ng kapote ni Blaze King. Kitang-kita na kagad and through the smoke to try ni Lucky if he'll be able to manage to get at least one. Pero na-skip na kagad ngayon. Si Kuya mo lightning fast and on that post na kaya pa nga kagad ni lightning fast makakuha ng isa. But Lucky, he needs to go for that defuse at tinatry niya i-pick off. Pero nakalahati na nga din kagad. He might win this, yes or no? Pero sabi ka, grabe si lightning fast mapaglaro. 2-1 it is, pero masakit pa rin na full buy ito sa Global Esports. Ganda naman ng tago nun ni Lightning Fast. Nakisama na lang sa smoke, pero yun lang nga. Yun yung bonus ng Gen.G at 4 pa ang napatay nila. Ang lapit nun para sa Gen.G. Pero kita ka natin, yung value ng Guardian wallbang shots. Alam nila kung saan pre-fire. Maganda yung mga angles pagdating ng A, pagdating ng C, para makuha ka ng mga safer taps to begin with. At buti na lang nakakuha ng opening dito si Blaze King at si Lightning Fast naka-backstab mga sobrang dikit kagad nung round na yon. Pero ito na ang Gen.G na may baril na. Ito na nakakatakot sa Gen.G, oh. Oh, no. May baril na. Speaking of Texture kagad, nango na together with Caron. Ang ganda kagad ng mga combination. May kasama pang Odin mula kay Lakia as well. Blaze King and Ben kahit tatay na lang nila i-contain yung meron sila. But looking at this opportunity, malabo na to against Gen.G. Nag-slide lang si Paul Viv. Next round na kagad siya. And Gen.G, pwedeng nga sila mag-aggress dito. With Lakia there on the fade. Texture rin. Nandyan para mag-push. As of right now, nakikita lang natin, GE, pag kulang sila ng members, bigla na lang ma-overrun sila ng Gen.G doon sa Rubble Take mismo. A pick out from Meteor, mga alam na kagad ng Gen.G kung saan ang GE ngayon. Waiting ngayon na ang mga miyembro ng Gen.G, they're just all over the map at hindi makapag-decide ng G, saan ba tayo pupunta? Nandito sa kanila ngayon yung ice cream. Ang hirap talaga puntaan. Yung, alam mo yung styrofoam, di ba yung kapag nilalagyan ng maglalako ng ice cream. Oh my God. Di ko na, tagal ko di nakamit yung word na yun. Pero one thing is for sure right now, Dax, walang magawa yung GE at this point. Save nyo na lang yan. Buy time na lang sa 20 seconds at bawi na lang sa round. Next round na yan. Pero iniisip ko nga yung Spike kung hindi lunchbox ni Sage. Parang yun yung pinapasok mo doon sa sorbetes, no? Diba 3 sila na parang team? Oh! Oo, tapos pwede mo pasok ng ganun.
Di ba paano ka makagawa ng ice cream? Paano? Dapat may yellow tsaka mayroong salt na Ah. nakasurround dun sa parang silver something. Tapos makagawa ka ng ice cream. Bakit ko na lang? It's science, guys. Charot. Okay guys, rinig niyo yun, taga-selecta pala si Ray Ray. Alam na natin ngayon. Quick ice cream recipes. How do you know that? I don't know if I should be impressed o parang yun ba yung life skill mo? Dati ba, bago maging Robinson's Magnolia, nandun ka na? Paano gumawa ng ice cream? Yung sa dapat i-shake mo yung isang container sa may salt, tsaka rock salt, tsaka ice. Tapos i-shake mo siya para makagawa ka ng ice cream. Okay. Okay, anyway, hindi ko na paglalaban yun dahil ang Global Esports ay medyo dehado nga sila at this point kasi kahit ma-pick nila to, malakas yung Gen.G dito pero nilabas na nga kagad ni Paul V ang kanyang ultimate, will be able to get down Taron but the rest of the members of G, hindi na sila makapasok at nag-go audition na lang sa Gen.G side. Snake fight pa nga at yun na nga ang center stage dito ng GE. Mabilisan na para sa Gen.G, walang save ngayon and right now Gen.G 2 rounds back-to-back, binigyan ng baril, commanding kagad yung presence nila. At dominating lang ang Gen.G. Pero ito medyo masakit sa global. In the first place pa lang, map veto pa lang. Pabor na pabor sa Gen.G. Ito sa ayaw at gusto natin. Alam mo, compared to PaperX, ang dami talagang mastery ng Gen.G sa mga maps. Literal talagang nag-PhD sila dito. At talagang kahit anong rotation pa man yan, pagdating sa agent comp ng kalaban nila, kayang-kaya nila i-handle. At tuloy-tuloy pa rin ang laban, but Global Esports, they need to contain itong mga miyembro ng GE. I mean, they keep running into utility. Simple lang naman, diba? Pagdating sa mga site, pag nag-execute dito yung GE, aasa sila sa fast lane para makapasok. Pero ano ang paki doon ng Gen.G? Kung may snake fight, kung may nanoswarm, kung may tagabantay, kahit nung ang bilis kagad mag-respond ng Gen.G. And yun yung kailangan talaga mahanap dito ng GE ngayon. A way to burn that utility early on o kundi, talaga, rounds done quick tayo dito sa half na to. Speaking of, if Global will just be shattered by Gen.G at this point, kailangan na talaga nilang mag-step up. Jover na kagad yung first map. Tapos Ascent pa yung next. Dyan pinanganak si Tropang Texture eh. Kala ko Korean siya, ba't sa Ascent pre? Sa Ascent meron yan. Sa ano yan? Sa Gangnam. Wow! Di ba ako nakakapunta pero kakabasa ko yan ng Gangnam manhwa. style sa Ascent. Okay ka. Syempre. Ito yung concern ko sa matchup na to. Parang Gen.G, may bearing pa in a way, diba? Para sa playoffs, para sa seeding. Pero what does GE get? Cookie point. Diba, sa totoo lang, kung baka nga may bagong sistema, we'll see if that's gonna be applying to syempre yung mga partner teams. Pero habang ngayon, si Blaze King, please, huwag ka mag-wallbang kay Lakia. Nakakayak yun. Pag ikaw na wallbang ka ni Lakia, GG's ka talaga. Konti na lang. Kaliwa. Lakia, kaliwa. Lakia, makinig ka sa akin. Oh, kanan. Kanan. Ano bang kanan sa Korean? Hindi ko alam. Pero sabi na okay, naka-operate. Pala Marshall dito si Paul V. Out na nga lang din muna tayo. And yun yung meron sa Gen.G, di ba? They try to win those situations. But then, Lakia sa wakas, nagtagumpay na yung Odin niya. Paul V, pinabagsak. Texture right behind. The Blaze King is going to die as well. Yung mga members ng G, nakastuck na lang sila ngayon at hindi na naman sila makagalaw. Tingnan mo yung pwesto ni Ras eh. Katabi lang yung wina-wallbang na wall mismo eh. Lumalabas yung bala sa kaliwa lang niya. At dahil doon, napamini door pa nga dito ang G. On to B. And Munchkin. Ito na yung snake fight na nakanda. Magandang stun daw galing kay Benka. Ito yung space magamit ng GE para doon sa plant. Pero hindi pa naman tapos ang laban. Here comes Gen.G now. Pain shells. Delikadong lagay dito sa lightning pass. Munchkin ready for the swing. Spray down. Dalawa patay kagad kay Munchkin at kay Meteor. Benka na lang natitira. Gen.G na naman. Mabilis na retake. Kailan ba pumalis sa Lotus ang Gen.G at this point? Diba? They're just calm, collected. Kahapon nga against Bleed, hindi ko nakiting 100% effort talaga nila eh. Dito pa naman kaya against Global na pagdating sa mga matches na nga na to, wala na tayong makikitang, may mangyayari pang plot twist. Actually, wala na talaga sa mga kaka-tune in pa lang or sa mga gustong makaalam. Pero to lang, it's just overwhelming points sa Gen.G. And even if they try sa ibang sites, sa C or sa A or sa B, yung wall of defense ng Gen.G, it's really hard to penetrate. Naging get why G picked this map kasi nga sa nangyayari doon sa last matchup ng Gen.G.
Pero kailangan lang natin balikan yung Master Shanghai eh. Ito talaga yung mapa nung nagka-seize nade sila sa may B between Lucky and Texture. Alam mo na, first time Pacific Champion yung mangyayari. At yun yung nangyari sa Team Heretics. So Gen.G confident. Showstopper galing sa pintuan. At si Ras patay na nga kagad dyan. Dalawa na kagad dito pa side ng Gen.G. Yung spike na iwan pa nga dito. And Gen.G just overwhelming against si Lightning Fast. Nandun lang sa likod. Ginamit na yung ult niya. Pero markado pa nga siya ni Munchkin. Alam na alam kung saan gagaling yung GE. At basang-basa kagad dito ang Global Esports. Literal na walang bago sa top cards ng Global Esports. Memorize na talaga ng Gen.G. Kulang na lang awitin ng Gen.G yung mga pasabog ng Global Esports. And at this point, if wala kang remarkable play sa Global Esports, because halatang halata, the way they move, hindi na talaga sila kagad makagawa ng bagong plano. They will just be eaten alive by Gen.G. Kita mo nga kagad si Texture, di ba? Nagpo-push forward na lang din kagad. Sabi niya, Lakya, tara dito, tignan natin kung makakapitas tayo. It actually worked. At timeout na naman sa Global. Mas matagal pa yung mga timeout kesa sa rounds. And Ray, malaking bagay ito na 2 timeout gagamitin mo sa first half pa lang. Global Esports is just absolutely stuck right now na yung Gen.G ang nangunguna sa kanila. Kwento ko lang, matagal na ako may jacket ng Gen.G. Last year pa lang. May rason yun kasi nag-champion sila ngayon. Ah, bumili ka? Oh, nung ano pa lang yun. Alala ko nung binili ko, Gen.G versus TS from last year. Saan mo nabili? Nagpabili ka or Sa Puma. bumili? Ay, oo nga pala. Puma number 1. Shoutout sa Puma. Baka nagpapasponsor si Ray. Kasi yung FF ko, di ba Puma? Ay, oo, tama. Yes, di ba may SpongeBob ka din na Puma? Oo. Nag-shopping kami nun, di ba, na nasa Glorieta tayo? Or Greenbelt ba yun? Glorieta yun. Nalala ko yun. Sabay pa tayo, tumingin. Tapos sabay din may nalabas na. Not sponsored by the way. Ako nga bumili ako ng merch ng Team Liquid. Di pa kasi na nagcha-chomps eh. Pero syempre, balik na tayo ngayon. Global Esports after this timeout. Doc, sa tingin mo, magiging worth it pa ba to? Hindi. Sorry, duda lang talaga ako ngayon, Ray. Pero syempre may pag-asa naman ang Global Esports kung makapasok si Paul V. Eto na, ang chance ni Paul V. Si BlazKing na lang ang naging biktima sa simula. But with the sacrifice of the Cypher, nakapasok yung Neon. Papunta ng backside, papunta ng holes. At sa kamay lang ni Texture. Ayun yung lockdown. Mukhang may Rolling Thunder pa nga. Desperado to dito. Ang lagay ng GE. Pero ang sagot ng Gen.G, kundi lang isa, kundi 2 ultimate para lang tigilan ang Global. Flawless pa nga para sa 7th round nila. Imagine, tinangkilang kagad ni Meteor lahat ng yon. Lahat ng collective efforts ng GE, kahit may setup na kasama na paulit-ulit, may kasama ng Rolling Thunder, may kasama ibang ultimates as well. Wala, tinignan lang sila ni Meteor as if para nagpa-practice lang siya. At yun nga yung problema ng GE kapag ganito pag momentum-based team din ang nakakalaban nila, they can't clap back at wala na silang magawa at all. Alam mo yung C-site na yan talaga Si Meteor naging tropa nating si Gao Mingsu. Meteor Garden, boss, dyan lang siya. Si Meteor na may garden. Oo. Ano title nun talaga? Voice Over Flowers ba yun? Voice Over Flowers. Ay, alam. Dango. Alam pa yung translation. Pero yun, si Paul V, mukhang nakahanap na rin ng pitas. And okay, Global Esports, ito yung chance talaga nila. 2 picks across the map now. Opens up a way to play into B dahil may Neurotype. Ayan nga daw, ang gandang bounce nung stun na yun And with that, that's space for GE to play into B side. And this is just Gen.G once again. Alam na nila, okay, nakuha na natin si BlazKing as he tries to lurk up. Pero B-side control na nga for GE. Good opening mula sa kanila at baka makauha na nga nila to against Gen.G. But Meteor is just on point. Low on HP pa naman ngayon si Ras. Si Ras. Nightfall into play. Meteor! Oh, baby. Makakapasok pa nga sila para sa retake na to. Lahat ng pinaghirapan ng GE bigla na lang nawawala sa harapan nila. And lightning fast with the paranoia. Guardian in hand goes for the tops. Hindi pa rin yung sapat. Ayan, nag-repick na lang si Lakya. At ayun na sana para sa Global Esports. Yun yung best chance nila dito sa game na to, Ray. Pero hindi pa rin sapat.
Imagine that was a 4v3 and yet si Meteor wala nga siyang ginamit anything eh. Kasi syempre nagastos na lahat ng utilities niya. Dinaan lang niya kagad sa collective efforts pagdating sa sarili niya. Tapos nasamahan pa ni Lakia ng Nightfall as well. Nag-freeze ang mundo ng Global Esports. Isa na lang kagad ang natira si Lightning Fast. Nag-whiff pa kagad siya. Di pa niya natamaan ng maayos si Lakia at natapos na nga din kagad yung lurks pagdating lamang dito kay Uya mo. Blaze King. And at this point, Dax, so wala na namang bagong Global Esports. So talagang on a spree na ang Gen.G. So papalitan ko na for Meteor, yung road to 2K kills, 2025. Ang score niya ngayon, 17-2. Parang ganun kalupit ngayon si Meteor. At si Texture, 10-2 rin, doing everything he can. Parang pigilan, pero Global Esports, another good start. Si Polby, pag nakakuha siya ng first blood dito, malaking bagay para maka-play into A. The doorway opens. Texture, no timing! At kulat kagad dyan sa dalawa. Ross with the trade, 3v3 pa nga ang galawan natin. Alam mo yung kahit iniisip mo minsan na nag-aasim ang Gen.G, they are just too good. Diba talaga nakakuha ng 2 kills at yung confidence nga nila sobrang powered talaga. Pero nga lang si Ross nagpahuli na nga din kagad sa harapan ni Meteor at hindi pa na-plant yung spark. Tapos low na din on HP si Benkay and the members of Gen.G nakapag-rotate na nga just to face them. And speak of, binigay pa nga ni Meteor ngayon yung information kung nasaan silang lahat. At nabawas si Blaze King but aware na kagad si Karon right behind them. Gandang utility yun for Benkay, pero halos paubos na. Isang flash na lang natitira. And with it now, he has to go for the dry swing. Spike is down, di pa nga na-plan. Benkay, pulado-pulado. Karon nakahanda sa kabila. And Gen.G, Ray, it's 9-1 right now. Ang sakit makita na ito yung mapik ng Global Esports yet natatalo nga sila sa Gen.G. But then yun nga Gen.G still good here. 18-3 si Meteor. Wala nga kagad ganong ginagawa si Karon. Talagang naghihintay lang siya. Set up lang yung team niya para sa mga smokes na yan. And the rest, dito lamang sa Gen.G, if they continue what they have for the next few rounds pa, they will just win this. Nas hindi man lang magdidikit yung laban. Yeah, this has just been convincing talaga from Gen.G. And GE, kita mo yung set play Fast lane, get that rubble control, mabilisan. Pero ang bilis kagad ang sagot ng Gen.G. Caro ready with a pick dahil lang dun sa unang halt ni Lakia kanina. Basado kagad ang plano dito ng GE and Gen.G just know the playbook. Okay, Cyber Cage, Meteor. Stalls with a Nano Swarm in response. Di pa makakapush dito si Blaze King. Pero may chance naman si Blaze King. Isang tap lang kahit hindi sa ulo patay si Meteor. But it's still not enough. GE have to back away. Wala pa rin Wala pa na ba na ngayon si Paul V? Wala na kagad yung magiging straightforward into a site. Tapos si Meteor pa naman ang magiging kalaban nila. But at least si Meteor tag na nga din siya kagad as well kapag gumawa siya ng kamalian dito. He might die out but ibibigay na nga ni site. Waiting na lang kagad sa retake with his teammates as well. I mean, there's a chance also na kung makahanap siya isang pitas, he's gonna get that lockdown available. Munchkin daw na wallbang pa nga si Ras. Mukhang kailangan pa i-replant dito ni Benkay yung spike. Here comes the swing on in. Karon facing away over at Ben. And here comes Texture na nakabantay sarado para sa tropa niya. Gandang wallbang yan galing kay Lightning Fast. Pero ito na kagad ang retake ng Gen.G ngayon. Benkay at least naka-bulldog pa nga pero hindi pa rin mangyayari para sa GE. Double digits na kagad para sa Gen.G. Help talaga ang need ng Global Esports at this point. Maganda na sana yung start nila, di ba? Lahat sila nasa site. Pero number one problem nila, wala nga silang enough na utilities. Wala silang enough guns to go up against Gen.G. And Gen.G, yung mga 2v4s, kahit konti na lang sila kagad, nananalo pa din sila on those situations. And knowing na double digit na, ano pa kaya ang papakita ng G? Because they're just being red and they're just losing yung mga fights. Ang lala na ng KD rin ni Meteor ito. 18-3. Kailan ka nakakita ng score na ganito sa mga liga, diba? Kailan nangyayari to? Ito na tayo, isang magandang hunt. Biglang markado kagad si Polby. Patay sa Odin. Diba? O, may next yan pa dito. 19-3 na. Ops, sino next sasama sa KD? Pero, syempre, ang Global Esports, hindi na nila minamind yung mga utils ng Gen.G. Basang-basa naman talaga kagad Pero, syempre, desperate na nga sila to get this rounds dahil di nga sila mainit at Benkay na lang all by himself. Wala pre, ginagawa talaga tong audition of Going Bulilit. Binabata na ngayon ng Gen.G yung GE. At Benkay, eto na, magandang lakbay, magandang pitas, pero wala talaga. 11-1
Ano oras tayo nag-start mag-cast, Ray? Nung oras ba? 7:15? 7:30 na. One Uy. half na tayo. At konti na lang, tapos na to. Ano yung predicted time, Mr. Dax? May sinabi ko kanina matapang na sagot Feel ko 8 o'clock, diba? Feel ko imposible kasi may panel pa and everything. Pero kung pero kung walang panel, 8 o'clock. Oo. With panel 8:15. Tingnan mo yung stats, kita mo yung percentage to win. 93%. You tell me, ano pa magagawa ng GE dito? At least nasa defending side na sila. Pero I say that, but Lotus talaga, pag maganda execute mo, attacker talaga ang pwedeng manguna And ito pa, di ba? Yung struggles na Global Esports, shutdown na nga sila sa first half How much more when we go to the second half, na sila pa yung maghihintay on how crazy the members of Gen.G is kapag papunta na sila kagad sa site, kung gaano ba ang mga inang buhay dito lamang si Texture as well. Pero syempre, relax daw muna ang Global Esports. Sabi dito ng bear, ano ulit to? Tacti Bear. Tacti Bear na $35 yung maliit na size. Oo nga Actually, tingnan ko yung resibo ko. May tax pa yun, Ray. Oo, may tax of $42. Ang mahal, boss! Tapos na yung resibo ko nito. VCT America. Sanapin ko muna kasi mag-pistol run naman tayo. So, welcome to the watch party, guys, ng Gen.G. Okay, guys, in all seriousness, global, ngayon ba may changes sa kanilang defending dahil 7% yung chance. And I'm sure naman na meron pa rin silang may bubuga. Pero syempre, stay lang dito yung mga members ng Gen.G. Hintayin natin itong mga to pumunta sa atin at mukhang ma-GG pa sila ngayon. At speaking of Canada, ginawa pang shield yung Terrified Rats. Nahuli ang ulo ni Lakia. It's not a bad call to do this at the start of Lotus kasi pwede nga mag-advance, diba? Pansin natin sa GE. But with that pick, Global Esports now, pwede sila mag-retreat, pwede sila mag-reset ng mga setups nila. At yun pa nga, papunta sila ng A kung saan nakahanda si Blaze King. well, waiting. Yung mga sheriffs naman ng Gen.G, yun yung dangerous part sa kanila Pero wait lang natin dahil na-figure out na din ng Global Esports at the same time saan papunta ang Gen.G and how they can get these guys out of Texture, checking every corner pero wala na nga kagad so kinol na nila. Libreng-libre ang A-site and making spaces na nga kagad ang Gen.G lamang. Yeah, Texture, ito na nga handa yung Pain Shells rin. Blaze King still holding steady. So GE gusto nga nila mag-retake na may numbers advantage at least sila. Can we get the push though? There's the stun forcing Texture out. Protection nakuha pa rin ng isang pitas. Lightning fast though makes the trade. So Global Esports now with the Paranoid papunta dito sa may side. May chance sila mag-play into drop. Walang taong nakabantay dun sa may 3. Instead si Caron nasa ilalim lang ng smoke. Pwedeng mapakan. Nailagan pa yung Prowler. And with it, Caron still alive and fighting. Caron already good for the one. Lightning fast yet again with another kill on the board. Pero ito na nga si Caron naman. Lalaban papunta ng backside. Caron ready makipaglaban kay Ben dito. But Munchkin, iba ang plano. Toxic screen up. Magsa-spam na lang. Ayan na aftershock para sumagot. Pero pag bumaba talaga ito ang timing. Ganda flash! At mukhang pumila pa para sa kanya! Na-clutch ni Munchkin dun sa dulo and Gen.G now on map point. Match point. By 1 second. Oh my goodness. Mas marami ng tao yung Global Esports at that time. Pero sobrang dislocated na nga sila. They were just everywhere. Very scattered na nga kagad. Wala pang available na trades. Pero dito wala na din talaga silang enough time Nasa harapan pa nila kagad si Munchkin habang minamanipula nga niya yung toxic screens. And now we are on a match point. Match point, eto na ba? 13-1 ba ang ending natin? Or will GE find a way through dito sa force buy nito? Dalawang stinger. May judge pa nga si Lightning Fast. So pag pumasok talaga ng pintuan na maliit dito, ang Gen.G dun sila delikado. But Benkai, holding na naman sa may 3. There's the swing. Polvi, siya pa ang nasaktan. Gen.G, they have this aiming control. Ayun na, nagpakita na yung judge. Lightning Fast, ingat ka dyan. Yung may patience pa nga sa harapan mo. But with it, Gen.G, hindi sila nag-overextend. Hindi nila nahuli ng si Lightning Fast. Ito na si Meteor on the flank instead. At libre yung usap, pero Blaze King nakakuha pa rin ng sa kanya. Sayang lang yun. Siyempre sa mga miyembro ng Gen.G pero
Pero nakita natin yung efforts naman ng Global Esports para lang nituin sila. Pero thank you dahil lang sa moment na yun. Bukas ng B-side, meron ng Gen.G. Saan ba sila magaling pagdating sa mga post plans nila? But while this is happening all over na nga kagad ang mga miyembro ng G, nakita na nga din kagad saan sila magagaling. Ang lala na mark pa nga yung flank, so alam na kagad ng Gen.G kung gaano kalayo pa dito si Blaze King. So unang patay, si Polvi na naman. Ito na rin si Ras mahulog and Gen.G. Ito na ang mabilisan talaga. Thank you para sa Lotus pick kasi 13-1 ang magiging sagot ng Gen.G dito. Sila ang nanguna sa series natin. At least hindi 13-0. At least. Diba? Matalo ka man, at least hindi ka 0, but Gen.G, they just showed us how dominant they are. Sila pa rin talaga ang number 1 team sa buong mundo at this point. At wala talaga silang shino na signs of mistakes against the Global Esports. Usually, di ba, kapag mga teams na mas may laki kang experience, talagang may mga rounds na ito-throw mo, pero sabi ng Gen.G, we will still respect this match. At 13-1 nga ang napuhaw na nila kagad dito. Diba, ang co-caster ko suot yung Team Liquid na jersey, pero mas solid na solid pa ang Gen.G dito ngayon. So guys, dun muna tayo sa panel kasi so bilis na matchup na yun, marami pang kailangan pag-usapan. Parang baliktad nga eh. Tay, live na tayo, live na tayo. Sorry. Guys, nakakalimutan nyo, di ko pa kayo naririnig, guys. Baka lang naman. Ay, sorry, kumakain kasi ako ng kimchi. Tapos na pala. Sasabihin ko nga kay Dax parang baliktad sa sobrang bilis ng laban. Sabi niya kasi sobrang bilis ng laban, marami tayong pag-uusapan. Parang baliktad sa sobrang bilis. Pili lang yung mapag-uusapan natin. Kasi ilan lang yung rounds na nagdaan? 13 rounds lang? 14? Mga ganun? Sobrang bilis. God. Grabe. Sige, lunukin mo muna, Bes. Lunukin mo muna. Kasarap ng kimchi ng lasang Gen.G. Lasang Gen.G. Lunukin mo muna. Pero grabe tong naging match-up na to. I mean, we're expecting na Gen.G would probably win it. Itong first game natin, Lotus, at Mapic pa lang, lamang na sila. Pero not in a way na kung saan pati yung GE, parang nagda-dry swing na lang din sila, nagda-dry peak na lang din sila time and time again. Nagamit na nila yung timeout nila na 2 sa first half pa lang, Bes. Oo. Pero ngayon mga tol, iko-correct ko lang yung sinabi ko kanina. Sinabi ko, kailangan mag-pop up sa Global Esports si Izu tsaka si Polby. Nakalimutan ko T1 nga pala si Izu. Hindi ko alam kung ba't ko sinabi Izu. Pero Polville pala dapat talaga mag-pop off nga dito. Pero yun nga no, I mean, to the fact na si Polville medyo 5 lang yung kills niya sa entirety nga ng games natin ngayon. It's like pwede natin sabihin ng mga first few matches, mga first few rounds, iba yung approach ng Global Esports comparing to RRQ. And it's just, man, punish after punish after punish. Ganun yung ginagawa dito ng Gen.G. And the fact na napapanalo ng Gen.G yung isang round while having siguro 3 or more players na buhay pa. Kumbaga, shutdown talaga. Hindi close matches ang nakikita natin dito. Sa 12-1 scoreline, hindi talaga close match. Yung nakita natin. 13-1 ladder. 13-1. Walang close match, ika nga. Lahat sila dito nag-perform like, that's the problem. You cannot rely on just one player to pop off at this point. You're facing against champions pagdating sa recent Masters natin dito. And hindi mo pwedeng asahan na si Polvi yung gagawa ng lahat. Sabi nga kanina ni Dax, di ba? Yan, nandun yung fast lane, nandun yung wall coming up. At yun yung nagiging signal pa ng Gen.G na, okay, nilabas na nila yung wall. This is the only duelist that they have. They're probably gonna push in. And doon na papasok lahat ng swarms, lahat ng ating pangtigil para makapasok at maka-entry sila dito. They just couldn't punish and puncture that defense. Wala talaga silang maging sagot doon. Kasi, grabe, lahat ng utility napaka-on point din talaga dito sa Gen.G. And yun na nga, tulad ng observation kanina, kulang na kulang yung sagot dito ng GE, di ba? Yeah. Hindi ito yung nakita natin na GE na natalo yung ibang mga team sa ilang sa mga mapa. Pero this time, wala talaga. Pagdating sa Gen.G, ano pa ba dapat ang masagot nila dito, Vil?
I mean, sa totoo lang, ang GE, syempre, alam na rin naman nila in order for them to shut down Gen.G din talagang huwag sila matakot dito. Pero tinatry nila maging aggressive din, pero shutdown din sila. Tinatry nila mag-default, shutdown pa rin sila. So kahit anong gawin nga talaga ng GE, shutdown pa rin sila. And for the side of Gen.G, sa totoo lang, ito yung amount of experience, yung firepower, everything talaga binuo ng team na to in order for them to be the champion. I mean, there's a lot of close matches as well na nakikita nga natin ng mga 2v1 tulad yung ginagawa ngayon ni Benkay. Pero in terms of positioning, dun pa rin talaga nakakalamang dito ang Gen.G. And it's like for this team, talagang there's a chance na baka mag-back-to-back yung pagcha-champion nga nila. Totoo. I mean, ito yung mga strengths din ng Gen.G sa totoo lang. Yung mga 3v1 scenario na ganyan, kaya nilang himay-himayin yung pag-isolate ng fights. Doon sila malakas. Marami na tayong beses nakakita na nagka-clutch out itong mga players ng Gen.G. Magmula kina Munchkin hanggang kay Texture hanggang kay Meteor dito. And then, si Karon nga nakalimutan na natin na kahit paano rookie player pa rin nila to eh. Diba? So for Gen.G, I do feel like everyone just performed. On point talaga silang lahat eh. Pero yun nga, nakita rin natin talaga yung impact kanina nung mga lurks ni Meteor. Ang linis sa overall, wala. Sabi ko sa inyo, 14 rounds lang yung nagdaan. Tapos wala pa tayo masyadong mapuri on the side of GE. So tapos na yung discussion. Sorry, Dax. Ascent na kami. pero ayun na, lastly lang dun nga sa mga games nga na dun sa Lotus. I mean, like what you've said, yung mga pick-offs. I mean, ilan ba yung first kills dito ni Meteor? 3. 2 kay Texture, 2 kay Lakia, at yung assist nga ni Munchkin dito, 12. Yung assist dito ni Lakia, 10. Alam mo yun, yung kumbaga, if ever talaga na in terms of trades, ang bilis nila in terms of synchronization of everything, sobrang on point nila. And pagdating nga din sa Ascent, talagang sa side nga ng GE, men, hindi ko na alam, pero there's a huge chance na Gen.G manalo dito. Pero GE siguro at least mga 2 rounds kayo or 5 rounds okay na. Ay, grabe naman yun. Nabigyan na ng score. Akala ko sabihin ni Vil na GE, pero salamat. Kasi 2-0 ang goal natin for the day, di ba? Dito sa second series na to. Pero malay natin, kanina, di ba, yung RRQ, dehado sila sa Paper X, pero pinaabot pa ng Game 3. Grabe, no? Tama si Dax though. Like, para sa team ng GE, ano ba yung paglalaban nila sa series na to? Diba? For Gen.G, may spot sa playoffs and yung seeding, yung pinaglalabanan nila. For GE, walang pressure. But at the same time, ano yung motivation mo to actually perform so well and really pull out a lot of strats coming in? Kasi most probably, ang mindset ng GE dito is more of keeping it to themselves and preparing para dun sa susunod na season na lang, diba? So, well, it's food for thought, ika nga, pagdating dito sa series. But Ascent is gonna be the next map. Mabilis, mabagal, guys. Sakto lang. Mabilis. Gusto ko mabilis. Sakto lang pero 13-1 din. Tama. Talaga? Kung sa'yo, te, food for thought. Para kay Vil, food for, patingin ng food. Oh, yan. Food for me. Food trip sa akin. Saan niya food for me? Ay, nako. Gen.G, galingan nyo palalo para sa number 2 natin. Wala na masabi kasi talaga. Like, at this point, ano pa masasabi mo sa dalawang teams na to? They proven themselves para sa side ng Gen.G and GE just couldn't find it yet. Alam mo, para may mapag-usapan tayo, composition, nakita natin kanina yung preview ng map 2 data natin. So, ano na ang makikita natin ngayon, Vil? May kakaiba kaya? Can be standard. Tulad nga nakita nga natin ngayon. Well, ito yung nag-work nga sa kanila. Might as well use that again. Pero tulad nga na sinasabi ng Papers kanina, parang clove season ngayon eh. So malay mo talagang gamitin nga nila. Pero if ever this composition is working in and out of our region, why not use that? I mean, nothing to win, nothing to lose nga tayo, di ba? If for the side of Gen.G, they know that they're winning, they can actually be, kunyari, mga unorthodox picks. Pwede, pero I have a feeling that can be the same. I mean, this is Ascent anyway. 5 duelists? Gawin yung tatlo. Ganun ba sa inyo? Ganun ba sa inyo, Tay? Yun ba yung aabangan namin sa team mo? Ay, sorry, sinasabi namin yung strats namin. Baka may nakikinig na kalaban namin dyan. Nag-ray na kagabi yan sa Ascent, boss. Yung teammate ko, may laban ngayon, 8 p.m. Good luck for fun. Ayan. Yung pangalan ng team namin, for fun eh.
for fun na. Akala ko pa naman kayo na yung mga 6th at 7th man ng Team Secret eh, no? Kaso si Tay, iba yung pinagtan for fun. Grabe yun. Waterboy lang ang boss. Pero mukhang nag-enjoy naman ang GE. Mukhang masaya naman sila, di ba? So, yun ang importante para sa ating lahat. Mukha silang masaya. Relax na lang sila. Kumbaga, nothing surprising, no, Laika? Mirror matchup pa nga dito ang makikita natin. Pero kayo ba, Ray at Dax, anong masasabi nyo? Marami kaming masasabi dyan sa ating panel. Kita nyo naman, pang NA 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 at saka pang mix yung nandun sa katabi ko. Ako nga pala si Riri, kasama ko si Dax. Ang ganda naman ng merch mo. Pa-flex naman sa amin yan. Ito, kaya ba to? 2-0. Ito na yung logo na mananalo. Hot ito. America's Pacific para sa puso, di ba? Pero Gen.G, sa totoo lang, at tama naman yung panel natin, mabilisan lang ang laban kanina. I do think to, dito sa Ascent, mas may laban ang Global Esports. Fundamental map, mirror matchup pa nga Ray, as standard as it gets. Parang nag-double scoop ka na lang ng vanilla ice cream para sa mga lineup natin dito. Pero Gen.G, they're gonna be starting on the defense at umpisa pa lang, mid-take na kagad, oh. Di ba, ang bilis? Pero to texture, nakahanda na nga kagad. O, di ba, nag-back up? At meron na kagad switch. Sabi niya, say hi to me! And I say hello to you. At may masya-shock dart. Biktima ng shock dart po. Ang pangalan niya, Lightning Fast. But then Blaze King together with Lakia, nawala na nga kagad yung init nila. Lightning Fast, tas ikaw yung makikitatan, parang mali yun. Pero mukhang ayun pa nga si Texture taga-trader ka sa Shock Dart at Meteor again. Gumawa sila ng sistema ng trade sa gitna, Ray. At kung mawala ang isa pa, lagi may isa pa sa Gen.G. 1-0 na kagad. Ang bilis, okay. Ray. Narinig mo kanina sa Taylor, diba? 8 o'clock ang game ng For Fun. Kung matapos tong series na to 2-0 ng mga 8-8 o 5, aabot pa si Taylor para sa game 2. Grabe naman yan. Good luck sa kanyang Team For Fun. Ang tawag pala dyan ay FF. Yung pala ibig sabihin nun eh. For Fun 14. Hindi na Final Fantasy 14 yun. Check ko lang. Anyway, Global Esports talagang pag 7-0 to Gen.G. Okay. It's time to play map to kay Terror. Aligitan na natin mag-sub in mamaya ang favorite natin, Game Changer, Caster at Pro. Pero ito, simula pa lang, Texture finding a kill on to Blaze King. At isa pa akong fun fact sa'yo, Ray, kasi mahilig ako sa trivia. Did you know, nung last map, walang naka-double digit kills sa GE? Sure ko lang. Grabe naman yung stats natin dyan. Ay! Sana ngayon joke lang. Pero syempre, ang Gen.G sabi nila, makulit kayo. Ito, hahanapin kayo isa-isa. And now, there's just GE. Ang sandwich play, nakita ko yan sa ibang game eh. Pero dito nakikita na nga din ulit natin. Anong game? Pwede ba sabihin? Hindi pwede. Okay, itago na lang natin. Okay. Call out din yun eh. Copy sa'yo talaga. Pero, ito yung Gen.G. Again, not only do they play strong defaults sa mga trades nila, but also pansin natin, yung mga main control angles na, hindi sila nag-overextend, sapat lang to peek into B main or A main if ever, and once makuha nila yung intel na yun, dun sila nag-a-adjust. Pero ito na talaga yung round ng Global Esports. Gun round coming into this one. Speaking of that big of a gone round, Munchkin, tatapatan na nga din niya kagad. But at least Texture on the other side, naghihintay na nga lang din kagad siya sa mid. At may mga parts ng GE na malapit na nga at kailangan mag-ingat ni Meteor dahil mauunahan pa siya ni Polvi. Pero buti na lang because of that alarm bot, hindi sila kagad mag-purpose going into mid. But some of them, like Blaze King, nag-iingay din kagad. Dito lamang sa B-main. At sa totoo lang, kailangan ng GE ng konting momentum in a map like this. Their best rounds coming into Ascent, if you look back at their older VODs, pag meron silang konting pera na gamitin at maka-invest sila ng operator para kay Polvi. Kahit attacking, kahit defending, bigyan mo siya ng op sa mapang to, mas maganda magiging chances ng Global Esports moving forward. Pero problema rin, mukhang may smoke na nakaharang dito sa B-main.
Hinahanda na yung paranoia. Ayan na kagad yung Aldron sagot para hindi lang makapush dito si Polvi. Pero ayan na kagad ang ating dash. Texture has to back on away. A nice blind there courtesy of Lightning Flash. Flash in though. Galing kay Munchkin. Na-spray down ni Polvi. Dalawa. And Global Esports. Ito, hinahanap natin sa kanila. Tatlong for Polvi. But Meteor with the guardian again. Labanan dito sa may spawn. Mukhang si Blazing naghanap pa paraan. Ito na nga si Lucky doon. Nakaka-hold. May turret tagatulong. Konting chip damage yan. Pero paubos na bala. Pero doon sa huli. Natamaan pa yung ulo. At 2v2 as we get the plant going. Yung mga ganong moments talagang sobrang incredible pero nagkasalisihan lang. Hindi nila alam kung saan manggagaling si Lightning Fast. And speaking of mawawala kagad, dito lamang sila. But Meteor still has the chance. Alam na nga din niya kagad saan manggagaling si Polvi ngayon. Ay, hindi niya alam. Isang tap lang ng Guardian. Patayin na siya dyan. Meteor naghahanap dito sa may site. Di niya alam na nasa may wine si Polvi ngayon. And was a big entry for Polvi. Naka-3K na siya kanina. Nag-ingay na dito si Meteor. Walang tingin. Ayan na rin. Nagka-tap na naman. 7 bullets left. Sapat pa rin. Meteor is gonna go for the half. Big flash with the classic. And Gen.G holding steady for Polvi swings para makakuha ng round dito ang Global. Finally, nanalo na nga kagad ang Global Fair at that expense. Sobrang expensive talaga. Right. At nakita natin to, 2-1 naman kagad kanina sa Lotus eh. So talagang yung mga ano lang talaga dito, collective efforts din yung Global Esports. Agad na naman talaga ng flash pero still, pinasadya pa niya kagad na almost mag-clutch si Meteor on that part at masaya na siya doon. Nakita natin to kanina. As in, ganito yung nangyari kanina sa Lotus. Round 3 nanalo ang GE at 4 pa rin yung napatay ng Gen.G. Alam mo na, kinopy-paste na natin yung map dun. Ba't yung nangyayari sa mga mapa mismo ginagawa rin natin? Hindi ko na alam at this point. Kung ano next of Gen.G. Parang nag-ano ako dun onte, nag-buff ako dun ng onte. Pagkarinig ko, last word na lang eh. Pero, Munchkin, buti nakatakas pa nga siya. But Polvi, good entries na naman together with Benkay as well. At Texture, it's up to him kung makakapag-frag siya. Pero most likely, hindi na nga niya nakuha yun. Then Polvi, they needed him to stay alive para masarado yung pituan na yun. Updraft use para lang mabuhay siya. Meteor though, playing into mid now. Spikes in planted. Global Esports, better defaults into the A site. Here comes Meteor though in response para lang masagot si Blaze King. At ito na naman tayo, Lakya. Linabas na naman yung Odin. Ang hilig na talaga niya gawin yan kung anumang mapa. Wallbang though from below. Benkay putting the pressure on. May shock touch pa nga para hindi mag-push. Pero pulado na dito si Polvi. Delikado, kita yung barrel though. And a nice shot onto Meteor. Polvi nag-iinit talaga sa series na to ngayon. Si Benkay nandito pa rin sa may Jenny and Gen.G. They're gonna call for the save. Kita natin, pagdating sa Ascent, mas may laban nga Global. At syempre, kanina nga, nanalo, ganito yung nangyari. Same scenario, di ba? RRQ against Paper X. At ngayon, hindi naman malabo sa Global Esports. Lahat nga ng team, alam na alam ang Ascent map. So, it's not impossible. And while they're fighting for that, Gen.G naman, hindi nila kukol yung timeout. Nakita na namin to last time. Yung nagkas kami ni BNB. Never sila nag-timeout sa Sunset eh. I'd rather hindi sa Sunset. If I remember saan yung second map doon. Basta nakanilimutan ko na lang din kagad yun. Ako sa Sunset, di sila nag-call. Tapos pumunta na lang sila kagad sa Icebox. Nagulat ang buong universe doon. Tapos nakausap sarili mo, Ray. Oo. Remember ko yung time na yun eh. Nakakainis yun eh. Yung sabi na 2-0 na nga, naging 2-1 pa. Kinausap mo yung Ray na nag-cast ng last series. Sorry, tatawa lang ako sa'yo. Pero tama ka naman. Yun yun, interesting rin sa Gen.G, no? Na may mga rounds na, may mga games mismo na may coach sila, may support structure sila, pero sinasabi lang ng coach, kaya na yan, malaki na kayo. Di ba kayo yung champion? Oo, sabi niya, experience naman kayo eh. Hindi naman kayo nag-shock eh. Alam ibang teams. Uy, sino? Joke lang. Ay. Pero syempre, yun nga eh, yung meron sa Gen.G mga individual capabilities nila. Pero all in all, wala naman sila dyan. Isa lang nag-iingay. Instead, most of them are going to be coming here from market. Pero nakaabang si Texture. He will be taking one. Might be taking the second. Pero Blaze King won't allow him. At ngayon, naka-meter ang pressure para talagang maitigil lang ang Global Esports. At hindi na nga pinabayaan ni Ross yun. Magandang push yun guys sa GE. Gulat na lang yung Gen.G. Nag-play sila towards B-Bane. But then with GE pushing from the doorway, bigla nagka-opening. Also, na Phantom lang talaga doon si Texture. Kanina, Blaze King buhay with 10 HP. So it's up to Karen and Munchkin. Makahanap pa sila ng mga ibang mga frags.
A flash ready from the lane. Ito na nga tayo on the side. Munchkin though! What is going on? Bigla lang naiiba kagad yung ihip ng hangin. And lightning fast, he's the one on side. Kailangan biglang magbadali si Blaze King kasi layo niya doon sa labanan. May smoke na rin. Mag-spray si Munchkin. Lightning fast will catch him. And lightning fast, mukhang makaka-trade pa si Blaze King. Sobrang dikit na nun, pero G will take the lead. Wala time is ticking. Kailangan ng madaliin ng Gen.G at this point. Pero kita mo talaga yung retaliation ng Gen.G on that side. Akala natin, it's just gonna be favoring flawlessly on towards G. Pero individual skills talaga. Buhay pa naman si Meteor. Buhay pa sila Karon. Buhay pa kagad sila Munchkin as well. And sayang nga kagad sa Gen.G. But good opportunity sa Global Esports dahil 3 rounds ng sunod-sunod against Gen.G ang panalo. Parang sure ball nung nangyari doon. Tapaalis na si Blaze King. Parang nung naalala mo yun nung napasolo ka civil? Kasi sa iba, nakatingin. Ang turete. Asin pa yun, di ba? Pero yun nga, buti na lang nakabalik nga si Blaze King in time. Anyway though, naka-gun round na naman dito ang Gen.G. They get good intel na andito kagad ang global sa may A main. And especially na isa doon si Lightning Fast, medyo sure na sila na mukhang A-hit nga to. Speaking of that A-hit, tatapatan lang ni Munchkin pero wala through the smoke. Nakita na kagad siya ni Ross. May mga na-reveal. Lucky will be able to take out one. Pero kasama na nga ang Hunter's Fury at this point. Mukhang maiilagan pa rin naman niya to at hindi magde-decide ang G to pursue A site. Yeah, I mean, this is interesting na lockdown sila ngayon, pero alam ng Gen.G na nasa A-main sila. Pero dahil doon, pwede maglibreng from the shadows si Lightning Pass on the side. Problema lang, andito na yung Gen.G handa para sa mga walkways na dadaanan ng GE. Nice kill from Benkai, that's big. Now Meteor's the one to watch out for. At mayroon bang off-angle dito si Lightning Fast. Timing is everything. At ito na kagad si Meteor bantay. But Lightning Fast on the board. And Global Esports, they still get it done. Big round for them to win 4-2 na to. Outstanding moments. Global Esports caught off guard ang Gen.G ngayon din. And they are just too confident. Dahil nga, to some point, wala namang mawawala. The rotation is up there. And alam na nila kagad yung mga necessary points of disadvantage ng Gen.G. At yung Gen.G naman, there's no stopping them. They're taking it. Pero wow, Miracle! Nag-time out si Coach! Papagalitan na ang Gen.G ngayon. Pero isipin mo, from map 1, utter domination. Sobrang strong showing from Gen.G. And truthfully, nung nakita natin yung Lotus, feel ko, sabi ng Gen.G, uy, Global Esports, thank you sa'yo. Pero Global can say the same about Ascent. Na, you look at their history, it's not the best in terms of the win rate. Pero, mas close yung mga games nila. Mas comfortable yung mga players nila. And especially na nakakuha sila ng mga ganung klaseng calls. Lightning Fast into the TP in. Benkai getting that kill, catching out Link. Those already big improvements compared to sa map 1 na talagang mabilisan lang talaga nawala. And now, Gen.G, paano nga ba sila magre-reset? Are they going to take up the number 1 reason why they are winning rounds? Siyempre, mamaya-maya yung operator or talagang itong thrifty nila ang pwede pang mag-change ng tides. Alam naman natin yung Gen.G, they are really known for their sheriff kills talaga. They're able to turn around rounds because of that. And if ma-apply nila ito against the Global Esports, then it might be a big problem. Global Esports, now they're showing na magkaka-series nga tayo dito. Pero masasagot ba ito ng Gen.G in time? Nakakalito talaga. Yung isa Gen, yung isa Ge. Kaya nga eh. Gen.G. Gegen? Pangalan pa lang. Pero, so far so good sa para sa Global Esports. Respectable effort as Meteor has back away. Hindi siya sa baril dyan and it's G instead. Kahit pagdating sa mga eco-run ng Gen.G, default muna knowing na ilang beses na sila nagugulat sa mga peak potential dito ng Gen.G, no? Oo nga eh, diba? Ang kinakatakutan ko naman sa Gen.G if Global Esports will just be very straightforward, aggressive, walang fears. This might be hard, pero good call! Kay Lakya, hindi niya muna kagad kinuha pa. Akala niya, pwede pa siya makapitas after that slow delay. But on the other side of the map, we have here Benkai versus Karon. Si Karon nagpapakita lang ng onte, pero little do they know, the rest of the members are here in B-site na.
Nakadash in na nga kagad dito si Paul V. And he's the one playing from stairs. Blazing already with the fine auto. Lakia, magandang flash rin yan. At na-clear ng GE tong site na to. 2 down to the hand of Blaze King. Ang layo pa nga ni Benkai and he's able to catch anyone late lurking. Ito, Munchkin should hear Benkai coming pero handa pa rin ang GE para sa flank. The shots come in. Benkai gets the kill. So much more discipline here for the side of GE pero Karon making the war for it. Isa para kay Karon. Dalawa pa nga! Nahuli pa si Blaze King dyan. But Global Esports, what are we seeing? 5-2 na para sa kanila. They are just prepared here in a sense. Any team can take a king down basta ito yung mapang to. Pero as for Gen.G, they're exploring something. They are not heating up. Maybe based on daang porsyentong binigay nila sa first map at ngayon nawala na nga kagad. Pero syempre we gotta consider wala din naman silang enough na guns pagdating lamang ngayon din. At ngayon na nga na sinabi ko, next round malamang naka-operator na si Texture. Binigay na nga nito and maybe it will give a huge impact to how they can shut down itong Global Esports. Ito yung interesting si Blaze King, yung may operator para sa GE. In response, Munchkin though with the hold, Polvi goes down. And now Global Esports, mukhang babagalan na kagad nila yung pace ng round na ito. Hanap ng pitas gamit ng off na yan. Pero nga lang, shutdown na din si Paul V. Yan yung mahirap. Alam naman natin na Paul V will be the #1 reason why they're winning here on Ascent. Kapag hindi sobrang palong-palong si Paul V, I think it will be just a domino effect for the rest of the team. But while that's happening, sinabi na nga nila that operator, they have to pick. Pero kita mo yung respect ng Gen.G, ayaw naman nilang madamay yung ibang teammates nila while Laka is doing the hard work. Dedelay ko lang ng ide-delay ang mga nakakalaban ko kaya di sila makapasok lamang ngayon sa B-site. Ang lupit naman ni Lakia. Kahit yung lineup na napansin niya, matanglawin, boss. Eagle eye. Hoy, Munchkin, wag mo na. Kaya tayo dyan. Ayan yung flash. Munchkin. Isa pa. So, dalawang beses na try yun, ha? Nagparanoia pa sila para sa copy pero si Lightning Fast pinanod lang lahat ng utility sa harapan niya. Back off muna sila papunta na ng B dito, Ray. Kasi it's up to Lakia together with Meteor kung kaya pa nga nalang padikitin ang scoreline ngayon. Dahil may kita na nga ng isa, there's going to be trades. But Lakia is just delaying so much time. Benkai na lang together with Blaze King. Kinol na nga niya kagad kung saan sila lahat manggagaling. And speaking of, nakaabang na nga din kagad si Texture kay Benkai. Only leaving Blaze King all by himself. At nakita na nga siya kagad ni Karon. Pero wala na kagad siya magagawa dito. And that's just a good chilling like a villain lang sa Gen.G. Diba, sobrang cool, calm, collected lang ni Lakia at kala ko, Munchkin, mag-double up pa nga sila coming into the next round here. But Gen.G, they get back on form and with this kind of setup, diba, it's just Gen.G right now showing how strong they can play these angles. Hindi sila nag-overcommit sa mga picks nila. Very respectable. Galing kay Lakia. Galing rin dun sa hobby hold kanina nakita natin. And they're willing to use that utility in the first place. So, while we see na may off pa rin dito si Texture, ang global na ngayon ang namang problema. They do keep a guardian though for Benkai, which is a little interesting. Ang rami nilang pera ngayon. Pero yung GE run, mukhang napigilan na. There's the shock dart into play and Texture play. Copy, the swing though for Paul is good. Pero andyan pa rin sila Lakia para handa sa kanila. Yun yung gusto ko parati sa Gen.G, no? Talagang accurate yung trade nila. Mawala man si Texture, sabi ni Lakia, I got you. Sabi ni Munchkin, I got you din naman as well. And after taking the necessary precautions naman, good job for Global Esports. Texture nga kasi yung palating magiging problema nila if ever. But the Lakia once again will be playing it out here lamang sa B-side just to get that little bit of information. But the rest of GE, stuck pa rin sila kagad here in mid pero mukhang hello na sila sa A-site. At least na wala nga 'di ba yung off pressure dito ng Gen.G. So Global Esports, they have a chance to make this push happen. Problema lang, eto na naman tayo. Hindi pa na natin kailangan itanong bakit nakalabas yan kay Lakia. Yung Odin na yan kanina pang free na free. At yun pa nga, isa panapak kay Ras. Lightning fast though, alongside Blaze King tried to pressure him out with the Nano Swarm there. Mukhang makapush nga dyan. But Munchkin doesn't hit the shot that he wants. Na-headshot pa nga siya ni Lightning Fast. Si Blaze King na lang ang bantay. Sarado para kay Lakia. Kanina pa siya nag-jiggle pick. Marami kasing balang yan. Odin na yan. The spike gets planted. And now Gen.G, they need to find a way to push in. And speaking of, they found a way. Pero nga lang karon, na-find out na nga niya kagad kung nasan si Blaze King.
Lightning fast na lang kagad ang natitira at napakalayo pa syempre ni Benkay. Na-defuse na yan bago ka pa makarating at nasa harapan na nga din niya kagad si Meteor and that accuracy. 4-5 it is. And Gen.G is just winning. Pagdating lamang sa ganito mga purposes, very good talaga si Lucky sa pagdating sa hold niya sa B-set. Kaya ang daming teams kapag sila kalaban, hindi masyadong kumukuha ng control sa B-main eh. Parang dito natin pag-uusapan, Ray, no? Usually people ask sino pinang magaling mag-Vandal, mag-Phantom, mag-Operator. Pero mukhang si Lakia, ibang contest yung gusto niya eh. Pagalingan ng Odin ngayon. At kitang-kita natin ang lupit ng pressure niya sa buong B-site dahil lang andun pa siya with that gun. Oo. Alam mo, si Forsaken at etong si Lakia yung mga nakikita ko, ang gagaling talaga mag-Odin, diba? Pero syempre, Global Esports, ganda na nga kagad ng momentum nila. How many rounds did they win against Global? But Global, after that timeout, nakahanap na sila, rather yung Gen.G, nakahanap na sila ng solution to take down Global Esports and it has been successful. Yeah, yung discussion point talaga ng timeout na to is how they're playing now separately. Kasi si Benkay, kanina gets pa natin eh, late lurk, inaantay niya, nahuhula niya. Pero dun sa round na yun, mukhang naiwan siya sa ibang time zone, Ray. Kaya nga Global Esports, diba? Buong mundo pa nga eh. Boss, ilang nationalities yung sa Global Esports? Tinitingnan ko, isa taga India, tapos Singapore, yung isa Finland pa nga. Finland? Tapos UK si Russ. Grabe. Tapos yung coach pa nila, import rin. Global talaga. Branding on point. At ano talaga, maraming time zones dyan. PST, EST, Greenwich, ewan ko. Greenwich time. Ang dami dyan, guys. Literal, nakikita nyo nga yung mga finisher nila, di ba? Bilog kasi global. But then, ang lakas ng bato kagad. Alam mo na, secure talaga nila. Security kagad papuntang A yung gusto nila. But knowing na 3-man stack ang Gen.G dito, this might be hard to be a big approach sa Global Esports if ever. Yeah, ang kulit ni Munchkin, especially in that copy. Smokes gun and uy, texture. Baka naman gusto tamaan yung operator na yan. Here comes the spray down and Munchkin also. Truth be told, coming into the second map, medyo nawala ng lakas dito si Texture at si Munchkin. And you can see it now. Paul V still alive with 5 HP. Malaking problema yan kung makahanap pa siya nga ng pitas. Lakia try to search for him. Gamit ng Hunter's Fury. Texture, siya magiging delikado dito. Makatitingin na rin si Texture pero nilapitan ni Paul V. Hinold up na lang gamit ng Vandal. And here comes Victor with the spray down to 2. Karon also on the board. Puladong-pulado dito si Paul V. Ay na ngayong Cloud first pero drop down. Isang pitas na lang, isang patay. Left to Benkay. All alone in a 1v2. Karon dancing around the side to buy some time here, Ray. And oh, ayun na nga, nag-pick. Ayan na, double swing. Malupit. Benkay, takas muna siya. Si Benkay, nung nasa time pa siya ng Paper X, alam naman natin nakakapag-clutch siya. Pero going up against Lakia together with Caron, that's the number one question. Pinaikot lang yung dalawang miyembro. Tinatry silang magkita-kita lamang. At mukhang may meet-up tayo ngayon dito sa ating rafters. Pero lahat nagkakasalasihan. Ano tagu-taguan? Lagi-ikutan lang dalawang teams na to. Paikot-ikot lang. Ang mundo at ito na si Benkay. Nako, mastermind sana ang plan pero Benkay nakakuha pa na isa, ubos na oras daw. And matalino ginawa ni Lakia, hindi na tayo makikipaglaban. Okay to, kaling kay Kuya Wolf, matalino ang ginawa ni Benkay doon pero hindi sapat. We are tied up here. Sabi ako, meron pa siyang enough, siguro mga 30 seconds, 40 seconds, kayang-kaya pa. And Gen.G, kung kanina guys, 5-1 tayo, or 5-2, tayo na nga din tayo kagad. Pero itong hold meter, laki ng impact eh. Nakadalawang kills siya. Together with Coron din kagad na nagkaroon ng staple time. Pero despite the efforts ni Paul V, it was still a round win on Gen.G. And kailan na kaya sila magko-commit ngayon into A-site na mananalo sila pagdating sa post-plant? At yun nga, diba? Si Paul V pa ang pinakaunang player ng GE, naka-double digits sa series na to. 10 on the board, looking good so far, especially na he's getting away with some of these angles na hindi natin na-expect. At ito na naman tayo. But Texture has learned his lesson. Not gonna happen this time. Mukhang si Texture ang biglang mag-shootdown sa former team niya. Oo nga eh. Sabi, no? Itong Gen.G, saya din talaga ng
story nila eh. Diba? Mga ano talaga sila eh. Hindi nila mahanap yung identity nila. And I finally found it. Texture really hot. Out na nga kagad si Blaze. Ano dating team ni Texture bago siya pumunta dito sa Global Esports? Nakalimutan ko na. Pero kay Lakia may na-wallbang. Kahit ba samahan pa natin ang Hunter's Fury yan, out na ambert na sila. Benkay na lang together with Ras. Ang natitira, may third kill pa nakasama kay Texture. And it's already a big lead to Gen.G. Matagal siyang nasa GE, nung start pa lang ng Pacific. Pero nung tamang pagkalala ko, VCT Korea, Dam 1 gaming siya. One of the other top teams back in the day. Hindi lang siya nakisama syempre doon sa DRX Vision Strikers core. Anyway, flawless, magaling ka Texture. Yun na yun. Miss ka na ng GE. May mga kanta tayo para kay Gen.G. If only lang talaga eh. Pero anyway, talagang mga ano natin yan. Sayang talaga. Pero Texture, na-try pa rin niya ngayon, Dax, and he'll be able to get one. We'll be using already those knives as well. Ay, ang alam ko lang collab talaga, please, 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 ang sabi ng G, pero ito na naman tayo. Si Texture na naman nakabantay sa may A-main. Nakahanap na siya ng isang pitas. Yun talaga, na-call out lang siya isang beses, bigla na lang on point na naman ang aim niya. And with it, he's gonna... Patapang ka ba? Texture? Patapang ka, no? Oh? Wala. Takot. Ayaw pumasok. Siyempre, sobrang overwhelming talaga ni Texture. Kailan ba siya nag-fail? Pagdating lamang sa mga operator shots na yan. Pero on the other side, etong si Benkay, together with Blaze King, naghahanap na nga din sila ng foothold ngayon din. Saan ba sila pwede pumunta? At kinol na nga nila kagad. Okay, dito tayo. Lilipat lang din papuntang aiming. Hindi na talaga sila makagawa ng desisyon nung nawala lang kagad si Paul V. It's Jover, but then there's Lakia as well. Ang daming problema ng Global Esports. Oh no, this is just not gonna happen. Lightning Fast had the spike alongside his teammate. Wala silang pang TP outs. And Gen.G, disiplina talaga. Bantay lang eh. Bantay na bantay yung A-main. Kahit nag-iingay dito yung GA. May knockdown pa nga. Tapos na yung half. 7-5 na nga to. At si Texture gusto pang dagdagan ng isa ang kills niya. So, it's Gen.G right now. Still taking the lead back, Ray. At kala natin, di ba? Ito na yung chance ng Global para manguna. Pero hindi pa rin, sabi ng Gen.G. Ayaw na ng Global ayaw na ng Gen.G mag-suffer na naman muli if they want it to be on the third map. Pero Global naman on the other side, consistent na sila eh. Diba? Kaso tignan natin yung percentage. Kung kanina, 93-7, at least kahit pa paano, right? 72 to 28%. But this is the question, Dax. We've seen Gen.G whenever they are on attacking, they are just on point. Ang ganda agad ng mga setup sila. Meron pa agad good lurks mula kay as well, mula sa tropa nating si Meteor. So everything is just doing perfect for the side of Gen.G, and that is what GE needs to handle. I mean, I love that you pointed out that, Ray. Kasi most people say, Ascent, okay lang, na okay na yan, diba, for the half. Kasi defending-sided naman to mapan to, especially pagdating na mirror matchup. Pero ang problema, Global Esports have had, I'll be real, lackluster results pagdating ng defense. Most of their scorelines biglang natataob pag sila na ang nasa defending side. And that's been a problem for GE on this map ever since split number 1. Oo, diba? Praktisado na to, Dax. At kailangan prepared ang GE. Kung nanalo ang GE dito sa pistol, maybe they can give us a good run dito lamang here on Ascent. But Gen.G, syempre, nagbumalik din gigil nila. They just gave a few rounds and finally, looks like, okay, kailangan natin gumising, kailangan na natin manalo. Hindi pa. Kaya nga Gen.G, yung dulo na G. Gen galit. Here. Galing, no? So yung G, ano ibig sabihin? Galit Esports? Pwede naman. Ayun! Uy, Texture! Layo nun! Uy, sinagot ni Paul V! At okay, trade muna tayo dyan. Pero GE, mabilisan, nakahanap ng dalawa. Problema lang, tong A ang kinukuha kagad nila Karon. Nawawala na kaagad Lakia, Munchkin. Ano pa ba ang meron sila going up against 4 members is quite hard. Pero Lakia
Pag nakuha pa nga kagad di ko na magandang paranoia, this might be it for G as they can get that opportunity. Speaking of, ang dami kagad flashes, lahat sila di kagad nakababa dito lamang sa rafters. Diba, ang ganda ng delay, pero dahil dun sa lightning fast paranoia, napilitan kagad si Karon, itapon yun sa kanya. Now the drop down comes on in, nakapatong na sa Jenny. Alam ba ni Munchkin to? Mukhang may katabi na siya, pero si Munchkin nakakuha pa nga ng dalawa. A two-piece for him. What a third! And now Blaze King, nandyan sa may dice. It's Munchkin popping up, Blaze King with the answer. Pero mga 70 HP pa nga dito si Blaze King, may third siyang pwede gamitin. Lakia peeking on out, classic versus classic. Kung sino manalo dito, bibili ni Ray Ray yung bundle. At si Lakia pa nga ang makakuha ng sa kanya. It's 8-5 for Gen.G now. May kasama pang bundle para decision ka, Dax. Screenshot mo mamaya. Gen.G bundle, sige. purchased, complete. Ay, ang pangit ng bundle. Di ko type pa. Pero fan ako ng Gen.G. Naging fan ako na nanalo sila ng Masters. Pero ngayon, going back, sabi na yung mga 1v1s talaga eh. Pero na kay Munchkin talagang #1 impact. Without him getting those 3 kills, Lakia won't be able to get this. Tapos syempre ang dami na kagad pressure sa side ni Blaze King. And now that they won the most important round, Global Esports, what's the next step? Diba? It just means right now, puro perfect talaga mga pistol rounds dito na Gen.G. Pero Paul V mo ang gusto niya tuloy yung pistol round na yan. Sheriff kagad, nakakuha pa ng dalawa. And Gen.G just didn't expect that at all. Oo, medyo kawawa na nga kagad ang mga miyembro ng Gen.G. Lahat ng pushes ng Global Esports, it was really worth it. But then Meteor gets one, might get the third kill at lightning fast. The rest of the 3 members na ginawa nila ng effort na wala na din kagad sa isang iglap. Sheriff lang kailangan. Sheriff na naman! Nakaapat na si Meteor. Sige na, kunin mo na yung ace. Gamit nung Sheriff na yan. Huwag ka na pumulot ng ibang baril. Pagdating naman natin sa post-plant, but Meteor absolutely massive coming into the round. Ito na naman tayo. Meteor will find the 5th! An ace! Dito sa second round ng second half. And Gen.G, ito na talaga. Tutuloy pa nga nila. And now, akala ko, magiging maybe 8-7 yung scoreline, Dax. But nope. Sabi ni Meteor, it will just take all me yun. Yung round na yun. Talagang nag-line up sa kanya. Sakto men. Wala, di man lang siya nahirapan. Hindi ko alam kung anong sensitivity niya. Pero dito lamang, naging sensitive dahil naging ace na nga kagad for him. You can't spell Meteor without me. Diba? Kaya all him. Eto, si Texture. Kaya Texture kasi palaging solid. Back to back yun, right? Oo nga, talagang, I don't know, sobrang heartbreaking sa Global Esports. Siyempre, naging kampante. Sa ikaw ba naman sa ganong angle? May expect mo ba na may tao doon lamang? Pero, good aggressive take lang kay Lightning Fast, but will it be worth it dahil 5 ang naghihintay dyan? I mean, to be fair, para sa GE, they did some good damage dun sa anti-eco ng Gen.G at kita natin, diba? Hindi fully kita dito ang Gen.G ngayon. Si Texture, patay pa nga gamit ng fragment at nung spray, which means someone else is gonna pick up that gun. Si Lakia, kukunin naman yung Phantom in hand. 4 pa sila and watch out for Meteor again. Nasa mid na naman siya dito ngayon. Tahimik lang ang Gen.G. Hindi sila ganun ka asim talaga. If it won't work for us, dito lamang sa A main, lilipat nga muli tayo. Pero Meteor, maganda na tong noise na ginagawa na, pero nga lang may alarm bot. Kaya ayaw niya munang ipuslit at instead hihintayin niya yung rest of his members. And this is good. Dahil open ang B side and they can just do anything dito lamang. Mas libre pra sa free tong B na to. And Benkai still can't find the angle onto Meteor. Aldron, ito na naman tayo. We've seen Benkai. Oh, refresh muna. Waiting, loading. Balik na tayo sa action! At yun pa nga, nag-skip pa tayo. Fast forward with Munchkin getting a double kill there. Gen.G find the free site and they get the plant down now. All up to Ross and Lightning Fast. Pinaglalaroan lang talaga ni Munchkin yung dalawa. Good kill for Ross, but then there's a trade. Kay Meteor, nagtapan pa nga ng flash as well. Pero dalawa na kagad ang nakatingin as Meteor finishes Raza of the... And 10-5 it is. 3 na lang for Gen.G and it will be remarkable. Clean 2-0 against Global Esports. Ray, pwede ba ganun na tayo manood ng mga casting natin? Skip to the kills. Di na natin kailangan lahat ng iba. Let's skip to the good part talaga. Oo, diba? Ano, pagbalik natin sa action, Munchkin double kill. Didn't miss anything at all.
Oh, walang namimiss. Time out. Ay, uy. Talagang papa-time out ka dun. Na-ace ka na nga, tas natalo ka pa the next round. Very heartbreaking. At looking at our data dito, sa stage 1 to 2, post-timeout win percentage, 32% ang Global Esports. I don't think that's a fair stat, sa totoo lang. Parang, ang sama sa mga coach tingnan niya. Pero tama naman. I only think there's like probably like 2 or 3 teams na positive yung post-timeout win na yan, actually. Yeah. Parang PRX is 1, maybe Gen.G is 1, nakalimutan ko na. And I think there's one more team na may ganun. Pag ako nag-coach, huwag niyo pa ako lagyan ng ganyan. 100%! Ako eh. 100% aabot ng game 3 overtime at take post. Pero okay lang eh. Kasi magkasama tayo today. At tagal na natin hindi nagkasama sa cast eh. Isang taon mahigit na, Dax. Oo. Parating panel. Oo nga. Wala eh. Mag-English ka na kasi. Sama kita. Oh, sige. Okay, sabi mo yan. Sabi mo yan. Sasabihin ko na. Eto Hindi na. ako mag-English. Sabo ko sa 14, papayag ako. Ay, titignan ko. Ito na naman tayo sa schedule. Di ba tayo magkasama nun? Anyway. Oh, that's so sad. Ito na. Magiging mas sad to para sa Gen.G kasi dito kagad G malapitan. Benkai with the spray down gamit ng Stinger. At si Karon gusto sana lumusab dyan pero yung mga dart. May Benkai slowing things down. The shock dart there also to provide some damage. At dun sa simula ng mga rounds na to ha, GE are finding some good picks early on. Good takes lang sa Global Esports. Dapat talaga hindi mo ine-expect eh. Yun naman talaga is-surprise yung Gen.G at nangyari na kagad worth it yung risky buy sa kanila. But then, Munchkin, Lakia, and Karon. Kanina nangyari to na nanalo sila. But can they expect lightning fast? Nope! Na nga. Hello, may pasabog at Munchkin kagad ang natumba. Buti na tahimik na yung crowd dito ngayon. Lightning fast though. He's still holding the angle. Karon able to get the spray down through the wall anyway. Pero the damage has been done. Ito na naman. Lakia. Nakalabas yung Odin. Pero hindi alam ni Russ. Baka magulat pa nga siya. But Karon instead with the kill. And with it now. Ito na ang opening papunta ng A. So makakaplant ka si Karon. Pero bantayan pa rin natin dito si Lakia. Kasi andito na siya sa taas. Sino magkikitaan muna? Paul B, ingat ka! As yun, na-spray ka pa nga ni Lakia na naman. Isa pang biktima Lakia. Not gonna happen. Oh, sabi sa iyo yung mga 3v4, kahit 3v5, basta sila ang kasama, it's possible. Pero with the Stinger, kaya pa nga ba kagad makuha ni Benkai ang hawak-hawak nila. Kaya sobrang laki na, nadami pang bullets as well. Tapos si Karon din kagad prepared sa crossfire. At this point, Benkai, it's either he makes it as a success one kasi wala na siyang oras. At ito pa, Stinger lang ang dala-dala niya and it will take so much time. Dahil yan na nga, Karon takes him down. Dalawa na lang before Gen.G can finally retaliate against us. So, 8:20 na ang time. Kung may Game 3 yung series ni Terror, aabot pa siya. Yun ang aking update. Yun ang aking update para sa favorite Game Changers team natin. Pero isipan mo rin considering even the first half, 9 rounds in a row na to for Gen.G. Walang mintis. Wala. Mas spotless pa sa malinis. Oh yeah. Very spotless, very strong. I don't know, it's just that yung nag-switch nga tayo, sabi ko, mas dangerous pa makita ang Gen.G. Totoo naman, di ba? Kita mo yung mga miyembro nila, calm and collected, kahit undermad, kahit dalawa na lang, lumalaban pa rin sila. And it's just perfect to see when it comes to that. Pero good thing na nga lang din kagad. Paul V is out. But Karon naman na ngayon ay mawawala. Kaso yung shock dart nila, kaya magkakaroon pa ng damage, leaving only Lightning Fast with 68. Pero still, ipupush nila to? Oh no! Ang tapang niya! Ayun, binawasan pa siya. Naging 49 na lang. Pero effectively, this is still a disciplined hold from GE. They had players playing towards B. They're getting map control papunta ng A main. Pero yun nga sabi mo, diba? Problema ngayon, Lightning Fast medyo pulado na. So he plays for the TP. And they might know na nasa may generator shop. Nag-teleport pakatapos nung second ping. Ayan na ngayon lockdown daw into play. Lightning Fast. Pwesto muna dito sa may rafters. Dash in kag si Texture. Andyan din yung teammate niyang makahanda. So tatlo nang nakastack dito for the side of GE. And Lightning Fast still good for the one. Rusto shutting down Munchkin. Nandito muna siya sa sahig. Dasal-dasal muna habang may time. But Gen.G, they get the plant going. Russ with the confirmation onto Lakia now. Meteor ang nag-iisa dito in a 1v3. Pero nakita na natin to kanina. Nakaka-triple kill siya. Baka naman Meteor, may isa ka pa dyan.
Russ and the rest, they want to swing. The darts go. It's so good for the intel. And here comes GE to wipe them all away. Mukhang Global ay makakasagot na rin. Hindi pa tapos ang journey ng Global Esports. It's not over till it's over. And 5 rounds ang kailangan nilang habulin against Gen.G. Pero good push na nga to eh. Wala nang smoker na din ang Gen.G at medyo crucial na nga yun kagad sa kanila. Tapos ito din kagad, na-destroy pa nga, wala din na-detain sa kanila when it comes to that lockdown. Good coordination sa Global Esports and Gen.G. What's the next naman? Kasi alam ko, sa tagal ng experience sila dito sa Ascent, they always surprise sa mga nakakalaban nila. Yeah, there's still that chance here for GE. Per Gen.G ha, ilang beses na natin nakita sa game na to, Ray, na napapunish sila ng mga taong pulado-pulado na. Na hindi lang nila napapatay in time dahil doon may problema pa silang iba. There we go from the Shadows play doon. Nagkakitaan na lang talaga Lightning Fast also with Reinforce pagdating na boat house. Pero si Texture, nakapasok na siya sa site at yun pa nga, bulaga. Lightning Fast didn't expect that at all. The swing comes in from Polby. He's low HP again. Benkai though with the spray down. Polby, someone who gets the confirmation. Ito na nga tayo, papunta ng site na naman. And with the lane being taken, Gen.G have some angles to work with. Pero pinag-iisipan nila, pwede ba tayo mag-rotate papunta ng A at hindi pa sila magkikita kay Russ na nasa mid na nga dito. At speaking of, hindi na lang kagad pinapakawalan nila Meteor together with Karon ang nakakalaban nila. They are thinking that they're still going to push here, but Benkai takes Meteor out and Russ sobrang confused saan nga ba sila makikita ng kanyang kalaban. Little do they know na kapag cross na naman kagad ang mga member ng Gen.G going towards A site at sila nandito pa rin sa may B at mid. You won't hear that until dito pagdating ng A main ng Gen.G. Now they know na nandun nga sila sa may A. Pero sabi mo nga, diba, hindi nila alam, wala silang intel at all. And while at least napatay nila yung Lason Meteor, makaka-post nun pa nga dito ang Gen.G. Ito, kapag natalo si Lakia ngayon, malaki ang chances na pwedeng manalo ang Global Esports pagdating sa round na to. But then it's just waiting for Russ to pop in sa crosser niya. At may kasama na nga, mahuli niya pa rin. But good trades lang. But it's all up to Lakia. Kaya pa nga ba kagad ni Lakia maklatch to? May huling hampas pa ng Hunter's Fury. Polby low on HP. Ang ganda kong angulo na to para kay Lakia. May 5 HP nga si Polby, but Lakia, he avoids the Hunter's Fury as you mentioned. Mukhang ayan na nga yung dart manggaling kay Benkai. Lalayo muna dito si Lakia mismo. At may line up pa nga. Okay, eto na pang TikTok. Lipad-lipad. Polby, someone who's low. So one shot dart will kill him. Mukhang si Benkai. Pang kailangan magmadali pero nahapoy naman doon sa defuse. Ayun na yung top. Ayan na yung dart. At ayan na si Lakia. Makaka-clutch pa nga. We go to Gen.G getting the series point. Calm and collected talaga sila. Kailan nga ba siya nagbintis dun sa pa-lineup tapos siya yung mananalo? Diba kanina nanalo din siya kagad sa 1v1, sa 1v2. Tapos ngayon nanalo na naman siya. It's just that the individual players of Gen.G, they know what to do on certain ngayon na situations. Pero grabe yon yung ibang teammate niyang naialay. Pero okay lang kasi nga playing for post plan siya. At wala na din kagad naging choice yung mga nakalaban niya. At isa na lang, Gen.G will finally seize the day at magpapahinga na sila. Yun talaga, small decisions costing Global Esports dito sa mga critical runs na ganito. And with the mid-take from GE, Gen.G can now hustle towards A. Pero buti na lang nakatambay si Blaze King with the Nanoswarm. So it stalls for time. May Nanoswarm rin papunta doon sa may Jenny. Ayan na nga yung suppress. Mukhang pipigilan pa nga dito ni Russ gamit ng null command. And Texture can't dash in. Without that space, Gen.G will have to give it up. And speaking of ang Gen.G nakahawak na ng Bladestorm si Texture. Ang tanong, gagamitin niya ba yan or hindi? Pero pagdating sa hawak-hawak ni Polby and Lightning Fast, they are thinking, pwede pa ba tayo manalo dito? Yes or no? Meteor naman against Polby. Hindi niya matatamaan makakapag-cross pa si Meteor and leaving the rest of the members distracted na nga. Pero yung iba, nakastuck lang sila dito sa may sa may gelato. Ang tagal niya dyan. Eto na, the Meteor Mystery. Kailangan hanapin nila Lightning Fast yan. And now Gen.G, they can play with the space that they have pero paubos na ang oras nila mismo. So si Texture na lang ang manggugulo papunta ng A. Lahat ng mga players ngayon papunta na ng B side. There's a smoke auto courtesy of Lightning Fast.
Mukhang siya pa nga ang unang makakontak at okay to. Nakapwesto siya sa site. Baka pwede siya manglason ngayon doon sa mag-plant ng spike. Ito na, Gen.G, kailangan magwadali. 10 seconds left and they still don't know na nandyan si Lightning Fast. Lucky with the clear out the bed guy. Lucky with another one! Lucky talaga ang nagdadala! And Gen.G, they're doing it. Blaze King, the only one still standing. Mukhang ayun pa nga, flawless pa sa dulo, but this was a clean 2-0 courtesy of Gen.G. Before 8:30, natapos nila yung matchup against Global Esports. But all in all, you can really see the experience of our current kings dito lamang sa Valorant. Ang ganda na naging performance nila sa first map at natuloy pa rin nila dito sa Ascent. We all thought that maybe G can turn the tables going to map 3 but Gen.G denied that. But all in all, we gotta give the credits kay Lakia. Ang daming crucial rounds na siya ang naging rason bakit sila nananalo. I mean, on this Gen.G roster, Lakia talaga getting back the form na naalala natin all the way nung Reykjavik pa, yung Masters mismo, no? And getting even better. This Gen.G squad, champion talaga ng mundo for a reason. At gusto ko lang i-shoutout real quick si Villa, Ray. Kasi kanina, nang nunosa siya na baka 1 or 5 rounds ang GE. Very close. Combine natin yung dalawa yun. 6 rounds dito sa second map. Shoutout sa'yo sa nagsasalamat. Thank you. Pero, like, super strong talaga ng Gen.G, no? At aside from, meron ka nung merch nila, meron talaga silang kapangyarihan just to be the number 1 seat na naman dito lamang sa VCT Pacific. Ang gaganda ng mga execution nila. And maybe because yung mga teams na nakakalaban nila, di ba, ang laki ng differences din pagdating lamang sa pagiging player and pagiging formidable team. But here it is, yung mga starts pa nga promising ng Global Esports but it didn't work on towards Global Esports. Buti naman ngayon yung highlights natin ay may laban para sa G at sa Gen.G. And again, all be doing impact early on. Nakakawa siya ng mga entry, nabubuhay pa siya in these incredible situations. Big clutch there versus Meteor especially. And it's something I pointed out nung nagkakas tayo na may mga rounds talaga na bakit buhay pa tong taong to from na low HP. At dahil buhay pa siya, nang lalason sila ng Gen.G at kaya nakipaglaban yung GE ng mas dikit compared to map number 1. And looking at that, nakita na nga natin na ang dami ding rounds na sayang diba? Imagine this one. This should be like a 7-7. Tapos okay, na-counter nga sila pero yung ace pa nga kagad ni eto, Meteor as well, talaga nga nawalan sila ng kakayanan. But for Gen.G nga, still, you gotta give the credits to him. Together with Meteor, ang daming punishable talaga na times dito lamang sa Global Esports. And sana nga, itong Gen.G, they will just be continuous pagdating lamang sa experience nila. Diba, yung first 3 rounds ng second half, swing, and swing pagdating ng bonus. Truthfully, Ray, ito yung parang pinaka-lowest placing ng Gen.G so far this year. Tentatively, 6th place na sa standings. I think they're gonna go up, syempre, with this win. Pero isipin mo, Gen.G is a team that has not finished in any other position that isn't first or second in any tournament dito sa VCT this year. So alam mo talaga, kuha na kayo ng jacket ng Gen.G. May free promotion pa bago mag-end lamang. But once again, congratulations, Gen.G. What a strong finish lamang with that 2-0. But I know, ang dami nating pinag-usapan, Dax, pero syempre, meron pang laman na sasabihin ng ating panel. So, likeable together with the mods. Kamusta kayo dyan? Ready ako dyan. 2-0, di ba? Yung Pochi ko nandito pa rin. Yung Pochi last week pa yun. Buhay pa yung Pochi mo. Kasi ang unique di ba? Ito yung Gen.G, ito yung GE. Diba? Ang tagal niyang niligtas yung Pochi na yan para sa araw na to, guys. Na to. Pero ang galing talaga. Para masasabi kong masterclass talaga ng Gen.G dito. Kaya pinatunayan talaga nila dito, Vil, kung bakit sila yung Masters Champion natin sa ngayon. Yeah, I mean, even though na 5 straight wins ng GE, ang Gen.G nga kanina nakabawi pa rin sila na talaga sobrang sugod sila ngayong pagkapanalo nila. Well, side naman dito ng Gen.G, no?
kumbaga pwede natin sabihin, ang dami nila mga safety nets. If ever lang talaga na hindi gumana itong strats na to, yung mga players, sila yung mga safety nets itong mga tao na to. So kumbaga, na alam nila na merong sasalot sa kanila if ever may magkamali or kung ano-ano na. Pero sa totoo lang, dito sa dalawang teams na to, hindi ganun kabilis, hindi ganun kabagal, sakto lang. Actually, sobrang sakto lang itong dalawang teams na to. Pero yun nga, it's just the players nga, lalo na sila Lakia, men. Yung clutch potential itong tao na to, yung the way na talagang mag-take off siya, sobrang init, 19 kills, 19-7, all in all mga tropa, ang lakas niya magsoba, tsaka yung 1v3 niya kanina, 1v3, 1v2, pa sa'yo na ngayon nakashotgun siya, may lineup siya, ibang klase. Yun nga eh, I mean, itong mapa na to, nilalabas niya yung foundation mo as a team, di ba? And sinabi na rin yun ni Dax and Ray kanina that this might be a lot more even compared dun sa Lotus map natin. Maganda yung simula ng GE sa totoo lang. Dun sa first half, dun sa attacking sila. Pero hanggang dun sa split 1 pa lang, simulat sa pool, defense talaga yung problema nila. Dito kasi lumalabas ngayon yung paano kayo magre-retake ng sabay-sabay. You cannot just rely on Paul V to make those pick-offs happen any longer. And kailangan yung mapagsabay-sabay yung utility. And then yung Gen.G magre-revert back dun sa plan B nila. Kung maubos man lahat, yun na yun. Lumalabas na yung mga shock dart lineups mo. Lumalabas na yung mga recon darts mo. And then, bibigyan mo pa ng tsansa na, kunwari, si Meteor maka-ace sa Sheriff sa A-short. Diyos ko, ang ganda ng ace na yun. Dire-diretso yung bullets na sunod-sunod dun sa catwalk na yun eh. Pero kung babalikan nga natin yung first half dito, oo, di ba naka 5 straight rounds itong GE. Pero alam mo kung ano lang yung kinailangan para mabawi agad ng Gen.G yung game? Isang timeout. Sa isang timeout na figure out nila agad kung ano yung mali or lacking dun sa first half na yun. Tapos nagtuloy-tuloy sila. Sila rin naka 5 straight rounds kaya nag 7-5 tayo. Tapos mapunta tayo sa second half, tuloy-tuloy pa din. Pero makikita natin dito, of course, the numbers. Vil, kita lamang talaga yung Gen.G kahit saan mo itingnan eh. Oh, lamang na lamang. Well, pagdating sa post plan, I mean, konti lang kalamangan. Pero like what you've said, diba? It's just the timeout talagang kailangan nila. Actually, hindi lang 5 eh. 9 straight rounds all towards dun sa second half nga. Pero at this moment, it's just Gen.G trying to prove that they're still the best eh, no? I mean, of course, lahat ng tao nakatingin dito sa Gen.G. Why? In order for you to be the best, you really need to take down muna yung present na best. At Gen.G yun. Pero yun nga, I mean, at least sa mga susunod nilang games, lalo na sa playoffs, there's a lot of things pwede nang matutunan dito. Ang dami rin pinakita nga ng GE that can actually na pwedeng gawin din ng mga iba't ibang teams against Gen.G. Pero nakikita nga talaga natin dito yung disparity. Number 1, experience, yung gameplay, the discipline, everything. But for GE, it's just, I can say that Gen.G is just too much for GE at this moment. Paul V nag-pop off na nga siya during this game kung tutuusin. But I was actually expecting more coming in sa iba ring mga players nila dito. And minsan nagiging band-aid solution yung iba nilang mga utility play. Coming in from Global Esports here, makikita mo minsan si Lightning Fast, nakakapag-react siya gamit yung paranoia. Pero there's not really that follow-up mula sa ibang mga players dito to try and secure a kill after that paranoia. And then you also have Ross na nakita naman natin siya before na nag-pop off din. And so far, nagiging lackluster talaga yung nagiging showing dito ng GE pagdating sa split natin. Totoo naman eh, no? Pero baka nga bumabalik din tayo sa sinabi mo kanina. Possible na lack of motivation yung nakikita natin. Pero nakita naman natin tinry pa rin nila lumaban kaso kahit anong ibato nila dito sa champion team natin, hindi talaga sapat. So very unfortunate on the side of GE. Pero for Gen.G, maganda na napatunayan ulit nila yung sarili nila. Kasi again, nagkaroon sila ng doubters after getting that very close matchup against Bleed Esports. But at least, alam natin, lahat sila nag-step up. Especially etong si Lakia, di ba tuwang-tuwa tayo. Pero kahit isa-isahin mo sila lahat talaga ng Gen.G members natin dito gising na gising. So, we love to see that. Pero, kayo ba, bago tayo mapadpad sa interview, may gusto pa kayong isingit? Real quick points lang, Vil. Pumasok dito ang GE, natalo sila at nanalo. Kung ano man sa mga round, masaya sila. Kautay. Ako, good luck sa team ko. Naglalaro na sila ngayon. Baka makaabot pa ako kung may third map. Yun lang ang gusto kong sabihin. Okay, ayan na kami ang The Panel. Ngayon, papunta na tayo sa The Interview. 오늘 경기 어떻게 그렇게 빨리 마무리하셨나요?
빨리 가서 쉬고 싶었고 그만큼 저희 팀도 되게 잘했던 것 같아요. I really wanted to take a rest quickly, and I think our team worked really hard together for that goal. And you know, your Odin was on fire on Lotus. It seemed like you had a lot of fun. 오늘 로터스에서 오딘 갖고 재미를 정말 많이 보신 것 같은데 그거에 대해서도 한마디 좀 해주세요. 오딘을 평소에 좀 즐겨 사용하는 편이기도 하고 그리고 오늘 또 잘 맞은 것 같고 킬도 되게 잘 나서 네 좋았던 것 같아요. I enjoy using Odin frequently, and you know today's aim shots it all lined up to me, so it was a really good game with that. And Lakia, you've been showing crazy form. I'm wondering how do you manage to do that with that shock bolt as well? I want to hear what's the secret. 오늘 충격 화살도 그렇고 이제 너무 잘하시는 그 비법 한마디 해주시죠. 열심히 하고 있고 최근에 잘하려고 맨날 노력을 하고 있고요. 그리고 이제 감코 형들 피드백도 듣고 이제 여러 가지 피드백을 들으면서 더 성장해 나가고 있는 것 같아요. 앞으로 있는 스테이지 2를 위해서 더 열심히 해야 될 것 같고 네, 더 좋은 모습 보여드리려고 노력하고 있습니다. I've been working really hard lately, and I've been taking a lot of the feedback that our coaches have been giving us. So we're trying to put our 100% in for stage 2, and that is my secret. And all the Pacific teams have been showing and bringing their A game during stage 2. So I want to ask Lakia, which team stands out to him the most? 이번 스테이지 2에서 퍼시픽 팀 전체가 되게 성장을 잘 해서 이렇게 정말 좋은 경기력을 보여주고 있는데 라키아 선수한테 조금 눈에 들어오는 팀, 성장을 많이 한 것 같은 팀은 누굴까요? 최근에 탈론 e스포츠가 굉장히 잘한다고 느끼고 있고 지난 DRX 경기와에도 접점을 일으켰는데 탈론 e스포츠에 대해 굉장히 높게 평가를 하고 있고 이번에 챔피언스 또한 진출할 수 있다라는 생각을 가지고 있습니다. I would definitely say Talon Esports, especially with their game with DRX. I think Talon Esports definitely has a shot at Champions. So, would it be Talon that you want to meet at the playoffs? 그럼 탈론을 플레이오프에서도 만나고 싶은 걸까요? 딱히 그렇다는 건 아니고요. 그냥 잘한다고 느끼고 있다. 그 정도인 것 같아요. Not necessarily. I think they are great. And your next match would be on Sunday against Team Secret, and you know their new iteration has been just popping off. So what are your expectations for that match? 이제 팀 시크릿과의 다음 경기가 남아 있는데 너무 좋은 성적을 읽어내고 있는 만큼 좀 경기 어떻게 예상하시는지? 시크릿이랑은 킥오프에서 마지막으로 만났었는데 잘한다고 느끼고 있고요. 그리고 이번 경기 또한 저희가 이겨서 좋은 모습으로 가고 싶습니다. We were able to face Team Secret during the kickoff, but you know, for our upcoming match on Sunday, we're hoping to get a win, and we'll see you all in the playoffs. All right, that is Gen.G's Lakia for the interview, and we'll be back tomorrow, same time, same place, to see DRX versus DFM and Zeta and Talon. All right, see you all tomorrow. Thank you so Lakia. much.
chucked up.